ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kanya-kanya talaga tayong preference kung kanino natin gustong ibigay ang puso natin. Pero madalas ang gusto natin ay hindi tayo gusto. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ikaw ang humahabol o gusto mong ikaw ang hinahabol? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay natin. Lagi po akong kasama sa tanghali ang mga kaibigan ko sa pagtutok sa inyong programa, Papa Dudut. Kaya naman naisipan kong isulat din ang kwento ko para marinig ng mga fans mo at makapulot sila ng aral sa karanasan ko. Gusto ko pong simulan ang lahat noong teenager pa lamang ako. Ako po si Shirley, kikay po talaga ako. Noong uso pa po ang mga paru-paro ni Jolina Magdangal sa kanyang buhok ay marami rin po akong collections. Ginagayo ko po ang fashion niya kasi ang ganda at sobrang in na in. At in fairness, maayos naman ang buhay namin sa probinsya. Parehong may trabaho ang parents ko kaya nakakaipon ako para makabili ng kung ano-anong pampaganda at borloloy sa katawan ko. At feel ko talaga na beautiful ako, Papa Dudut. At hindi lang feel ha, maganda po talaga. Kasi nagiging news rin ako sa klase at sa liga sa amin. Kahit parang ang saya-saya ko na at nabibili ko na ang gusto ko ay may isa akong hindi maaabot-abot. Walang iba kundi si Marco. Ang gwapo niya talaga, Papa Dudut. Ang kaso'y mukhang ayaw niyang tumingin sa kagandahan ko. Schoolmate ko siya. Same year level kami pero nasa ibang section siya. Crush na crush ko talaga siya. Ang tangos ng kanyang ilong, ang tangkad, ang kulot na buhok, at ang galing pa niyang pumorma. Hindi lang ako ang may crush sa kanya at parang halos lahat ng girls sa campus. Pero sa isip ko talaga ay ako ang magwawagi. Mapapasakin din si Marco. Kung gaano ko kagusto si Marco ay gano'n naman ako kagusto ng kaklase kong si Leo. Crush na crush niya ako. At super kulit naman ligaw, kaso hindi ko talaga siya gusto. In fairness, hindi naman siya pangit. Pero hindi siya kulot at hindi rin kasing tangkad ni Marco. Ang panlaban niya ay nasa first section siya kasama ko. Kaya matalino si Leo parati, nakasama po siya sa top 10 sa klase. Kahit na hindi ako honor student ay hindi ibig sabihin na mapurol ang utak ko. Kasi nasa section 1 pa rin po ako. Matalino pa rin ako kaya minsan ay naiisip ko na baka pwede kong i-offer kay Marco na ako ang maging personal tutor niya. Ang problema ay hindi ko po magawa kasi parating umaaligid si Leo sa akin na parang security guard ko, Papa Dudut. Sinusundan. Saan ka ba pupunta? Bakit pupunta ka dito sa likod? Sandali nga. Sino ka ba? Grabe naman, may amnesia ka na. Huwag mo akong buwisitin ha. Sinisira mo plano ko eh. Plano? Anong plano, Shirley? Matalino ka, di ba? Pero hindi mo makuha. Okay, fine. Alam kong pumupunta ka dito para sumilip na naman sa classroom ni na Marco. Alam mo naman pala eh. Sa tagal ba naman na naging security guard kita? Grabe ka sa akin. Leo, wag mo na nga akong sundan. Kainis ka. Huwag mo sirain ang araw ko. Hindi ko naman sinisira. Pinapaganda ko nga eh. Ewan ko sa'yo. Ay teka, Shirley. Ito, kunin mo. Ano ba? Para sa'yo. Ano to? Buksan mo.
Pinili ko talaga yan para sa'yo. Alam ko magugustuhan mo yan. Dito pa talaga? Ayokong parang ewan kang kakasilip kay Marco. Wala kang pake? May paki ako kasi gusto kita. Ewan ko sa'yo. Buksan mo na yung paper bag. Ano bang laman nito? Hindi mo malalaman kung hindi mo bubuksan. Binili mo to? Oo naman. Kasi mahilig ka sa hair accessories, di ba? Binili ko na lahat ng hair clip na nakita ko. Bagay sa'yo lahat yan. Kasi maganda ka, Shirley. Hindi naman masyado pero thank you ah. Teka, huwag ka muna mag-thank you. Kung nagustuhan mo yan, meron pa akong ibibigay sa'yo. Alam mo naman na matagal na kitang crush at nililigawan, di ba? Gusto talaga kita, Shirley. Sandali, wait lang ha. Ito, para sa itong chocolate at bulaklak. Itago mo nga yan, baka makita ako ni Marco. Mapurnada pa plano ko. Shirley naman, ako na nga tong nag-e-effort na ligawan ka oh. Mukhang bibig mo pa rin yung kulot na yun. Eh sa type ko ang kulot eh. Ay talaga? Tigilan mo na nga ako. Ibabalik ko na tong mga hair clip mo. Meron na ako niyan. Tinitingnan ko kaya araw-araw yung mga nasa buhok mo. Wala ka pa kaya niyan. Meron na sabi. Kunin mo na to. Ibigay mo na lang sa iba. Shirley, nag-effort ako para dito tapos hindi mo man lang tatanggapin. Hindi naman kita inutusan para gawin to eh. Eh mahal nga kita eh. Nako, hindi kita matatanggap. May nagmamay-ari na ng puso ko. At walang iba kundi ang Prince Charming ko. Si Marco. Puro ka Marco. Pinapansin ka ba? Hoy, problema ko na yun no. Kaya umalis ka na. Huwag mo akong ligawan kasi kahit kailan hindi kita magugustuhan. Ayoko sa pa-hair clip mo na yan. At ayoko sa binigay mong tsokolate at bulaklak. Grabe naman. Kaya alis na. Masasayang lang lahat ng pagod mo kakasunod sa akin. Kasi wala talaga, Leo. Hindi kita gusto. So, tsupi! Alam kong mali ang ginawa ko sa kanya. Pero nang mga oras na yon ay hindi ko isinaalang-alang ang damdamin ni Leo. Pinapahalagahan ko lang ang sarili ko. Kaya hindi ako nagdalawang isip sa pagbasted ko sa kanya ng maraming beses. Kahit harap-harapan ko nang sinasabi sa kanya na hindi ko siya gusto, ay sige pa rin siya ng sige sa panliligaw. Walang kapaguran ang paghangad niya sa akin. Para sa kanya, Papa Dudut, ay darating din daw ang umaga na magugustuhan ko siya. Pero sa mga panahon na yon ay hindi ko talaga binigyang pansin ng mga sinasabi niya dahil focus ako sa goal ko, Papa Dudut. Ang mapasakin si Marco, ang maging girlfriend ni Marco. Hindi ako give up ang pag-asa na balang araw ay lilingon din siya at hindi na lamang ako puro silip sa classroom nila at pag-flames para kalmahan ang sarili at paniwalain na magiging kami. Hindi ko rin maintindihan ang sarili ko, Papa Dudut. Marami namang nagkaka-crush sa akin, lalo na si Leo na patay sa akin. Pero ako naman ay patay na patay kay Marco. Dalawa lang ang pagpipilian ko. Doon ba ako sa mahal ako o doon sa mahal ko? Siyempre nananaig pa rin ang pagmamahal ko kay Marco, Papa Dudut. Kaso isang araw ay nalaman ko na lamang na may iba na siyang mahal. May ibang babaeng nakakuha sa kanyang atensyon. Ang kaklase niyang si Tina na hindi naman kagandahan at baduy pang pumorma. Ang sakit sa dibdib ko nang silipin ko sila sa classroom at kitang-kita ng dalawa kong mga mata. Ang magkahawak nilang mga kamay, sina Tina at Marco. Magjowa na sila at ako'y inggit na inggit sa babae na parang gusto kong sabunutan. Pero sabi nga ng nakararami kapag jowa pa lang ay hindi pagmamayari ang bawat isa. So pwede pang maagaw. Kaya patuloy lamang ako sa mga plano sa pang-aakit kay Marco at umaasang hihiwalayan niya si Tina at ako ang ipapalit dito. Kami naman dalawa ang totoong bagay kasi, Papa Dudut.
kausap mo? Ay, may iba pa bang haliparot sa school natin? Di ba ikaw lang? Tigilan mo ako ha, Section 1 ako. Wala akong pakialam kung Section 0 ka pa. Bakit mo nilalandi ang BF ko? Anong nilalandi pinagsasabi mo? Tsaka, huwag mo nga ako sigawan, hindi ako bingi. Sinabi ni Marco na ikaw ang lumalapit sa kanya. Ano yung may pa? Kung gusto mo ng tutor, kausapin mo lang ako. Handa akong tulungan ka kasi gusto ko maayos ang grades mo. Wow! Ibang level ka rin ha? Ganyan ba ka-desperadang magka-jowa ang muse ng Section 1? Tigilan mo ako, Tina. Kung hindi, papa-guidance kita. Eh, di gawin mo. Hindi ako natatakot sa pag-guidance na yan. Gusto ko nga para magkaharap-harap tayo at sasabihin ko sa office kung gaano ka kalandi. Ah, ganon. Eh, di magharap tayo. Hindi ako natatakot sa tulad mo. Ako pa talagang hinahamon mo. Eh, ikaw lang naman ang haliparot na lumalandi sa BF ko. Huwag mo akong tawaging malandi. Maganda lang ako kaya lumalapit si Marco sa akin. Ay, talaga? O sige na nga, maganda ka na. Kasi parang paso ng bulaklak yung ulo mo sa dami ng paru-paro. Ang sabihin mo, wala ka lang fashion sense. Ay, ang sabihin mo, hindi ka type ni Marco. Sana liparin ka na ng mga paru-paro na yan sa ibang mundo. Dun sa pantasya mo. Kasi never mo makukuha ang BF ko. Hindi ka nakakasiguro dyan. Ay, talaga lang ha? May balak kang agawin siya ha? Hindi ko sinabi yan. Gusto mo yata ng sampal. Ay, kung sigurado ka sa pagmamahal ng BF mo, hindi mo ako pagseselosan. Inggitera, dapat sa'yo mag-ayos-ayos eh. May boyfriend ka ngang gwapo, pero mukha ka naman palaka. Bawiin mo ang sinabi mo ah. Hindi ako mukhang palaka. Hindi. Ay, paano kung hindi ko babawiin? May magagawa ka. Tinugalit mo talaga ako ah. Tina! Tigilan mo si Shirley! Ay, ang aso mo nakasunod pala. Pero pagdating sa kalandian ng amo, hindi niya nabantayan. Pwede ba, Tina? Lubayan mo nga si Shirley. Malis ka na. Bakit? Hindi ba totoo ang sinabi ko? Kala mo hindi masakit yung pinagsasasabi mo na aso ko? Bakit? Hindi ba yun masakit, ha? Tama! Ikaw nga, daig mo pa aso na tahol ng tahol eh. Sabi mo, BF mo si Marco. Nakuha mo na siya, pero insecure ka nga lang. Hindi ako insecure, no? Ayoko lang may langaw na umaali-aligid sa BF ko. Lumayo ka nga kay Shirley. Bakit ka ba nakikisali dito? Umalis ka na. Oo na, aalis ako. Naaalibadbaran ako sa inyo. Umalis ka na nga. Dami pa sinasabi. Ewan ko sa inyo. Okay ka lang ba, Shirley? Okay lang ako. Nangialam ka pa. Isa ka rin eh. Diyan ka na nga. Inis na inis ako sa araw na yon, Papa Dudut. Hindi lang kay Tina kundi pati na rin kay Leo. Pinapalala niya kasi ang sitwasyon at baka nga kailangan pa ni Marco or akalain pa ni Marco na kaming dalawa at hindi matutuloy ang gusto ko na kaming dalawang magkatuluyan. Gustong gusto ko talaga si Marco, Papa Dudut. Pero paano nga ba niya ako magugustuhan? Gagayahin ko si Tina na napaka-common ng styling? Iiwan ko na ba ang mga collections ko ng Jolina hair clips? Baka kung maging simple lamang ang fashion ko. At lilingon na sa akin si Marco ay makikita na niya ang kagandahan ko. Pero itong si Leo walang sawa pa ring umaaligid sa akin. Patuloy pa rin siya sa kakaligaw. Saan ba talaga ako? Doon ba ako sa mahal ko, sa tinitibok ng puso ko, sa crush na crush ko pero hindi naman ako crush? O pagbibigyan ko ba si Leo? Or huwag pansinin? Yun ang mga nasa isipan ko ng mga panahong yon. Papa Dudut, siguro ay push ko na lang na magpaganda ko para mapasakin ang lalaking gusto kong maging boyfriend. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alam po ninyo, Papa Dudut, sa kakasunod ni Leo sa akin at sobrang patay na patay nga niya sa akin, ay napag-isip-isip ko na baka pwede ko siyang bigyan ng pagkakataon para naman maranasan ko rin na magkaroon ng nobyo. Alam nyo pihikan ako. Kay Marco lang hindi. Pero hindi rin naman niya ako gusto. Mas gusto niya yung hindi kagandahan. Si Leo naman ay hindi kasing gwapo ni Marco pero cute pa rin nang titigan ko siya isang araw nang hindi niya ako pansin habang sinasagutan niya ang assignment namin sa physics.
Siyempre magaling siya sa klase at advantage ko yon kasi kapag hirap ako sa mga assignments ay to the rescue talaga siya. Binibigyan ako ng sagot. Naisip ko na lamang kung si Leo ang magiging husband ko. For sure may matino siyang trabaho. Pero erase. Hindi ko iniisip ang kasal-kasal. Hanggang boyfriend na siguro muna. Hanggang doon lang ang kaya ko. Para rin siguro makalimutan ko si Marco. Kaya isang araw ay pumayag ako makipag-date sa prom namin kay Leo, Papa Dudut. Shirley, salamat ah. Saan? Dito, na pumayag ka na ako ang date mo sa prom. May choice pa ba ako eh? Kinausap mo na lahat na ikaw lang ang pwedeng maging prom date ko. Seryoso, salamat. So, masaya ka na? Oo, syempre naman. Abot langit. Pangarap ko kayang ikaw ang maging prom date ko. Tingnan mo, ngiting tagumpay kaya ako. Wow, congrats! Shirley, this time, pwede ba tanggapin mo na? Tanggapin ang ano? Ito, Anong meron sa bag mo? para sa'yo. Teddy bear? Bakit? Medyo na-trauma ako dun sa, alam mo na. Pero kung gusto mo ng bulaklak, bukas bibigyan kita. Ano ka ba? Wag na. Salamat dito ah. May pangalan ba siya? Meron. Kaso baka ayaw mo eh. Bakit naman? So ano nang ang pangalan? Sasagutin ko yan kung sasagutin mo ko. Ano? Daya! Kaya nga hindi ako bumibitaw sa panliligaw sa iyo eh. Kasi gusto talaga kita. Sige na, sagutin mo na ako. Sige na nga. Tayo na. Sandali. Tama ba yung narinig ko? Ulitin mo nga. Sabi ko, tayo na. Oo, talaga? Oo. Yes! Yes! Salamat! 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 Sandali! Salamat! Sandali, hindi ako makahinga. Grabe ka naman kumakayakap. Ay, sorry. Sobrang saya ko lang kasi. So, anong pangalan niya? LL. As in, Leo and Lay. Parang tunog anak lang. Iba talaga sigurong nasa isip mo. Mag-college muna tayo bago yung anak-anak. Kaya si LL na muna ang anak natin. So, anong tawagan natin? Nanay, tatay? Ayoko, no? Sige, kahit ano. Basta, siya, LL siya. Payag ka na. May magagawa pa ba ako? Sobrang saya ko. Hindi ko akalain na papayag ka. Nakita ko naman yung effort mo eh. Kaya sabi ko, why not? Bibigyan kita ng pagkakataon. Nako, hindi ka talaga magsisisi. Saka, iingatan ko tong pagkakataon na to. Alam mo, tama yung sabi mo eh. Mag-aral muna tayo sa college. Magkaroon ng trabaho. Tapos, saka na tayo magpakasal at magkaanak. Para may magandang future ang magiging anak natin. Sa ngayon, si LL muna ang katabi mo sa inyo. Kasi ako naman ang yayakapin mo sa future. Hoy, parang ang manyak naman nun. Ako, ganyan naman talaga kapag magiging mag-asawa na tayo eh. Asawa agad? Kakasagot ko lang sa'yo ah. Ganun naman talaga dapat. Hindi to laro para sa akin, no? Gusto ko na ikaw ang magiging future ko. Serious mo? Dapat naman talaga kitang seryosohin. Oh, masaya ka na. Sino ba namang hindi? Girlfriend ko na yung crush ko eh. Yay! Nako, dapat sabihin mo pala to, no? Ano? Mahal kita, Shirley. Ha? Huy, mahal kita! Mahal din kita, Leo and LL. Okay na. Okay na, okay. Ang saya ng prom na to. Woo! Kitang-kita ko talaga kung paano kumikislap ang mga mata ni Leo ng gabing yon. Pero sa sumunod na araw, naging gaga ako. Binalik ko si LL kay Leo, hindi ko pala kayang maging GF niya.
iba pa rin ang nasa puso ko. Akala ko kung sasagutin ko si Leo at mawawala na sa isip ko si Marco, pero hindi, Papa Dudut. Lalo na noong nakita ko siya na napatingin sa akin noong umuwi ako sa prom. Nagpang-abot ang aming mga mata. Na-realize ko na siya pa rin ang gusto kong maging BF at hindi si Leo. Kaya hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Isang red flag ang ginawa ko kay Leo. Nakipaghiwalay ako. Sobrang na-devastate ang puso ko at puso niya ng araw na yon. At hindi niya napigilan ang sarili na umiyak sa harapan ko. Nagmakaawa to give our relationship a chance kasi hindi pa nga nag 24 hours ay hiniwalayan ko na. Pero hindi na ako pumayag. Inayawang ko na siya. Simula noon ay hindi na ako kinukulit ni Leo. Iniiwas na niya ang mga mata niya sa akin at tinupad ang sinabi niyang hindi na niya ako guguluhin kung talagang walang chance na maging kami sa future. Araw-araw ay nakokonsensya ako pero pinangatawanan ko rin ang desisyon ko. Hanggang sa graduate kami ng high school. Dahil sa hindi pa rin mawala sa isipan ko si Marco, ako ang babaeng humahabol sa crush ko. Nag-enroll ako sa school kung saan nag-aral si Marco kasi hoping ako na kung single na si Marco one day ay baka mapapansin na niya talaga ako. At sa tagal kong naghintay, dumating ang araw na naghiwalay na nga sina Marco at Tina. Pwede na akong pumasok sa picture as GF kung bibigyan ako ng chance ni Marco, Papa Dudut. Alam mo, mas makakatapos ka kapag may inspiration ka. Ano? Inspired naman ako ah. Marami akong mga pangarap, mga planong gawin. Gaya ng makapag-abroad. O sapat na inspirasyon na yon. Grabe naman to. Di man lang ba ako kasama sa mga inspirasyon mo? Ikaw talaga puro kabiro. Alam mo Shirley, pasensya ka na sa ex ko ah. Ikaw kasi lapit ka ng lapit sa akin, yan tuloy. Inaway-away ka. Ako naman ang nagwagi eh. Ex mo na siya, di ba? Kaya hindi niya na ako maaaway ngayon kasi ako nang magiging girlfriend mo. Ha? Marco, matagal ko nang pinangarap yun. I mean, hindi yung maghiwalay kayo ni Tina ha. Kundi para makaganti ako sa kamalditahan niya sa akin. Ano lang, inihintay ko lang yung ito na pwede nang maging tayo. Baliw ka talaga. Oo naman. Nababaliw ng puso ko sa'yo. Oh, ibang klase ang banat ah. Wala nang preno. Hindi ako bumabanat, Marco. Matagal na kitang gusto. Matagal na ako sumusunod sa'yo. Kaya nga dito ako nag-enroll para mapalapit ako sa'yo eh. Pero huwag ka mag-alala. Nag-aaral naman ako. Yun nga lang, gusto kong mapalapit sa'yo. Marco, gawin mo naman akong girlfriend mo. Total, single ka na. Magiging mabait ako, promise. Magiging perfect girlfriend ako. Sige na. Ayan na, nagpapakababa na ako. I mean, tama lang naman din na pinupush ko yung gusto ko, di ba? Pantay naman tayo ng karapatan. Hindi porket babae ako bawal na akong hindi ligawan ng lalaking gusto ko. Ang tapang ko nga, di ba? Oo, matapang ka. Pero... OMG, parang maririnig ko bang masasakit na salita ngayon? Mabait ka sa akin Shirley pero... hindi talaga kita gusto eh. Aray naman. Sorry Shirley ah. Hindi mo ba talaga pwedeng bigyan ng chance? Buksan mong puso mo sa akin. Hindi ba talaga ako kaibig-ibig, Marco? Sorry talaga, hindi kita gusto eh. Hindi ko nakikita ang sarili ko sa'yo na kasama ka sa future bilang asawa ko. Kasi yun naman dapat kapag magkakarelasyon, di ba? Papunta doon, pero wala talaga Shirley.
Hanggang pagkakaibigan lang talaga ang kaya kong ibigay sa'yo. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Bakit ganun? Sorry na, Shirley. Huwag ka namang umiyak sa harap ko. Nakukonsensya naman ako sa sinabi ko. Pero, nagpapakatotoo lang naman ako eh. Saka salamat sa pagiging totoo mo sa akin. Sa paghanga mo. Ang dami kong ginawa para lang mapalapit sa'yo. Pero nga pa rin ako. Maganda ka naman, Shirley, kasi 'di ba, maraming nagkakagusto sa'yo si Leo. Tigilan mo nga kakabanggit sa pangalan niya. Mabait si Leo. Matalino pa. Bagay nga kayo nun. Pareho kayong matalino. Tama na. Tayo ang bagay. Tayo, Marco. Nasabi ko na ang dapat kong sabihin. Saka, kahit kailan hindi kita pinaasa. Alam mo yan. Sorry talaga na hindi ko masusuklian ang paghanga mo sa akin. Nakakainis ka. Akala ko talaga magugustuhan mo ako kasi lahat talaga ginawa ko para sa'yo eh. Shirley, nagpapasalamat talaga ako para ron pero hindi kita pinilit na gawin yun. Ikaw pumili nun. Akala ko kapag ginawa ko yun magiging tayo na. Lalo na ngayon wala na kayo ni Tina. Ikaw naman kasi, assuming ka agad. Siguro magpapahinga muna ako. Focus muna sa pag-aaral. Alam mo naman na kahit biniyayaan tayo ng kagwapuhan, yun nasabi nila, hindi ako biniyayaan ng talino talaga eh. Medyo kailangan pa ng pagsisika para maipasa ko mga subject ko. Dami mong dahilan. Sorry na talaga, Shirley. Hindi talaga kita gusto. Oo na. Oo na. Tama na. Papadudot sobra akong nawasak sa mga oras na yon. Para po akong sinampal. Ang sakit-sakit pa lang mabasted at ang sakit-sakit pa lang hindi ka bet ng bet mo. Doon ko naalala ang ginawa ko kay Leo. Sa dami niyang effort para lamang mapasagot ako ay hindi ko binigyan ng halaga yon. Ngayong nasa college na kami ay hindi na niya ako kinukulit pero mukhang nami-miss ko naman yon. Sa mga oras na yon ay napapaisip ako na doon na kaya ako sa taong mahal ako. Pero mahal pa rin ba ako ni Leo? Kasi hindi na niya ako nililigawan after high school. Baka sobra siyang nagalit sa akin sa ginawa ko sa kanya na hindi man lang inabot ng 24 hours na naging magjowa kaming dalawa. Pero sa isip-isip ko ay pwede ngang si Leo na ang magiging boyfriend ko. Matalino, mabait, cute din naman, hindi amoy putok, at higit sa lahat ay mabibigyan ako ng magandang future kasi nakakatiyak ako na may maayos siyang trabaho dahil engineering ang kinuha niya. What if si Leo na lang talaga ang boyfriend ko? Baka mas maging masaya ako kapiling ang taong patay na patay sa beauty ko, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naisip ko, papadudot, na lapitan na si Leo. Makipagbati sa kanya. Makipag-communicate kasi feel ko na along ay pinakawalan ako ang mahalagang tao sa buhay ko. Naalala ko na simula high school, walang bukang bibig si Leo kundi ako. Na super crush niya ako. Nako ang pakakasalan niya pagdating ng araw. Na magiging nanay ako ng mga magiging anak niya. Naalala ko rin lahat ng effort niya sa akin. Bawat Valentine's may parigalo pero hindi ko lang pinapansin. Araw-araw dati ay kinukumusta niya ako. Ayaw niya na may mamiss akong klase at assignments kaya tinutulungan niya talaga ako. Ganon pala talaga ako kamahal ni Leo. Pero makasarili ako. Hindi ko siya binigyan ng chance. Hindi ko sinaalang-alang ang damdamin niya
noong after ng prom at hiniwalayan ko kaagad siya. Sa totoo lang ay mahal ko pala si Leo. Natakpan lang lahat dahil nga may parabang gusto akong patunayan na kaya kong mapaibig si Marco Papadudot. Pero hindi pala. Hindi siya ang para sa akin at si Leo ang para sa akin. Kaya naman nakipag-communicate ako sa kanya hanggang sa nakipagkita na ako sa kanya. Papadudot. Anong nakain mo at niyaya mo pa ako dito? Mahal kaya ng mga pagkain nila dito. Ano ka ba? Libre ko na nga eh. Namiss lang kita. Uy, talaga? Oo naman. Iniiwasan mo kaya ako. Alam ko. Ang sama-sama ako, no. Oh, ikaw ang may sabi niyan ha. Totoo naman eh. Kaya nga humihingi ako ng sorry sa'yo. Ibig sabihin, peace offering tong dinner mo? Parang gano'n na nga. Okay na ako, sa totoo lang. Tanggap ko naman na eh. Kasi ilang beses kitang binasted at Okay na yun, Shirley. Saka, masaya naman ako sa mga pangungulit ko sa'yo nun eh. Natatawa na nga lang ako. Walang bitterness, totoo. Pero, after nung prom, hanggang sa gumraduate tayo, syempre, nagdamdam talaga ako. Kasi parang, sorry ah, sige lang, sabihin mo lang. ano kasi, nasaktan talaga ako. Valid naman ang nararamdaman mo eh. Baliw talaga ako. Ang bait-bait mo na nga sa akin tapos ganun pa ginawa ko. Ay, nagpapakatotoo ka lang naman. Hindi mo ako gusto kaya hanggang dun lang. Tanggap ko na. Pero masaya ako ngayon na nakapag-usap na tayo. Usap lang? Ha? Ito naman no, ang sabi ko, usap lang masaya ka na? Oo, syempre naman. Kaibigan kita eh. Kaibigan lang? Oo. I mean, mas open na ako ngayon. Alam mo yun, yung ano, Ano? gusto mo pa rin naman ako, di ba? Oo, pero Pero noon, pangarap ko talagang ikaw ang makasama ko sa future eh. Pero napag-isip-isip ko na pag-aaral na muna. kaya pala hindi ka na nag-e-effort na kausapin ako para makapag-move on ka at pag-aaral na lang ang atupagin mo. Pwede mo naman ipagsabay ah. Gusto ko maging inspiration mo. Talaga? Oo naman. Promise, matured na ako. Hindi ko na gagawin yun dati. Salamat, Shirley. Kaso, nakapag-desisyon na ako na wag muna eh. Sarili ko muna iisipin ko. Ayokong mahati ang panahon ko. Alam mo naman na hindi naman mayaman ang parents ko. Kaya kailangan kong maitawid ang pag-aaral ko. Yun muna nga atupagin ko. Sigurado ka ba? Hindi naman ako magiging pabigat sa'yo eh. Alam mo, na-realize ko na hindi ka pala mahirap mahalin. Totoo. Parang hindi ikaw yung Shirley na kilala ko. Ako pa rin to, Leo. Nagbago lang ang pananaw ko. Matagal akong naging bulag sa paniniwala ko. Alam mo na, pero nakita ko talaga kung gaano ka kasincere sa akin. Kaya gusto ko sanang bigyan ka ng pagkakataon para maging boyfriend ko. At sana, ako rin bilang girlfriend mo. Alam mo, kung yung dating Leo ang sinabihan mo ng ganyan, sobrang tuwang-tuwa na yun. Pero sorry hindi ko matatanggap yan eh. Matanong nga kita, ginagawa mo ba to kasi may nangyari sa'yo na baka panakip-butas mo lang ako? Uy, hindi ah. Hindi sa ganun. Hindi ka pa nakipbutas. Tingin ko naman, gusto kita. Mahal na kita. Alam mo, totoo man o hindi, hindi na yun mahalaga eh. Matagal ko nang naisip na hindi na ako yung dating ako. Yung dating ako na may gusto sa'yo. Pasensya ka na talaga, Shirley. Hindi na ba magbabagong isip mo? Hindi na. Papadudot, ang sakit pala talagang marinig na hindi ka mahal ng taong mahal mo. Papadudot, mahal ko po si Leo. Ang sakit palang mabasted
Ang sakit pala ng ginawa ko noon. Double busted ako ngayon. Pero tama ba ang sinabi ni Leo na panakibutas lang siya kasi nga binasa din ako ni Marco? Naisip ko na mahal ko po talaga si Leo at gulong-guluman ang utak ko pero mahal ko po siya. Kaya heto na naman ako. Naghahabol sa isang lalaki pero this time ay si Leo na. Pero firm na din ang desisyon talaga ni Leo na hindi niya ako i-entertain. Ako naman ay pinupush ko pa rin hanggang sa graduate kami ng college. Pero hindi niya pa rin ako sinagot. Hindi pa rin kami naging magjowa ni Leo. Wala siyang balak na ako ang babae para sa kanya na bumuo ng pamilya. Wala na yung Leo noong high school na kasali ako sa pangarap niya. Ewan ko rin ba sa kapalaran, mapagbiro. Naging katrabaho pa ni Leo si Tina, ang dating GF ni Marco. Naging close silang dalawa kaya ako ay sobrang selos na selos. Kahit na hindi naman ako ang girlfriend ni Leo. Isang araw nga sinugod ko pa si Tina Papadudut. Tina, sandali. Pwede ba tayo mag-usap? Anong pag-uusapan natin? Tapatin mo ako. Inaakit mo ba si Leo? Ano? Inaakusahan mo ba ako, ha? Kita ko kung gaano mo inilalapit ang sarili mo kay Leo. Ano ka ba? Magkatrabaho kami. Kaibigan ko siya. Kaya kami malapit. Eh ikaw, sino ka ba para tanungin ako ng ganyan? Oh, nagsiselos? Bakit? Girlfriend ka ba niya? Sa pagkakaalam ko, hindi. Kaya anong karapatan mo para pagsabihan ako kung nilalandi ko si Leo? Kung nilalandi ko man. Hoy, tigilan mo na nga yung kakaselos mo na wala sa lugar. Alam mo, panira ka sa buhay ko. Anong panira? Ah, gets ko na. Hoy, hindi ko sinisira ang buhay mo. Ikaw ang may hawak ng buhay mo. Tsaka, hindi ba wala na kami ni Marco? Matagal na. Bakit hindi mo ibuhos ang energy mo dun sa kanya? O baka lahat ng lalaking malapit sa akin, yun ang gusto mong punteryahin? Bang klase ka? Kung maldita ka! Ah! Bitiwan mo ang buhok ka! Nakakainis ka! Baliw ka! Baliw! Teka, ano nangyayari sa inyo? Tumigil na kayo! Tigil na! Shirley, Tina, tama na yan! Pagsabihan mo yung babaeng yan, ha? Pinagseselosan ba naman ang pagiging close ko sa'yo? Kapal na mukha mo! Malandi ka kasi! Hindi ako malagde! Sino ba ang sunod ng sunod sa lalaki, ha? Ako ba? Ikaw! Inaakit mo sila! Pwede ba, Shirley? Tama na! Mag-usap na tayong dalawa, Shirley. Liga, sumama ka sa akin. Saan tayo pupunta? Basta! Alam mo, hindi na tama yung ginagawa mo kay Tina. Paano ko magdemanda yun? Nakakainis kasi. Shirley, hindi na tayo mga bata, ah. Kaya nga, hindi na tayo bata. Graduate ka na. May trabaho na tayo. Pero, bakit hindi mo pa rin ako pwedeng mahalin? Ready na ako sa'yo, Leo eh. Mahalin mo na ako. Hindi ganun kadali yun, Shirley. Eh, dati kaya mo. Tapos ngayon, hindi. Aaminin ko. Oo, mahal kita noon. Pero nagbago na ngayon eh. Nag-iiba ang gusto ng tao lalo na hindi mo ako pinahalagaan noon. Alam mo yan. Kaya nga humihingi ako ng sorry. Ngayon, pinapahalagahan na kita. Mahal kita, Leo. Hindi ka lang panakipbutas. Totoong mahal kita. Salamat sa pagmamahal mo pero hindi ko kayang suklian yung nararamdaman mo para sa akin. Siguro kasi naramdaman ko noon na pinaglaruan mo lang ako. Kahit pinipilit kong sabihin sa sarili ko na wag nang isipin yun dahil bata pa tayo. Pero hindi mawala sa isip ko yun eh. Napatawad na kita. Pero hindi ko lang makalimutan eh. Kaya sorry. Leo naman, bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Please. Mahal kita, Leo. Mahal na mahal. Sorry talaga, Shirley. Hindi ko kayang suklian yan. Hanggang pagiging kaibigan lang ang kaya kong ibigay sa'yo. Ayokong paasahin ka pa sa lahat ng to. Kaya kung kaya kong mag-move on sa lahat, alam kong kaya mo rin. Hindi. Alam kong mahal mo pa rin ako. Alam kong gusto mo pa rin ako. Shirley, makinig ka. Wala na. Wala na talaga. Sorry.
Maraming lalaki dyan na handang magmahal sa'yo. Pero hindi ako yun. Hindi ko talaga makalimutan ang araw na yon. Sobrang bigat sa pakiramdam. Wala na talaga. Inayawan na ako ni Leo. Wala nang pag-asa pang maging kami. Kahit yung sinabi niyang may lalaking magmamahal sa akin ay hindi rin dumating, Papa Dudut. Siguro kinarma ko. Malaki ang naging kasalanan ko kasi pinaglaruan ko siya noon. Kung sana'y naging tapat lamang ako na wala talagang chance at hindi ko siya pinaasa ay iba sana ang naging takbo ng kapalaran naming dalawa. Maaring kami siguro ang magkasama hanggang ngayon. Kaso nga lang ay nabulag ako sa isang lalaki noon. Nabalitaan ko, Papa Dudut, na kinasal si Marco pero hindi ako nasaktan. Pero noong nabalitaan kong kinasal na si Leo ay sobrang iniyakan ko talaga, Papa Dudut. Mahal ko pala talaga si Leo. Sinayang ko ang lalaking mahal na mahal ako noong high school. Sa ngayon ay single pa rin ako. Single, 47 years old, tita, at baka forever tita na lamang ako. Hindi ko na mahabol ang grace period para maikasal pa ako. Matanda na. Lumipas na ang kabataan ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Shirley. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay kumakayod upang makamtan ang isang komportableng buhay. May ilan naman na nakakamtan ang maginhawang buhay nang hindi ito pinaghihirapan. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang tanggapin ang komportable na buhay kahit na hindi mo ito pinaghirapan? Dear Papa Dudut, magandang hapon po sa inyo. Ako po si Jersey at nais ko pong ibahagi sa inyo ang buhay ko na punong-puno ng pagsubok at aral. Fan na fan po ako ninyo, Papa Dudut. Taga Bacolod po ako at hindi ko po talaga pinapalampas ang Barangay Love Stories sa YouTube. Sigurado din po ako na marami kayong fans dito sa Bacolod at sana'y makapunta kayo dito one of these days. Gusto ko nga rin po palang magpasalamat sa inyo, Papa Dudut, sa saya na hatid ninyo sa amin sa pang-araw-araw. Patuloy ko pong ipagdarasal na sana'y makita ko po kayo ng personal. Anyway, lumaki po ako sa isang mahirap na pamilya at hanggang high school lamang po ang natapos ko. Dahil nga po sa hirap ng buhay ay isa lamang ang pangarap ko. Ang umasenso at maging mayaman. Ngunit alam nating lahat na hindi ganon kadali ang yumaman. Easier said than done. Ika nga. Hindi na rin po ako nakapagkolehiyo at ilang taon pagkatapos kong makagraduate ng high school ay nagtrabaho ako sa isang kilalang resort dito sa Bacolod. Ang pinsang ko po na si Nonette ang nag-refer sa akin sa resort na yon. Katulad ko po ay lumaki din siya sa mahirap na pamilya. Pareho kami na maganda at hindi nakapagtapos ng high school. Pero kahit na ganoon pa man, ay magkaiba pa rin kami ni Nonette. Kasi si Nonette po ay kontento na sa buhay niya. Kahit mahirap sila, sapat na sa kanya ang kinikita niya sa resort dahil kahit papaano ay nakakayanan niyang suportahan ang pamilya niya.
Sa kabilang banda ko po ay hindi ako nakokontento sa buhay na salat at nagtatrabaho lamang sa isang resort. At sa mga panahong yon ay hindi ko talaga maintindihan kung paano nakontento si Lunette sa ganong klase ng buhay. Madalas kaming nagdedebate ni Lunette kasi palagi niyang pinapaalala sa akin na dapat ay marunong daw akong makontento. Pero ang lagi ko namang sinasagot sa kanya ay wala siyang mararating sa buhay kung makokontento lamang siya. Bagamat magkaiba kami ng pananaw ni Nonette, ay nagkakasundo pa rin po kami. Tuwing day off namin ay madalas kaming nag-iinuman. At sa mga break time naman ay palagi kaming nagchichikahan. Marami kaming pinag-uusapan. Mga paborito naming GMA teleserye at syempre ang paborito naming mga artista sa GMA at mga episodes ng Barangay Love Stories. Lumipas ang ilang linggo at medyo nakaramdam kami ng pagod sa trabaho sa resort dahil holiday yon. At sobrang daming turista ang nagbabakasyon sa resort na pinagtatrabahuhan namin. Dahil sa sobrang pagod ay nag-decide kami ni Nonette na mag-inuman sa susunod na weekend. At nung nangyari na nga ang pinaplano naming inuman, nag-usap ulit kami ni Nonette tungkol sa mga pananaw namin sa buhay, papadudot. Hoy, Jersey! Ano ba naman yan? Uminom ka na nga! May nakikita na akong lumot sa baso, oh! Aloka ka, Nonette. Mag-relax ka nga. Ito naman. Paminsan-minsan na nga lang tayo mag-enjoy tapos mamadalin mo pa ako. O eto na, inom na po. Bah! Ang tapang! Ay, ayan! Very good! Mabuti na lang talaga nakapag-relax na rin tayo sa wakas. Sinabi mo pa. Non-stop yung dagsaan ng mga guests sa resort. Ang totoo niyan, parang ayoko na nga bumalik dun sa resort eh. Sobrang stressful ng trabaho. Namimilipit na yung katawan ko sa sakit tuwing naka-duty tayo. Hoy, ano ka ba? Magpasalamat ka na lang na may trabaho tayo. Ay nako, Nonette. Kaya hindi ka umaasenso eh. Ang bilis mo makontento. At ano namang masama doon, Aber? Ano ba? Wala ka bang ambisyon sa buhay? Ayokong tumanda na nagtatrabaho lang sa isang resort, no? Kung tutuusin, sobrang swerte na nga natin at may trabaho tayo kahit high school lang natapos natin eh. Bahala ka, basta ako gusto kong makapag-asawa ng mayaman. Gusto kong makapag-abroad, Nonette. Masyadong maliit ang Pilipinas para sa mga pangarap ko sa buhay. Ay, iba siya! So, anong balak mo? Magpapakasal ka sa AFAM para makaahon sa buhay, ganon? At ano naman masama dun? Alam mo, kung ako sa'yo, gayahin mo na rin ako. Ay, bahala ka dyan. Okay na ako sa buhay ko dito sa Pilipinas. Pwes, ibahin mo ko. Sayang lang ang mga beauty natin kung dito lang rin sa Pilipinas mabubulok. Gusto kong makapag-asawa ng taga-Italy o Spain, ganan. Ambisyosa ka talaga kahit kailan. Kung ambisyosa ako, ikaw naman gaga. Malulugmo ka lang sa hirap sa kagusto mong manatili sa Pilipinas. Hi, Jersey! Akala mo ba madali ang buhay abroad? Ang dami kaya nating kababayan na gustong-gusto na makauwi ng Pilipinas. Tapos ikaw dyan, kating-kati na makaalis ng Pilipinas? Pwes, ibahin mo ako. Kasi I am destined for greater things. Ewan ko sa'yo. O eto baso, uminom ka na lang dyan kasi baka may makita na naman akong lumot sa baso. O eto na. Second time is a charm. Don't English me ha, kasi wala akong naintindihan sa mga pinagsasabi mo. Kagaya kung paano ko hindi maintindihan yung gusto mong manatili ng Pilipinas. My goodness! You are so baduy, ah! Pag ikaw nakapag-abroad, wag kang bumalik ng Pilipinas ha. Ay, girl. Talagang hindi na. Hindi naman ako syunga para gustuhin pang bumalik dito kung sakasakali. Alam mo, di kita magets.
Oo, lumaki nga tayo sa mahirap na pamilya at hindi tayo nakapagkolehiyo. Pero kahit papano, swerte ka pa rin naman kasi mabait naman yung mga magulang mo sa'yo. Pero Nonet, ako nagpapaaral sa dalawa kong kapatid. Di ko rin kasi mag-gets tong sina mama at papa. Anak-anak, tapos salat na salat naman sa buhay. Yung tabas ng dila mo! Kaloka ka! Sigurado ako na masasaktan sina tito at tita kung sakaling marinig nila yan. Masisisi mo ba ako? Aminin mo, alam mo sa sarili mo na may point ako. Anyway, kung hindi ako kayang bigyan ng komportableng buhay ni na mama at papa, pues, ako na mismo ang kakamit nun para sa sarili ko. Ay, mukhang may balak ka ha? So anong plano mo ngayon? Magde-dating site ako. Tumigil ka nga! Sayang lang sa oras yan. Kung ako sa'yo, pagbutihin na lang natin yung trabaho natin sa resort. Malay mo, balang araw mapromote tayo, di ba? Whatever, manang. Wala sa listahan kong magtagal sa resort na yun. Nako, kung hindi lang kita pinsan, sigurado kung hindi tayo magkakasundo. The feeling is mutual, manang Nonet. Minom ka na nga lang. O, eto baso. Hoy, ang daya mo ha. Kanina pa ako inom ng inom dito. Ang totoo niyan, medyo nahihilo na ako. Wait ka lang dyan. Kukuha lang ako ng tubig. Sobrang saya namin ni Nonet sa maliit na get-together namin sa beach noong araw na yon. At syempre hindi nawala ang mga palitan namin ng opinyon tungkol sa buhay. Matapos ang ilang linggo ay balik trabaho na naman kami sa resort. Si Nonet kahit na pagod ay patuloy pa rin sa laban. Samantalang ako ay ramdam ko na yung matinding burnout. Hindi ko maintindihan kung paano siya nakakapagtiis at nakakayanan ang trabaho namin sa resort. Sobrang nakakapagod kasi mag-serve ng drinks at pagkain sa mga bisita mula umaga hanggang gabi. Tapos kapag walang bisita ay maglilinis pa kami sa lobby at sa kusina ng resort. Siguro ay napagod na rin ako dahil ako yung nagpapaaral sa mga kapatid ko. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit may mga magulang na ang lakas ng loob magbuo ng pamilya. Pero hirap na hirap naman sa buhay. Kaya nga't sinabi ko sa sarili ko na ayaw kong magkaroon ng pamilya. Ang gusto ko lang sa buhay ay ang guminhawa kasama ang mga taong mahal ko at syempre ayaw ko sa Pinoy. Gusto ko ng foreigner. Kasi alam ko na mas mataas ang value ng pera nila sa ibang bansa. Kaya malamang ay magiging sapat ang pera nila para buhayin ako. Simula pa lang ay hindi ko talaga naisip na magpakasal sa isang Pinoy kasi takot akong malugmok pa lalo sa hirap. Nang mga panahong yon, naramdaman ko na yung matinding burnout at lalong lumalakas yung desisyon ko na umalis ng Pilipinas. Sobrang hopeless rin yung paghahanap ko ng foreigner sa dating site. Kasi karamihan sa kanila ay nagpapadala lamang ng malaswang pictures. Grabe. Sobrang nanghinayang ako sa naging experience ko sa dating site. At mas lalo pa akong nalungkot kasi naisip ko na parang sa Pilipinas na ata ako maghihirap at mamamatay. Hanggang sa isang araw may AFAM na guest ang nag-check-in sa resort at hiningi pa yung Facebook account ko. Naisip ko na baka siya na yung magbibigay sa akin ng buhay na matagal ko nang pinapangarap. Hindi ko na kailangang magtrabaho pa para lamang mapag-aral ang mga kapatid ko. Na-imagine ko na yung klase ng buhay na makakamit ko kasama yung foreigner na yon. Yung buhay na hindi ko na kailangang mag-alala tungkol sa pera. Yung buhay na ang tanging problema ko na lamang ay kung gaano kalamig ang snow at kung ano ang susuotin ko. Noong naging malinaw na sa akin na may gusto sa akin yung foreigner namin na guest, parang hindi ko na kayang bitawan ang cellphone ko. Hindi kasi kami pwedeng makipag-usap ng matagal sa mga guest sa resort dahil baka magdudahan kami at mawalan pa ako ng trabaho. Kaya palihim akong nagchat-chat sa foreigner namin na bisita. Araw-araw niya akong sinasabihan ng maganda raw ako at deserve ko daw ang magandang love life. Bumibili pa siya ng tubig at juice sa lobby para lamang makita ako. At kasabay noon
ay unti-unti na ring napapansin ni Nonette yung namamagitan sa amin ng foreigner. Ang sweet mo talaga. Sobrang gwapo mo pa. Ay, mahuhulog na ata yung panty ko sa'yo. Hoy, Jersey! Yung sahig sa kusina, ang dumi-dumi. Linisin mo na kaya. Patay tayo pag nakita ng boss natin yun. Ikaw nakaisip, di ba? Eh di ikaw ang gumawa. Kakaloka, utusan mo pa ako. Hoy, nilinis ko na yung 2 CR. At isa pa, ikaw ang naka-assign na maglinis ng kusina ngayon. At pwede ba mamaya ka na mag-cellphone? Pag tayo nawala ng trabaho, sinasabi ko sa'yo. Ako, tong babaeng to, oh. Inggit ka lang kasi may kachat ako. Ha? May nahanap ka ng kachat dun sa dating site na sinalihan mo? Hindi galing sa dating site to. Pero mas kabog. Halika rito. May bubulong ako sa'yo. Pero ipangako mong wala kang pagsasabihan, ha? Puro ka kalokohan. Bakit? Ano ba kasi yun? Yung guest sa room 14, palagi nang nagchat-chat sa akin. Alam kong may gusto yung foreigner na yun sa'yo kasi palagi kanyang tinititigan. Pero Jersey, bakit umabot na sa chat? Sigurado ako masisisante ka pag nalaman ng boss natin to. Manahimik ka nga dyan, Manang. Wait lang, ha? I love you too. So sweet. Ang landi mo talaga? Mamatay ka sa inggit. Jersey, sa totoo lang, natutuwa ako para sa'yo. Kasi bilang pinsan mo, masaya ako na may love life ka kahit papano. Pero kasi, may tamang oras at lugar para dyan. Lalong-lalo na guest pa natin yung chinachat mo. Sumabay ka na lang kasi. Hindi naman ako mapapahamak kung hindi ka magsusumbong, di ba? Jersey, binigyan tayo ni boss ng salary increase nung nakaraang linggo. At kung ibabudget mo lang yung pera mo, sigurado ako na hindi ka mahihirapan. Yun na nga yun. Ayoko mag-budget. Bakit ako magtitipid kung may lalaki namang kayang ibigay sa akin ng lahat ng gusto ko with no limitations whatsoever, di ba? Mag-isip-isip ka nga. Hindi pa nag-iisang linggo simula nung nakilala mo yung foreigner na guest. Masaya ako na may nagpapakilig sa'yo, pero sana naman, kilalanin mo muna yung tao. Isa lang ang kailangan ko malaman, Nonette. At yun ay ang laman ng wallet niya. Ay, speaking of, alam mo ba na ang daming tig-1,000 sa wallet niya? Tapos ang dami-dami niyang credit card. Sus, may sinasabi ko sa'yo yung sinasahod natin sa isang buwan, parang 1 oras niya lang ata kinikita. Ah, kaya naman pala kinikilig ka dyan. Kasi nakita mo na pala yung laman ng wallet niya. Huy! Aminin mo, gwapo rin naman siya, di ba? Sinasabi ko sa'yo, Nonette, hindi ko na to pakakawalan. Wala ka na talagang ibang inisip kundi pera, ang magkaroon ng mayamang asawa at ang makapag-abroad. Kung gusto mong mabulok dito, be my guest. Pero wag ako. Bahala kang amaging dito. Hoy, naririndi na ako sa kaka-Ingles mo. Naluloka na ako sa'yo, ha? Bakit ba kasi hindi ka nalang makontento dito? Yung mga foreigner nga dito mismo sa Pilipinas nagre-retire kasi nagagandahan sila dito. Tapos ikaw naman nuknuka ng... ano nga ulit tawag nila dun? Yung mas sinusuportahan mo pa yung ibang bansa kaysa sa sarili mong bansa? Colonial mentality. Oo, yon. Ikaw yon. Ikaw na ikaw. Walang duda. Okay, sige, sabi mo eh. Ay, ayan, nag-chat na nga. Pakinggan mo, sabi niya, I want to meet you after your shift. Ay, perfect! This is it na talaga. My dreams are finally coming true. Ay, bakit di ka na lang kasi mag-focus sa pagpapaaral sa mga kapatid mo? Hello! Kung tutusin, hindi ko naman talaga obligasyon na pag-aralin sila, no? Responsibilidad yun ng mga magulang ko. Mabuti pa nga sa ibang bansa kasi may family planning yung mga tao dun. Pero dito sa atin, wala. Kaya tignan mo yung nangyari. Yung mga magulang ko nakaasa sa akin. Sobra ka naman. Kung tutusin, hindi nga nangihingi ng pera sa'yo sina tito at tita eh. Kahit matatanda na sila, kumakayod pa rin sila para lang matustusan yung pang-araw-araw nyo. Ganun pa rin yun. Sa akin pa rin nila inaasa ang pagpapaaral sa mga kapatid ko. Sukang-suka na ako sa ganong siste. Ang yaman ng mga magulang ko eh.
Ang yaman sa mga responsibilidad na inatang sa akin. Deserve ko yung buhay na wala akong obligasyon. Yung akin lang lahat ng pera ko at wala akong tinutustusan na kung sino. Grabe ka naman. Hindi ba bukal sa kalooban mo yung pagtulong mo sa kanila? Hindi! At hindi na ako makapaghintay na makalabas ng Pilipinas. Sigurado ako na ibang-iba ang kultura abroad at hindi ko na mararanasan yung katoksikan dito sa Pilipinas kahit kailan. Hay nako, bahala ka na nga dyan. Ido-double check ko pa yung inventory natin. Mag-map ka dun sa kusina ha? At utang na loob, tigilan mo muna yung kaka-cellphone mo. Mamaya na yan pagkatapos ng shift natin. Alis na muna ako, maiwan na kita dyan. Inggitera! Papadudod pagkatapos ng shift ko ay nakipagkita ako ng palihim sa foreigner na guest namin sa resort. Sobrang guwapo niya, papadudot. Mukha siyang Hollywood actor, ang puti ng kutis niya at yung lips niya ay sobrang kissable. At noong gabing yon ay hinalikan niya ako at syempre sobra akong natuwa at ginusto ko ng labis yung halik na yon. At habang tumatagal, hindi ko na masyadong nakakabanding si Nonette kasi sobrang abala na ako sa foreigner. At dumating yung punto na naging kami na ni Afam. Nag-extend pa siya sa resort para lamang makasama ako at mas lubos niya akong makilala. Hindi ko na rin masyadong kinikwento kay Nonette yung mga nangyayari sa amin ng foreigner kasi parang kontrabida na siya. Tuwing nag-uusap kami ay puro siya duda at tanong tungkol sa Afam na boyfriend ko. At mas lalo pa kaming nag-aaway tuwing sinasabi niya na hindi ko pa raw kilala ang jowa ko. Feel ko noong mga panahong yon ay naiinggit lamang si Nonette sa akin. Kasi aasenso na ako sa buhay kasama ang aking Afam na jowa. Habang siya ay single at abala sa trabaho namin sa resort. Makalipas ang ilang araw ay pinag-resign na ako ng foreigner sa resort na pinapasukan ko. Hindi ko talaga makakalimutan yung saya at tuwa na nararamdaman ko noong sinabi niya yon. Kasi ibig sabihin noon ay handa siyang panindigan ako. At kasama sa paninindigan ng foreigner yung perang ibibigay niya sa akin. Nakakaloka, papadudot, para akong nanalo sa loto. Gwapo, mayaman, mabait, parang ako na ata ang pinakaswerteng babae ng mga panahong yon. At sigurado ako na maiinggit ang kahit na sino na makakaalam tungkol sa love life ko kasama si Afam. At syempre tutol na tutol si Nonette sa ginawa kong pag-resign sa resort. Pero ano pa ba ang aasahan ko sa pinsan ko na yon? Halata namang naiinggit lamang siya sa takbo ng buhay ko. Tuluyan na ngang nag-check out si Afam sa resort at nag-rent siya ng condominium unit. Kaya naman nag-live-in na kami. Grabe ang ganda ng condo na inupahan niya. Namangha talaga ako sa mga facilities ng condominium. May gym, swimming pool at maliit na parke. Ano pa ba ang hahanapin ko, hindi ba? Ay nako, papadudot. Yung condo unit na inupahan ni Afam ay parang kamukhang-kamukha ng condo na pinapaupahan ninyo. Ang ganda at ang lakas makasosyal. Parang sa hotel. Nang mga panahong kasama ko na si Afam sa condo, aminin ko na medyo nakakabagot minsan. Pero hindi ko pinagsisisihan yung desisyon na yon. Ang masasabi ko lang talaga na mga panahong yon ay this is the life. At syempre hindi na ako magkakaproblema pa sa pera. At wala sa bokabularyo ko ang salitang budget. Kasi swipe lamang ako ng swipe sa credit card at debit card. At sagot na ni Afam ang lahat ng luho ko ng mga panahong yon, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Makalipas ang ilang linggo ay napag-alaman ko na ichinismis ako ng magaling kong pinsan sa mga magulang ko. Ikinuwento ni Nonette sa mga magulang ko na nag-resign na ako sa resort at tuluyan na akong nakipag-live-in kay Afam. Sa totoo lang ay medyo nagalit ako kay Nonette kasi sigurado akong manghihingi ng pera ang mga magulang ko dahil alam na nila na foreigner yung jowa ko. Ganyan naman kasi kadalasan sa atin, hindi ba? Kapag foreigner, ang tingin ng iba ay maraming pera. Kaya tinawagan ko si Nonette at pinagsabihan ko siya.
Pero ang sabi niya sa akin ay nagwo-worry lamang daw siya sa akin kaya niya ikinuwento sa mga magulang ko yung mga tungkol sa pakikipagrelasyon ko at pakikipag-live-in kay Afam. Nainis na lamang ako at binabaan ko ng telepono si Nonet noong araw na yon. Lumipas ang ilang linggo at tumawag sa akin ang mga magulang ko at pinakiusapan ako na bayaran ko na raw yung tuition fee ng mga kapatid ko. Sa totoo lang ay naiinis din ako noong narinig ko yon. Kasi ang nasa isip ko na mga panahong yon ay baka abusuhin na ako ng mga magulang ko. Lalo na ngayon na alam nila na may kinakasama akong Afam. Nanindigan ako noong mga panahong yon at sinabi ko sa mga magulang ko na babayaran ko pa rin yung tuition fee ng mga kapatid ko. Pero hindi ko dadagdagan yung perang ibibigay ko. Kasi after all ay tuition fee lang naman yung pinagkasunduan namin in the first place. At sinabi ko rin sa mga magulang ko na once nakapagtapos na yung mga kapatid ko ng high school ay hindi na ako magpapadala para sa pangkolehiyo nila. Kasi hindi ko naman responsibilidad yon at pwede silang maging working student para nang sa ganon ay malaman din nila ang hirap at hindi madali ang kumita ng pera. At isa pa, responsibilidad ng mga magulang ko ang pag-aralin ng kanilang mga anak. Kaya sa tingin ko ay sapat na yung tumulong ako na makapagtapos sila ng high school. Actually, dapat pa nga ay magpasalamat ang mga kapatid ko sa akin. Kasi yung iba dyan ay hindi na nakakapag-aral at all. Makalipas nga ang ilang buwan ay nag-level up na ang relasyon ko with the fam, Papa Dudut. Gusto na niya akong dalhin abroad at doon na manirahan na kasama siya. Eto na yon, yung matagal ko nang inaasam-asam. The moment I've been waiting for is finally coming true. Nagpakasal kami ni Afam dito sa Pinas sa isang huwes at nag-apply kami ng spousal visa. Pagkatapos ay napakahabang proseso ay naging successful naman ang lahat. At nakapag-book na kami ng ticket para makaluwas na papunta sa abroad. 4 days bago kami nakaschedule umalis ng Pilipinas, tinawagan ko si Nonet at niyaya ko siyang pumunta sa isang bar para sa isang maliit na celebration o konting inuman. At fortunately ay pumayag si Nonet na makipagkita sa akin noon, Papa Dudut. Hoy! Nonet! Dito! Dito yung table natin! Halika rito, dali! Jersey, kamusta ka na? Ikaw ang kumusta? Nakakaloka? Kamusta yung trabaho mo sa resort? Nakakabagot pa rin ba? Mabuti na lang talaga at nag-resign na ako dun. Anyway, ayan. Nag-order ako ng maraming pagkain. Tapos bumili ako ng 2 tower ng beer. It's party time! Inuman na! Ah, bakit? Para saan to? Anong okasyon? Actually, mamaya ako pa sana to sasabihin eh. Pero dahil nagtanong ka na, sige, sasabihin ko na sa'yo. Alis na kami ng Pilipinas 4 days from now! Amazing, di ba? Seryoso ka? Sino pa ba nakakaalam nito? Wala, ikaw lang. Ayoko kasi na mabati yung pag-alis namin, kaya eto! Surprise! Grabe ka naman! Hindi ka nga nagpaalam sa mga magulang mo na aalis ka ng Pilipinas. Para saan pa? Una sa lahat, patuloy kong binabayaran yung tuition fee ng mga kapatid ko. At pangalawa, 24 na ako. Ano ba? Hindi ako katulad ng ibang tao dyan na matanda na pero nakaasa pa rin sa mga magulang. Ang toxic nun. Kilabutan ka nga sa mga pinagsasasabi mo, Jersey. Dapat nagpaalam ka pa rin sa mga magulang mo. Nonet, yung mga teenagers nga sa abroad, 18 years old pa lang bumubukod na sa mga magulang nila. Kaya hindi umaasenso ang Pilipinas eh. Tigilan mo yung pagkukumpara ng Pilipinas sa ibang bansa kasi magkaiba ang kultura natin sa kanila. Pero hindi ibig sabihin nun, pangit na yung kultura natin. Kalimutan mo na yung sinabi ko. Sorry, nakainom na kasi ako eh. Ano ba naman, ang tagal mo kasing dumating. Kaya inunahan na kitang uminom. Sige na, inom na. Ang dami pa nating ubusin oh. Sorry, pero wala ako sa mood uminom ngayon. Hello? Sinabi ko naman sa'yo na sa bar tayo magkikita, di ba?
Tsaka isa pa, ano bang inaarte mo dyan? Meron ka ba ngayon? Sa totoo lang, hindi na ako natutuwa sa pinapakita mong asal. Nagbago ka na. Alam mo ba na sobrang nasaktan sina tito at tita nung pinamukha mo sa kanila na nagiging pabigat sila sa'yo? Tapos sinabihan mo pa daw sila na tigilan na nila yung kakaasa sa'yo? Nonet, sinabi ko lang naman sa kanila na wala silang mapapala sa akin kahit may foreigner na ako. Kasi ayoko naman na gawin nilang ATM yung asawa ko, no? Alam mo mismo sa sarili mo na simulat sa pool yung pag-aaral lang ng mga kapatid mong hinihingi nilang tulong sa'yo. At sa tingin mo, okay lang yon? Alam ko na matagal ka ng maldita. Pero hindi ko inaasahan na may mas lalala pa pala. Ang laki ng pinagbago mo. Uy, kung tutuusin, kasalanan mo lahat ng to. Kasi ikaw mismo ang nag-chismis sa mga magulang ko yung tungkol sa pakikipagrelasyon ko sa isang foreigner. Tinatanong nila ako kung kamusta ka na raw kasi hindi ka na raw nagre-reply sa mga text nila. Malamang, pagkatapos mo ba naman sabihin sa kanila na nakikipagrelasyon ako sa foreigner, I'm sure manghihingi ng pera yung mga yun. Akala ko noon ambisyosa ka lang, pero hindi. Nuknukan ka rin pala ng yabang. Ngunit wag mo kong simulan. Inimbitahan kita dito to have a good time, hindi para sermonan ako. Sorry pero awang-awa na ako kina tito at tita. Matatanda na sila, dapat hindi mo sila tinatrato ng ganon. What's the big deal? Nandiyan naman yung mga kapatid ko para alagaan sila. Tama na yan, Nunet. Nasabi ko sa'yo, kaya na nila yun. Makapagsalita ka, parang di ka nila anak ka. Alam mo, Nunet, sa totoo lang, sana hindi na lang nila ako naging anak. Jersey, sana man lang makipagkita ka at magpaalam ka ng maayos sa mga magulang mo bago ka umalis ng Pilipinas. Kahit yun na lang. Maawa ka naman sa kanila. May mas malalaki akong plano sa buhay. Ang target ko ngayon, magkaroon ng resident visa at patatagin ang relasyon naming mag-asawa. Bibisita na lang ako dito kapag naging residente na ako abroad. Bahala ka. Teka, saan ka pupunta? Hindi pa nga natin nauubos yung mga in-order ko. Uuwi na ako. Sana maging masaya ka sa piling ng asawa mo sa ibang bansa. Ba't nagagalit ka, ha? Kasi sobrang baluktot ng pangangatwiran mo at hindi ko na kayang umupo dito habang pinapakinggan kang minamalit ang mga magulang mo. Sabi ko na eh. Matagal ka nang naiinggit sa akin kasi nagawa ko mag-resign sa buwisit na resort na yon. Habang ikaw, wala kang choice kundi magpatuloy sa trabaho mo ron. Pasensya ka, Nunet. Pero hindi ko kasi hawak ang tadhana. Hindi ko kasalanan kung sa ating dalawa mas pinalad ako kaysa sa'yo. Sige, laitin mo pa ako at baka makalimutan ko na pinsan kita. Inimbitahan kita dito kasi gusto ko na mag-enjoy tayo bago ako umalis. Pero sa pinapakita mo sa akin ngayon, pinagsisisihan ko pa na niyaya kitang uminom. Bahala ka sa buhay mo. Wait lang! Sayang naman yung in-order kong pagkain. Gusto mo ba ipa-take out ko na lang sa waiter? Total, alis ka na rin naman. Pakidaan na lang sa bahay namin. Ibigay mo kina mama at papa yung ipapa-take out ko. Ba't mo ba iutos sa akin? Ikaw mismo magbigay sa kanila. Ay, wag na pala. Kasi baka atakihin lang sina tito at tita pag nakita nila kung gaano kagaspang yung ugali mo. Dali-daling umalis si Nonet palabas ng bar ng gabing yon, Papa Dudut. Pinabalot ko na lamang lahat ng pagkain at inuwi ko na lamang. Grabe yung tampo sa akin ni Nonet ng gabing yon. At ang tanong na bumangon sa isipan ko noong mga panahong yon ay, bakit hindi kaya or hindi kaya ng pinsang ko na maging masaya para sa akin? Pero hindi ko na pinilit na hanapin pa ang sagot sa tanong na yon. Kasi mas gusto ko na lamang na mag-focus sa bagong buhay ko. 4 days later ay iniwan na namin yung maganda na kondo na inuupahan ng asawa ko at umalis na kami ng Pilipinas. Hindi ko na po i-mention kung taga saan ang asawa ko pero ang masasabi ko lamang ay sobrang ganda ng lugar. Papadudot malinis yung kalsada, malamig ang weather at talagang ibang-iba siya kumpara sa lugar na kinalakhan ko. Natatandaan ko pa yung first time na nakakita ako ng snow. Sobrang nakakamangha at nakakapanibago. Talagang humilata po ako sa snow kasi yung mga napapanood ko lang dati sa mga pelikula ay finally ay nararanasan ko na rin in real life. Hindi ko po makakalimutan na tawa lang ng tawa yung asawa kong foreigner noong time na yon habang ini-enjoy ko yung pagkamangha ko sa snow. At mas lalo lang akong naging masaya sa desisyon ko na umalis ng Pilipinas kasi namuhay ako ng marangya na parang isang prinsesa.
Yung cabinet ko noong time na yon ay punong-puno ng sapatos at jacket kasi hindi ko na kailangang mamili pa kung ano ang bibilhin ko. Kapag may dilema ako between 2 or more items, I don't choose. I buy them all. Ganon ako ka-spoiled at kamahal ng asawa ko. Mapapasana all na lang talaga ang lahat sa buhay ko na yon. At tungkol naman sa mga naiwan na tao sa Pilipinas ay kinausap ko lamang sina mama at papa tuwing nagpapadala ko ng pera para sa tuition fee ng mga kapatid ko. Si Nonet naman ay hindi ako kinakausap. Pero friends pa rin kami sa social media at somehow ay iyon ang naging assurance ko na okay pa kami kahit papaano kasi hindi pa niya ako binablock. Lumipas sa mga linggo at naging mapayapang takbo ng buhay ko sa ibang bansa. Hanggang isang araw, nabigla ako nang bigla akong tawagan ni Nonet. Hindi ko inaasahan na tatawagan niya ako kasi matagal-tagal na rin since nung last time na nagkausap kaming dalawa, Papa Dudut. Hello? Nonet? Jersey! Uy! Ang tagal na mula nung huli tayo mag-usap ah. Balita sa'yo. Jersey, I'm sorry kung ngayon lang ako nakatawag sa'yo pero Uy, okay ka lang ba? Anong problema? yung mama mo kasi… Tungkol ba to sa tuition fee ng kapatid ko? Huwag ka mag-alala, nakapagpadala na ako sa kanya last week. Pero kinlaro ko na hindi ko dadagdagan yung pera kasi yung tuition fee lang naman yung sagot ko eh. Wala nang iba. Sa totoo lang, dapat nga magpasalamat pa sila sa akin na sagot ko pa rin yung tuition fee ng mga kapatid ko. Kasi alam mo ba na dito, kahit high school student pa lang, nagtatrabaho na yung mga bata. Ang ganda sana kung pati sa Pinas ganun ang mindset ng mga estudyante. Makinig ka nga muna sa akin. Si tita kasi… nasa ospital siya ngayon. Ha? Bakit? Ano nangyari kay mama? Sobrang taas kasi ng lagnat ni tita kanina. Kaya sinugod na namin sa ospital. Hala, mukhang alam ko na kung saan papunta tong usapan na to. Nasa labas ako ngayon ng hospital room ni tita. Pero papasok na ako sa loob para makausap mo siya. Yan ang wag mong gagawin. I'm sure nagpapahinga na yung si mama, hayaan mo na muna. At nga pala, Jersey. Ay nako, pustahan tayo, alam na alam ko na yung sasabihin mo. Pero sige, hayaan kita magsalita. Ano yan? Sa susunod na linggo pa kasi yung sahod ko. Tapos sina tito at tita wala ring pera kasi kakabili lang nila ng grocery nung isang araw para sa mga kapatid mo. Jersey, walang-wala kami ngayon at kailangan namin ng pambayad sa ospital. Ano ba naman yan, Nonet? Mataas na lagnat lang yun. Bakit nyo kinailangan dalhin si mama sa ospital? Mas mabuti na yung sigurado. Tapos ngayon ako tong kinukulit nyo. Ewan ko ba? FYI lang hindi porket nakatira ako abroad, ibig sabihin nun pinupulot ko na lang ang pera. Utang na loob! Yung mama mo pinag-uusapan natin dito. Ganun na ba katigas ang puso mo para pag-isipan mo kami ng masama? Hindi mo ako masisisi kasi yan naman talaga yung gawain ng mga kamag-anak na naiiwan sa Pilipinas, diba? Yung manghingi ng pera sa kamag-anak nila na nagtatrabaho abroad at yung humilata na lang habang nag-aantay ng pasalubong. Naririnig mo ba ang sarili mo? Nakapag-abroad at nakapag-asawa ka lang ng foreigner, nagkakaganyan ka na? Sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin pero hindi mo may tatanggi na may point yung pinagsasasabi ko. Siguro kung nandito ka lang sa Pilipinas, kanina pa kita sinampal. Subukan mo at ihilahin ko yung buhok mo hanggang sa makalbo ka. Wala ka ng pag-asa. Sarili mong mga magulang pinagsasalitaan mo ng ganyan. Pinaako lang sa'yo yung pag-aaral ng mga kapatid mo, nagkakaganyan ka na? Mismo! Pinaako! Pinaako sa akin ng isang bagay na hindi naman dapat pinaako sa akin in the first place. Ano ako, retirement fund para sa mga kapos? Hindi ko na-enjoy yung buhay ko ng lubusan kasi kinailangan ko silang tulungan. Kinailangan ko magtrabaho agad pag-graduate ko ng high school para matustusan ng pag-aaral ng mga kapatid ko. Yung mga magulang ko makaprecho rin kasi. Hikahus na nga kami. Gusto sa private school pa magtapos mga kapatid ko. Napakawalang kwenta talaga ng mindset na yon.
O tapos ngayon na nakabangon na ako sa buhay, oras na para bumawi ako sa sarili ko. Hindi mo man lang ba naisip na kahit matanda na yung mga magulang mo, nagtatrabaho pa rin naman sila? Kaya na nga nilaglat si tita dahil sa sobrang pagod. Resulta yan ng pangit na family planning. At isa pa, lumaki ako na hindi nakakaranas na makonfine sa ospital kahit may sakit ako. So, Ayoko na makipagdiskusyon pa sa'yo. Sumasakit lang yung dibdib ko tuwing naririnig ko yung mga pinagsasasabi mo. Halatang halata na hindi ka na magbabago. Pero huwag kang mag-alala. Ako na bahala kay tita. Maghahanap na lang ako ng paraan para mabayaran yung bill namin sa ospital. Hindi na kami hihingi ng kahit anumang tulong na galing sa'yo. Sana lang talaga hindi ka gambalain ng konsensya mo. Sarili mong nanay ayaw mong tulungan. Ibang klase ka rin naman. maniwala ka sa akin, makakatulog ako ng mahimbing sa gabi. Kasi namumuhay ako ng payapa dito na walang inaabalang tao, Nonet. Kayo lang naman tong gumagambala sa akin eh. Babayaran ko yung tuition fee ng mga kapatid ko hanggang sa makapagtapos sila ng high school. End of story. Sige na, bababa ko na to. Buisit kang babae ka. Wala kang kwentang pinsan at wala ka rin kwentang anak. Sobra kong napikon pagkatapos naming mag-usap ni Nonet, Papa Dudut. Ang gusto ko lang naman talaga ay mamuhay ng tahimik at payapa kasama ang asawa ko. Ang hangad ko noon ay makapag-move on at makapag-move forward sa bagong buhay ko nang hindi ako nagagambala. Kaya nung tinawagan ako ni Nonet ay sobrang napikon lang talaga ako. Kasi parang ang tingin ko sa mga tao sa paligid ko, hinahabol lamang ako dahil alam nilang foreigner ang asawa ko. Gaya nga po ng nabanggit ko kanina ay lumaki po ako na salat sa buhay. At hindi ko po makakalimutan kung paano yinurakan yung pagkatao ko. Lalo na noong bata pa lamang ako. Pinagtatawanan ako ng mga kaklase ko kasi sira-sira na yung mga gamit ko. At puro dilata at noodles lamang ang kinakain ko habang yung mga kaklase ko naman ay pinaghahandaan ng iba't ibang klase ng putahe for lunch. At hindi ko rin po makakalimutan na pagka-graduate ko ng high school ay pinag-uusapan na kaagad ng mga kaklase ko kung saang kolehiyo sila mag-aaral. Habang ako, ang iniisip ko noon ay kung saan ako magtatrabaho. Awang-awa ako sa sarili ko tuwing naiisip ko yung mga moments na yon, Papa Dudut. And going back po, Blinako si Nonet sa mismong araw na yon kasi talagang napikon ako sa lahat ng sinabi niya sa akin. Tumagos sa puso ko yung mga sinabi niya, pero imbis na maunawaan ko yung gusto niyang ipahiwatig, mas lalo lang akong nagkimkim ng sama ng loob. Mas lalo ko pa ngang iniisip noong mga panahong yon na puro fake yung mga tao sa paligid ko. Kasi alam nila na mayaman ang asawa ko. At noong araw na yon ay sinabi ko sa sarili ko na wala akong ibang taong pagkakatiwalaan kundi ang asawa ko na lang. Kasi siya lang talagang nagmamahal sa akin ng totoo. Siya lang ang nakakapagbigay sa akin ng buhay na matagal ko nang inaasam. At siya lang ang nagpaparamdam sa akin na mahalaga ako dahil sa mga bagay na naibibigay niya sa akin. Pagkatapos kong i-block si Nonet, akala ko noon ay magiging matiwasay na ang buhay ko sa wakas. Kasi wala na pong aabala sa akin. Ang tanging kailangan ko na lamang gawin ay bayaran ang tuition fee ng mga kapatid ko. Pero hindi ko alam na may isa palang pagsubok na darating sa buhay ko. Isang araw, Papa Dudut, ay bigla na lamang nanlamig sa akin ang asawa kong foreigner. Lumalayo siya tuwing natutulog kami at hindi na ako masyadong kinakausap. Sobra po ako nabigla at nabahala sa bago niyang pag-uugali. Tuwing tinatanong ko naman siya kung may problema ba siya ay nagiging agresibo siya at minsang naninira pa ng mga gamit. Natatakot po ako tuwing galit siya. Kaya naman hinahayaang ko na lamang siya at kinakausap ko na lamang siya kapag halata na sa mukha niya na kumalma na siya. Sobrang hirap po ng mga panahong yon kasi hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari at kung anong dahilan ng pagiging magagalitin niya at pagbabago niya.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang tumatagal, Papa Dudut, ay mas lalo kong nararamdaman na lumalabo ang pagsasamahan namin ng asawa ko. Ang mas mahirap pa sa lahat ay nasa ibang bansa ako at wala akong matatakbuhan. Lahat ng mga kakilala ko ay nasa Pilipinas at wala akong nagawa kundi ang solohin ang lahat ng sakit at kalungkutan. Nagpapasalamat na lamang talaga ako na hindi ako sinasaktan ng asawa ko, pero aaminin ko na durog yung emotional at mental health ko. Kasi hindi ko na alam kung kailan siya magiging agresibo at galit ulit. Mabuti pa yung bagyo kasi at least may warning tayong natatanggap mula sa Pag-asa bago pa man ito maglandfall. Pero yung galit ng asawa ko, wala pong warning. Bigla na lamang nagla-landfall at pakiramdam ko na mga panahong yon ay para ako yung shock absorber niya. Ako yung tumatanggap at nagko-consume ng galit at bigat ng loob niya. At ang pinakamasaklap sa lahat ay hindi niya sinasabi sa akin kung bakit nagbago ang pag-uugali niya. Talagang masakit kasi parang wala akong ideya kung anong nangyayari at kung anong dahilan ng lahat ng ito. At siguro ang pinakamasaklap sa lahat, Papa Dudut, ay hindi na ako ini-spoil ng asawa ko. Hindi na siya nagbibigay ng pera at hindi na niya pinapahiram ang credit card niya sa akin. Sinisigawan niya ako at nagwawala tuwing sinasabi ko sa kanya na may gusto akong bilhin. Parang lahat ng mga bagay na dati niyang ginagawa para sa akin ay bigla na lamang nawala. At simula na mangyari yon ay hindi na ako nagsalita pa. Naglilinis na lamang ako sa bahay at parang isang routine na lamang na tinatanggap ko. Pakiramdam ko ay para akong nawala ng halaga sa kanya, Papa Dudut. At ang masakit pa ay hindi ko alam kung anong dahilan ng lahat ng ito. Tuluyan na pong nagbago ang lahat noong isang araw. Habang nag-vacuum ako ng bahay ay nakatanggap pa ako ng tawag mula sa Facebook account ni Mama. Sobra po ako nabigla sa mga nangyari noong sinagot ko yung tawag na yon. Ang bilis ng mga pangyayari to the point na hindi ko pa talaga na-absorb ang lahat ng mga nangyari sa usapan na yon. Parang bigla na lamang sumabog ang lahat at ako'y nahulog sa isang sitwasyon na hindi ko po inaasahan, Papa Dudut. Hello? Ma? Jersey! Teka lang, sino to? Jersey! Sino neto? Nonet! Bakit nasa yung cellphone ni Mama? At bakit ka naman napatawag? Ano na naman ang kailangan mo sa akin? Wala akong kailangan sa'yo! So bakit ka nga napatawag? The last time I check, hindi tayo bate. At bakit mo pinakikailaman yung cellphone ni Mama, ha? Umuwi ka na nga, Nonet. Akala mo ba hindi ko napapansin na palagi mo nang kasama si Mama at Papa? Masyado kang bida-bida eh. Makinig ka muna sa akin! Oras kong sinasayang mo. Magsalita ka na. Jersey! Si tita kasi... Yung mama mo, Jersey... Hoy, kumalma ka nga. Hindi kita maintindihan. Ano ba nangyayari sa'yo? Wala na siya! Ha? Ano ibig mong sabihin? Paano wala na? Patay na mama mo, Jersey! Nonet, wag ka magbibiro ng ganyan. Hindi magandang biro yan. Alam kong wala kang pakialam kay tita. Pero naisip ko pa rin na kahit pagbali-balik rin natin ang mundo, mama mo pa rin siya at anak ka pa rin niya. Kaya deserve mo rin malaman yung nangyari sa kanya. Nonet, hindi totoo yan. Bawiin mo yung sinabi mo. Buhay pa si Mama. Ibigay mo ang cellphone kay Mama, kakausapin ko siya. Makinig ka! Wala na si tita! Patay na siya! Alam ko nagsisinungaling
Sinungaling ka lang. Galit ka kasi nagyayabang ka sa akin at yan mismo ang dahilan kung bakit ginagawa mo to. Mukha ba ako nagsisinungaling? Ha? Ano ginawa mo kay Mama Nunet? Ha? Kasalanan mo to! Pambira kang babae ka! Paano ko naging kasalanan to, ha? Ikaw ang palaging kasama ni Mama. Kung tinutukan mo sana siya na maayos, hindi sana to nangyari sa kanya. Hindi sana namatay si Mama. Kasalanan mo lahat to. Ikaw na lang sana namatay. Hoy, babae! Makinig ka sa akin ng mabuti, ha? Namatay si tita sa typhoid fever. At kung nagpadala ka lang sana ng konting tulong, sana nabigyan ng sapat na treatment si tita. Pero anong ginawa mo? Walang-wala kami noon pero nagawa mo pa rin kaming pag-isipan ng masama. Tinakwil mo kaming lahat. At ako na yung tumayong anak ni tita kasi hindi ako katulad mo na walang puso. Ako yung nag-aalaga kay tita habang nagpapakasasa ka sa yaman ng foreigner mo. Wala kang karapatan na husgahan ako. Hindi ko ginusto to. Pero ginusto mo! Ito mismo yung gusto mo, di ba? Yung mawala sa landas mo yung mga magulang mo? At nangyari na nga, Jersey! Wala na si tita! At si tito, halos hindi na nga kumakain kasi hindi niya pa rin matanggap yung pagkawala ni tita! Nunet, nasan si Papa? Kumusta yung mga kapatid ko? Galit na galit silang lahat sa'yo! Ang totoo niyan, galit rin ako sa'yo eh! Pero deserve mo rin naman malaman yung nangyari sa mama mo! Bakit niyo ba ako sinisisi? Eh, sobrang unfair niyo naman. Gusto ko lang naman magbagong buhay, yun lang. Malinis ang konsensya ko. Wala akong ginawa sa inyo para isisi niyo sa akin yung pagkamatay ni Mama. Mismo! Wala kang ginawa! Wala kang ginawa para iligtas yung sarili mong ina! Hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo! Kahit na alam kong simulat sa pulpa lang, kinamumuhian mo yung pamilya mo! Tinawagan pa rin kita para ipaalam sa'yo yung mga nangyayari sa kanila dito! Pero ikaw lang naman tong walang puso na pilit pinuputol yung ugnayan mo sa kanila! Nunet, hindi mo ako masisisi. Natakot ako eh. Ayaw ko lang maramdaman yung pakiramdam na ginagamit ako dahil lang may kaya yung asawa ko. Buwisit na dahilan yan! Oo, Jersey, lumaki kayo sa hirap! Hindi ka nabigyan ni na tito at tita ng komportable na buhay, pero ni minsan, hindi ka nila minaltrato! Wala silang ginawa sa'yo para kamuhian mo sila ng ganito katindi! Alam mo kung bakit malapit ang loob ko kina tito at tita? Dahil alam ko sa sarili ko na mabuti silang tao! Kaya ako nasasaktan tuwing pinagsasalita mo sila ng masama! Ang sabihin mo, sinisiraan mo ko. Kaya ka lumalapit kina Mama at Papa dahil chinichismis mo sa kanila bawat detalye ng buhay ko. Para kang linta at ahas sa pinagsama. Yang inggit mo sa akin, nanunuot sa buto. Kaya mo ako sinisiraan kasi hindi mo matanggap na mas maganda na ngayon ang buhay ko kaysa sa buhay mong patapon pa rin hanggang ngayon. Kahit kailan, hindi ako nainggit sa'yo! Alam mo kung bakit? Kasi puno ng galit at poti ang buong pagkatao mo! Wala ka na nga sa Pilipinas pero hindi ka pa rin nagbabago! Ang kapal na mukha mo para husgahan ako. Bawiin mo yung sinabi mo! Ayaw ko sanang sabihin to, pero sa palagay ko, mas matatahimik na si tita ngayon. Kasi hindi na niya mararanasan ang pangapi mo sa kanya! Sobrang nagulantang po ako nang sinabi ni Nunet na patay na si Mama. Nang malaman ko na yung unang beses na nagka-high fever siya, typhoid fever pala yun. Isang sakit na nakamamatay na madalas ay hindi agad natutukoy. Doon ko na na-realize na parang ako yung may kasalanan. Pero ayokong aminin noon kaya lahat ng sisi ay ipinasa ko po kay Nunet. Pero habang tumatagal ay naisip ko na naging sakim at madamot ako. At yun ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi nabigyan ng tamang treatment si Mama. Sobrang lungkot ko po noon at gusto ko sanang makadalaw sa Pinas. Pero wala akong pera at may hindi rin kami pagkakaintindihan ng asawa ko. Alam ko na magagalit siya kapag nalaman niyang nagbabalak akong umuwi, kaya nagtiis na lamang muna ako at hindi na ako nakadalo sa libing ni Mama. At si Nunet at Papa na lamang ang gumawa ng paraan para maitawid ng maayos ang burol ni Mama. At dahil nga hindi na ako binibigyan ng asawa ko ng pera,
ay hindi ko rin nakayanan na magpadala para sa libing ni Mama. Lumipas ang mga gabi, Papa Dudut, at nagtuloy-tuloy ang mga bangungot ko. Lahat ng nightmares ko, isang tao lang ang palaging laman, si Mama. Ang pinaka nakakatakot siguro ay yung nakita ko ang mukha ni Mama na puno ng dugo habang sinasakal niya ako at humihingi ng tulong. Hindi ko na kinaya kasi tumagal-tagal na yung mga ganong panaginip ko at pati konsensya ko ay binabagabag na ako. Kaya't ikinuwento ko na sa asawa ko lahat ng mga nangyari kay Mama at nagbabaka sakali akong bibigyan niya ako ng pera para makadalaw ako ng Pinas. Ang akala ko talaga ay dadamayan at maintindihan ako ng asawa ko. Pero imbes na damayan ako, sinampal niya ako at muling nagwala. Galit na galit siya. Sabi niya isawang-sawa na raw siya sa pagwawaldas ko ng pera niya mula pa noong umpisa. Ibinulgar din niya ang dahilan kung bakit nagbago ang ugali niya ay dahil nalugi na raw ang negosyo niya at kamakailan lang ay nag-file na siya ng bankruptcy. Na-overwhelmed daw siya dahil mawala na sa kanyang negosyong or nawala na ang negosyong pinaghirapan niya ng ilang taon. Pero hindi ako nakapagpigil, Papa Dudut. Sumabat ako at sinabi ko sa kanya na hindi sapat na dahilan yon para maltratuhin niya ako. Mas lalo siyang nagwala at doon ko naramdaman na wala ng pag-asa ang relasyon namin. Kaya unti-unting ibinenta ko na online yung mga bags ko, mga sapatos at shirts na pinamili ko hanggang sa nakalikom po ako ng sapat na pera para makabalik na sa Pilipinas. Tinakasan ko ang asawa ko at umuwi na ako sa amin. Noong nakarating ako sa amin ay itinakwil ako ni Papa at ng mga kapatid ko. Ako pa rin ang patuloy nilang sinisisi sa pagkamatay ni Mama. Wala na akong trabaho noon at wala na akong ibang malapitan kaya naman nag-decide ako na mag-apply muli sa resort kung saan ako dati nagtatrabaho. At agad akong natanggap. Pero iba na ang takbo ng lahat. Kasi si Nonet na pala ang naging manager habang ako ay bumalik sa pagiging all-around staff. Sobrang bagsak na bagsak ang pride ko ng mga panahong yon. Lumipas ang mga buwan at hindi ko na kinaya ang mga pangyayari sa buhay ko. Pasok! Oh, Jersey, ano kailangan mo? Nanette, ito na nga pala yung resignation letter ko. Oh, Sandali lang. Bakit ka naman magre-resign? Napapasahod ka naman namin na maayos At isa pa, kulang tayo sa staff ngayon. nakahanap na kasi ako ng bagong trabaho. May hindi kasi nasabi sa akin. Anong totoong dahilan? Ba't biglaan tong resignation mo? Nakahanap na nga kasi ako ng bagong trabaho. Yung totoo, Jersey. Gusto mong malaman kung bakit ako magre-resign, ha? Hindi kasi katanggap-tanggap para sa akin na manager ka na habang ako, ganun pa rin yung posisyon ko dito. Naglilinis, nagsaserve. Ayoko yung pakiramdam na pinagmamastan mo ko habang ginagawa ko yung mga trabahong sabay pa nating ginagawa dati. Nabubwisit ako tuwing nakikita kita araw-araw at ilang buwan kong tiniis yun. Pero hindi ko na talaga kaya. Teka nga lang. Kung makapagsalita ka, bakit parang ako yung sinisisi mo? Hindi ko naman kasalanan kung ba't dito ka uli sa resort nag-apply Kaya nga ako alis, di ba? Siguro ang saya-saya mo na nakikita akong lugmok sa hirap habang tinatamasa mo yung mga benepisyo ng pagiging manager. Ay, sandali lang naman, Jersey. Hindi ko kasalanan kung nag-resign ka dati. Hindi ko kasalanan kung hindi ka nakontento sa sinasahod mo dito sa resort. At hindi ko rin kasalanan kung hinila ka pababa ng kasakiman mo. Sige, ipagduldulan mo pa. Ano pa, Nonet? Ni isang malaking fail yung pagpapakasal ko at pagpunta ko abroad? Na hanggang ngayon wala na akong matakbuhang pamilya dahil kinasusuklaman na nila ako? Napatuloy ako nagtitiis sa kakarampot na sahod habang ikaw tiba-tiba ka sa natatanggap mo tuwing kinsenas? Ano pa, ha? Magsalita ka! Hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo. Simulat sa pool pa lang, palagi ko nang sinasabi sa'yo na pagbutihin mo na lang yung trabaho mo, imbis na umasa ka sa foreigner para magkaroon ng maginhawa na buhay.
Pero hindi ka nakinig sa akin. At higit sa lahat, nagbulag-bulagan ako sa lahat ng pangiinsulto mo sa akin. Eh di ikaw na! Ikaw na yung madiskarte. Ikaw na yung masipag. Ikaw na yung magaling. Ikaw na lahat. Ang galing mo, Nunet! Ang galing-galing mo! Panalo ka na, champion! Alam mo, hindi naman sana issue yung pagkakaroon mo ng foreigner eh. Hindi sana naging issue yung pag-abroad mo kung naging humble ka lang sana. Pero wala, pinamukha mo sa amin na ikaw tong mas nakaaangat dahil nagkaroon ka lang ng asawa na foreigner. Tingnan mo nga naman, who would have thought na malulugi pala ang negosyo ng asawa mo? Sandali lang. Nasabi ko nga na naghiwalay kami ng asawa ko. Pero wala akong pinagsabihan tungkol sa pagkalugi ng negosyo niya. Saan mo nalaman yan, ha? Paano mo nalaman? Sinearch ko online yung pangalan ng asawa mo at kalat na kalat sa internet kung paano nalugmok ang negosyo niya dahil pinangsugal at pinambisyo niya lang yung majority ng income niya. Wala kang karapatan para busisiin yung personal kong buhay. Labas yan sa trabaho mo. Hindi ko intensyon na usisain yung buhay ng asawa mo. Pero bilang manager, kailangan ko mag-background check sa mga empleyado ko para siguruhin na maganda ang takbo ng workplace ko. Workplace mo? Yabang mo naman. Parang kailan lang naglilinis ka lang naman ng CR dito ah. At parang kailan lang pinagyayabang mo sa amin na mas nakakataas ka, pero bilugang mundo. Pero anyway, aaminin ko na kulang talaga kami sa staff ngayon at kailangan ka namin dito. I'm sorry kung nasasaktan ko na yung feelings mo ngayon. Buti naman at alam mo. Sorry talaga, nadala lang ako ng emosyon ko. Siguro kasi hanggang ngayon naalala ko pa rin kung paano mo ako pinag-isipan at pinagsalitaan ng masama. Pero Jersey, alang-alang na lang sa resort, maging professional na lang tayo sa isa't isa, please. Kung gusto mo, pwede ko rin dagdagan yung sahod mo para magstay ka lang. Magpapatawa ka ba? Anong tingin mo sa akin, Charity? Huwag mo naman sanang masamain. Ako na nga itong nakikiusap sa'yo na magstay eh. Gusto kong pangalagaan ang posisyon ko as manager. At isa sa paraan para magawa ko yun, pangalagaan din ng staff ko. At syempre kasama ka dun. So gagamitin mo pa talaga ako para iangat yung sarili mo? Kapal din naman talaga ng mukha mo. Hindi ganun yun. Ginagawa ko lang yung best ko as your manager. Hindi ko kailangan ng awa mo. Mas pipiliin ko na lang maghirap kaysa patuloy mo kong kaawaan. Tanggapin mo na yung resignation ko. Hindi ko na kailangan ng trabahong to. At mas lalong hindi na kita kailangan. Papadudot, awang-awa ako sa sarili ko noong araw na yon. Parang hindi ko matanggap na ang posisyon ko ngayon ay under sa management ng isang tao na dati ko pang minamaliit. At ang pinakamasakit ay ayaw ko na nararamdaman kong kinakawawa ko. Siguro ay marami sa atin ang ayaw na makaramdam ng ganitong klase ng emosyon, hindi ba? Kaya siguro nagbitaw ako ng mga maanghang na salita kay Nunet noong nag-resign ako kasi sobrang naapektuhan yung pride ko. Pero mapaglaro ang tadhana, papadudot, kasi hanggang ngayon, pakiramdam ko ay nasa ilalim pa rin ako ng gulong. Ayoko pong sabihin kung anong trabaho ko ngayon, baka mabash po ako ng mga kabarangay natin, pero sabihin na lang po natin na mas mababa na ang posisyon ko at ang sahod ko kumpara noong nasa resort po ako nagtatrabaho. Grabe po yung naging experience ko sa buhay. Para siyang roller coaster, mabilis at nakakahilo. Pero sa ngayon ay mas natutunan ko ng pahalagahan yung maliit na bagay. Hanggang ngayon ay naaalala ko pa yung takot at trauma tuwing nagagalit at nagwawala ang dati kong asawa na afam. Hindi man ako mayaman ngayon pero at least wala na akong kinakatakutan at mas malaya na akong nakagagalaw. Sa ngayon po ay naghahanap ako ng murang abogado kasi bala ko nang ipaanal ang kasal namin para makapagsimula ulit ng panibagong buhay. Sa totoo lang ay hindi ko po alam kung saan ko huhugutin ang perang kinakailangan ko. Pero pagsisikapan ko po yun. Wala na po akong contact sa ex-husband ko pero friends kami sa Facebook at nakita ko na may bago na siyang partner. Sa totoo lang ay gusto ko na sanang i-chat yung babae niya para bigyan siya ng warning tungkol sa ex ko pero pinipilit ko na lamang na mag-move on.
Itong bahagi lang po ng buhay ko ang nais kong i-share sa inyo, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pakikinig. At makakaasa po kayo na susulat ako sa inyong muli. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jersey. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Abangan namin ang sagot mo sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap balikan ang kwento ng una nating pagmamahal. Yung unang beses na nagtagpo kayo pero masakit din palang balikan. Lalo na't hindi kayo nakaabot sa dulo tulad ng inyong mga pinangako. Ikaw, kabarangay, naaalala mo pa ba ang first love mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Lexie, 35 years old, single, 10 taon na akong walang karelasyon. Hindi dahil walang nanliligaw kundi dahil ayoko nang sumubok ulit. Ang first love at first boyfriend ko na si Brad, ang siyang huli ko na marahil na pag-ibig. Naging kaklase ko siya noong college, 18 years old pa lamang kami noon. Sa ganong edad na rin kami nagkamabutihan at nagkaroon ng relasyon. Iba talaga ang first love kapag binabalik-balikan mo. Ang sarap sa pakiramdam na malasap, yung unang kilig, at unang yakap mula sa kanila. Pero marahil yun din ang pinakamasakit. Lalo't hindi mo mapaghahandaan at maikukumpara ang pakiramdam oras na matapos na kayong dalawa. Kaya siguro after ni Brad ay hindi na ako nagkaroon ulit ng karelasyon. Natakot na akong masaktang muli, Papa Dudut. Sa paglipas naman ng panahon ay nakalimutan ko na rin si Brad. Naging busy na rin kasi ako sa trabaho at ibang bagay na nagbibigay sa akin ng saya. Tulad ng hiking at camping tuwing day off ko. Kasama ko madalas ang kabatch ko noong college at best friend ko na si Jam. May karelasyon na si Jam pero nasa ibang bansa. Kaya madalas pa rin kaming magkasamang dalawa at marami pa rin kaming oras para magbonding. Isa sa bonding namin ay yung buong araw kami sa bahay ng bawat isa. Tamad day lang. Walang ibang ginagawa. Nakahilata lang habang passive na nanonood ng telebisyon o nakikinig sa radyo sa inyo, Papa Dudut, habang nagpapapak ng mga junk foods at ibang comfort food namin. Isang hapon habang nakahiga ako sa sofa at si Jam naman ay nag-scroll sa kanyang Facebook ay may balitang dumating. Ang lambot talaga nitong sofa mo, Jam. Kapag ayaw mo na to, bigay mo na sa akin, ha? Swap tayo sa kama mo. Sa'yo na yung sofa ko, akin na ang kama mo. Hoy, pamana pa sa akin ng lola ko yung kama na yun, no? Hindi pwede. Swap ko na lang sa 1 dosenang sardinas tong sofa mo. Baka gusto mong ipukpok ko sa ulo mo yung 2 can opener ko. Ay, wala na akong pakialam sa sinasabi mo. Sobrang relaxing nitong pwesto ko. Sige, galit-galit muna tayo. Mag-scroll lang muna ako sa Facebook ko. Okay.
OMG! Mag-scroll ka lang dyan. Huwag ka nang maingay. Magpa-power nap ako eh. Lexi! Ano yun? Lexi! Ano nga? Engaged na si Brad! Brad. Yung ex mo, yung first love mo, kaklase natin sa college. Yung... Jam, kilala ko si Brad. Kumalma ka nga. bakit parang ewan yung sagot mo riyan? Bakit ganyan ang reaction mo? Kasalanan to ng sofa mo eh. Masyadong nilambutan. Okay ka lang? Obvious ba? So, hindi? Lapit ba ako sa'yo? Damayan kita? Ha? Para saan? Kasi ang sakit kaya kapag nalaman mong nakahanap na ng the one yung one great love mo. First love ko lang si Brad. Sobra ka namang mag-assume na siya yung one great love ko. Hindi ba? Kasi sa pagkakaalam ko, ilang taon mo siyang iniyakan. Nung nalasing ka at nag-relapse, sabi mo siya ang greatest love mo. At ipapaalala ko lang sa'yo ha, 10 years na, pero hindi ka pa rin nakahanap ng kapalit ni Brad dyan sa puso mo. Handa kong ipagpalit si Brad sa sofa mo, girl. Nagpapanggap kang okay, no? Bakit naman ako magpapanggap na okay? Eh hindi naman na kailangan kasi okay ako. Kaya please, hayaan mo na lang ako mag-power nap. Sige, kung yan ang makakatulong sa'yo para hindi maramdaman ng pain mula sa engagement ng first boyfriend mo, go lang! Hay naku, Jam. Naka-move on na ang lahat sa amin, ikaw na lang ang hindi pa. Kasi alam mo naman na naging president ako ng fans club nyo nung college tayo, no? Ay, akala talaga namin, kayo na yung magkakatuluyan. Ang daming signs noon na hindi kami match. Ewan ko ba sa inyo kung bakit iniisip niyong magkakatuluyan kaming dalawa? Pero ang dami ring signs na kayo ang endgame ng isa't isa. Saksi ako kung paano kayo magmahalan dati Wag ako, girl. Kita ko lahat. Ramdam ko ang pagmamahalan yung dalawa ni Brad. Sagad sa buto. Hindi na lamang ako nagsalita sa huling sinabi ni Jam. Nagpanggap na lamang ako na hinila na ng antok. Nakapikit na ako noon at piniling huwag nang harapin pa si Jam. Baka kung ano pa ang masabi nito at baka kung ano pa ang maalala nito sa nakaraan namin ni Brad. Pero sa pagsapit ko or pagpikit ko ay bigla naman akong hinila ng nakaraan. Kung saan ay magkasama pa kami ni Brad. Tulad ng nasabi ko sa inyo, 18 years old lamang kami nang magkakilala. Napunta siya sa block section namin ni Jam. Nakatabi sa upuan, nakipagkilala siya sa akin kasi kailangan niyang humiram ng ballpen at humingi ng papel. Wala kasi siyang dalawang kahit na ano maliban sa kanyang sombrero. Yun ang simula ng naging close kami ni Brad. Kasama siyempre si Jam at lagi na kaming magkakasama kada subject, lagi kami magkakatabi. Siguro doon kami na-develop ni Brad. Dahil lagi kaming magkasama. Mas nakikita ko nang malapitan ang gwapo niyang mukha, makinis at palangiti siya. Habang ako naman ay hindi makatingin sa kanya sa tuwing tumititig siya sa akin at sinasabihan ako ng maganda. Lagi niyang pinapansin ang namumula kong tenga. Tinanong niya noon kung bakit namumula ang tenga ko at ang sabi ko ay dahil sa init ng panahon. Pero ang katotohanan, namumula lang ang tenga ko kapag katabi ko siya. Kasi kinikilig ako at humahalo pa sa hiya ko sa tuwing magdidikit ang braso niya sa akin, Papa Dudut. Grabe, ang hirap nung quiz kanina. Kulang na lang ma-stroke ako sa first question. Grabe si Ma'am Cruz. Walang patawad magpaputok ng ugat sa ulo. Ayos naman Hindi naman ganun kahirap. Hindi ka lang siguro nag-review. Hindi nga, pero sana naman pang hindi nang review-friendly yung quiz na ginawa niya, no? Gusto talaga niyang umulit ako. Sige siya, mauumay siya sa pagmumukha ko sa next sem. Sumama ka kasi minsan sa amin ni Lexi para mag-review. Oo nga, Jam. Sama ka na minsan. Doon lang naman kami madalas sa library o kaya sa hallway ng dorm ni Brad. Wag na. Ikaw, bahala ka. Kung gusto mo mag-hello ulit sa mukha ni Ma'am Cruz next sem, huwag kang sumali sa pagre-review namin ni Lexi. Hahanap na lang ako ng ibang review group.
At bakit ayaw mo sa amin? Matino naman kami ha. DL nga tong si Brad eh. Eh kasi naman, pwede ko bang sabihin? Pa-suspense pa. Bakit nga? Kasi naman, pag magkasama kayong dalawa, nakakalimutan nyo na ako. Ha? Anong sinasabi mo dyan? Wag nang magmaang-maangan, no? Kita ko sa pamumula ng tenga mo ngayon na kinikilig ka. Hoy, namumula ang tenga ko dahil sa init ng panahon. Girl, December ngayon, malamig. Microwave mo lang ang mainit. Best friend mo ako, kaya alam ko na kapag namumula ang tenga mo, dahil kinikilig ka kay Brad. Subukan mo itanggi, babagsak ka sa algebra sa finals. So... Diba? Na-choke ka ngayon dyan. Ewan ko ba sa inyong dalawa? Obvious naman na nagkakagustuhan na kayo pero wala pa rin umaamin. Hoy Brad, ikaw ang lalaki, mag-first move ka na. Parang ewan naman tong si Jam. Di nabulol ka ngayon kasi true ang sinasabi ko. Ganito na lang ha, iiwan ko muna kayo para magkaaminan na. Binuksan ko na ang pinto para sa inyo, pumasok na lang kayo. Bye! So... ano na? Ang loko ni Jam, no? Pero hindi naman siya mali. Anong ibig mong sabihin? Mukhang alam na ng lahat pero tayo na lang yung hindi. Ha? Ano? Hindi ko alam kung gets mo ang sinasabi ko o ayaw mo lang unawain. Nabigla naman kasi ako kay Jam. Pero gets mo naman yung nangyayari sa atin bago pa man magsalita si Jam, di ba? Oo. I mean, medyo lang. Sakto. Pwedeng magtanong? Ano yun? Ayoko na kasing nasosolo lang kita tuwing nagre-review. Baka naman pwedeng masolo ka sa isang date. Pwede. Pero sure ka? Gusto mo kong kadate? Hindi lang kita gustong i-date. Gusto talaga kita. Bakit ako magtsatsaga mag-review sa marumi at maingay na hallway ng dorm kung hindi kita gusto? Bakit kasi hindi mo nalang sinabi sa akin noon? Siguro kasi kailangan ko yung pagiging taklesa ni Jam para matulungan ako. Ako rin. So gusto mo rin pala ako? Ha? Ano? Namumula tenga mo. Tama si Jam. Senyalis yan kapag kinikilig ka sa akin. Papadudot, hindi na ako nakatanggi sa sinabi ni Brad. Totoo naman kasi, bakit pa ako magdi-deny? Sinumbong na ako ng tenga ko. Ngumiti na lamang ako sa kanya bilang pagsagot ng oo. Ang saya ni Brad, Papadudot. Napatalon pa ito at ang first date namin nangyari noong hapon na yon. Sa isang maliit na kainan lang malapit sa campus namin. Bihirang estudyanteng pumupunta roon dahil pangmatanda raw ang mga bentang pagkain. In-order namin ang large size special bibingkang bigas at dinuguan na may siling labuyo. Para sa amin, mas perfect na i-partner ang dinuguan sa bibingka kesa sa puto. Na-enjoy namin ang araw na yon. Pinicturean pa ni Brad ang pagkain namin at nag-selfie kami at pinost niya sa Facebook niya. Ang mga nakakita Papadudot ng post ni Brad na yon ay kinantsawang kami. Lahat sila'y natuwa dahil finally daw ay umamin na kami sa isa't isa. Nagbiro pa yung iba at sinabing nagpustahan pa sila na sa huli ay magiging kami rin. Nangunguna sa pang-aasar noon si Jam. Ano pa bang inaasahan namin siya yung tong tulay namin ni Brad, Papadudot. Malaki ang pasasalamat namin kay Jam. Dahil kung hindi dahil sa kanya, Papadudot, ay hindi kami magkakaaminan sa nararamdaman namin. Higit sa lahat ay hindi matutupad ang first date namin. Ang first date na nauwi sa first relationship namin ni Brad. Walang kasing saya ang unang relasyon at ang unang pag-ibig. Lalo na't maswerte kong natagpuan yun kay Brad. Pero tulad ng ibang first love, hindi rin naman kami pinalad na magkatuluyan. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa paglilikot ng utak ko pabalik sa nakaraan, ay hindi ko maiwasang makaramdam ng kirot sa puso ko. Hindi ko yon pinaalam kay Jam at sinolo ko yon tulad ng mga nangyari sa nakaraan. Gusto kong umiyak dahil malinaw pa rin sa aking alaala ang lahat.
Ewan ko ba kung mas naging malinaw ba ang lahat ng alaala ko kay Brad dahil sa nabalitaan kong ikakasal na siya o talagang hindi naman lumabo yon ni minsan. Sadyang maayos ko lang na naitago sa aking baul ng alaala ang aming nakaraan. Muling naglakbay ang utak ko noong 20 years old na kami ni Brad. Graduating na kami noon at siguradong magmamarcha kami dahil sinipag naman namin sa pag-aaral at ginawa namin ang lahat para lamang makaabot kami ng diploma. Kakatapos noon ng finals namin, nag-celebrate kami sa paborito naming kainan kung saan namin binibili ang bibinggang bigas at dinuguan. Iyon at iyon lang naman ang ino-order namin kada matatapos ang exam week. Napansin namin na parang hindi sinasadyang naging tradisyon na yon para sa amin. Habang hinihiwan ni Brad ang bibingka at habang sinasaling ko naman sa mga mangkok namin ang dinuguan, may mga napagkwentuhan kami sa future na nagdulot ng takot sa akin, Papa Dudut. Pakidurog mo ng maigi ang siling labuyo ha. Kailangan ko ng anghang sa dila ko ngayon. Bakit naman? Grabe yung panlalamig ng dila ko kanina sa exam natin. Parang na mental block ako bigla. Etos ka. Ikaw, mami-mental block? Ang talino mo kaya palagi. Na mental block nga ako kanina, seryoso. Ewan ko rin. Siguro dahil sa tuloy-tuloy na puyat. O paano mo naman nalagpasan yung pagka-mental block mo? Tiningnan lang kita. Bolero? Dudurugin ko naman tong labuyo eh. Hindi mo na kailangan bilugin yung ulo ko, no? Seryoso nga. Kanina nung pinagpapawisan na ako sa kaba, tumingin lang ako sa'yo. Tapos ang kalmado mo lang na sumasagot ng exam. Kumalma ako bigla. Tapos hindi pa ako nakontento. Bigla akong inimagine ang future natin. Future natin? Oo. Hindi mo ba nai-imagine ang future nating dalawa? Paano mo ba nai-imagine ang future natin? Simple lang. Dalawang versions yun eh. Yung unang version ng future natin, andito tayo sa lungsod. May mga trabaho tayo na malaki ang sahod. Nakatira tayo sa pinakamataas na floor sa isang sikat na kondo. Kita natin sa gabi ang lahat ng liwanag ng buong syudad. May dalawang malaking kwarto yung kondo natin. Isa sa atin at isa naman para ron sa kambal natin. Tapos mag-aaral sila sa private school. Excited nga akong makita habang suot nilang bagong plancha na uniform nila eh. Ang cute lang. Tapos ihahatid ko sila sa school kasama ka. Tapos magkakape muna tayo sandali. Alone time natin. Pagkatapos ng kape, ihahatid na kita sa trabaho mo. Ako naman ang susunod. Yung version 2? Mas simple yun ha. Naisip ko sa probinsya tayo maninirahan. Magnenegosyo tayong dalawa. Kukuha tayo ng modern kubo na merong 3 kwarto. Isa sa atin, isa sa kambal natin, at ang isa naman bakante. Magagamit lang yon kapag may bisita tayo o kapag magkaaway tayo. Kasama rin pala sa ini-imagine yung away natin. Kaya nga 3 yung kwarto, di ba? Tapos meron tayong hardin. May mga tanim tayong gulay at saka may mga alaga rin tayong mga manok, bibe at kambing. Kapag nakaluwag-luwag, bibili tayo ng baka na pwede nating gatasan para sa mga bata. Wala tayo halos kapitbahay. Mahina ang signal para hindi tayo lagi nakatutok sa mga cellphone natin. Tapos meron akong tricycle na ipanghahatid sa mga bata sa school. Okay lang sa akin kahit sa public school sila mag-aaral. Basta cute yung uniform nila. Importante yun. Tapos, uwi ako sa'yo para magkape naman tayo sa balkonahin natin. Kaharap natin ang hardin natin at malakas ang hangin. Ay, simpleng buhay sa probinsya. Yun ang version 2. Detalyado naman palang naiisip mo para sa future natin eh. Ikaw ba? Anong naisip mo para sa future natin? Ako? Pansin ko parang kinakabahan ka habang nagkukwento ako sa future natin. Okay ka lang ba? Ayaw mo ba ng mga ganong usapan? Hindi naman. Kaya lang hindi mo ako nakikita na kasama mo sa future? Hindi Kung meron man akong siguradong nakapinta sa future ko, ikaw yun. Pero ano? Pero tayong dalawa lang nandun. Madilim ang paligid pero magkasama tayo. Walang mga anak, walang bahay, walang trabaho. Basta tayong dalawa lang. Ewan ko kung bakit ganun pero... Shhh! At ayos lang yon.
Ang importante kasama mo ko. Kahit saan pa yan. Kahit tayong dalawa lang. Basta andun ako at ikaw. Bakit ang swerte ko sa'yo? Kasi tinutumbasan ko lang kung gaano ako kaswerte sa'yo. Halos maiyak ako sa sinabi ni Brad, Papa Dudut. Niyakap ko siya dahil sa panginginig ko. Hinalikan niya ang ulo ko para mapakalma. Sinabi niyang wala akong dapat na ipangamba. Dahil sisiguraduhin niyang magkasama kami hanggang sa pagtanda. Doon ako kumalma, Papa Dudut. Doon ko naramdaman na sigurado na talaga ako. Sigurado ang puso ko na siya na ang kasama ko hanggang sa dulo. Hindi ako magagaya sa mga magulang ko, lumaki sa chaotic or magulong pamilya. Ang mga magulang ko ay walang araw na hindi sila nagtalo at nagsakitan. Lahat yon ay pinakita nila sa harapan ko. Hindi nila ako itinago sa kwarto habang nag-aaway sila o pinalabas man lang. Sinadya nilang makita ko ang sakitan nila para pumili ako kung sino ang aking kakampihan. Napaka-unfair na makita yon ng isang bata. At kapag nag-aaway sila, ako ang nadadamay. Hindi ako nakakakain o nakakapasok sa school dahil mas inuuna nila ang sarili nilang mga issue. Kaya natuto akong maging independent sa paglaki ko. At lagi akong takot sa tuwing nakakaramdam ako na may gusto na ako sa isang tao. Agad kong nilalayuan dahil biglang nagpa-flashback ang gulo ng mga magulang ko noong bata pa lamang ako kapag may nagugustuhan ako. Maliban na lang syempre kay Brad. Siya lang ang nakapagbura ng mga pangit na ala-ala na yon. Kaya sa kanya ako sumugal. Kaya nga hanggang sa makagraduate na kami at makahanap ng trabaho kami pa ring dalawa. Magkasama rin noong nagsisimula sa mababang posisyon sa trabaho hanggang sa ma-promote kami at maging kabilang sa mga boss ng pinagtatrabahuhan namin. Kaka 25 years old lang namin noon. At tulad ng dati, sinelebrate namin ang achievement na yon sa pamamagitan ng pagkain ng paborito naming bibingkang bigas at manghang na dinuguan, Papa Dudut. Grabe no? Parang hindi nagbago ang lasa ng bibingkang bigas nila. Ang sarap pa rin. Malambot at malasa. Hindi pa tinipid sa itlog na maalat. Lalo na tong dinuguan nila. Ang dami pa ring lahok na baboy. At yung anghang, palong-palo. Tradisyon na talaga natin to, no? Kapag may bagong milestone sa buhay natin, dito tayo palagi. Kahit na afford naman natin kumain sa mas mahal, dito pa rin tayo sa nakasanayan na. Bakit pa tayo kakain sa mahal? Lasang mahal na nga tong bibingkat dinuguan. Hindi pa nakakasawa. I-save na lang natin ang pera natin para sa mas importanteng bagay. Oo naman, tulad ng hiking, camping at sa pag-travel natin. At syempre sa future family natin. Future family? Ay, napaaga ata ako ng banggit. Anong ibig mong sabihin? Lexi. Brad. Alam ko hindi natin napag-usapan ulit ang tungkol sa future natin. Pero gusto ko lang simulan natin na mapag-usapan ulit. Pag-usapan hanggang mapunta sa totohanan. Brad. Ano to? Unang beses pa lang na nakatabi kita sa theology class natin. Alam kong yun na ang hudyat ni Lord na ikaw na yung itatabi niya sa akin habang buhay. Hanggang ngayon kahit ilang lubak na yung nadaanan natin, matibay pa rin tayo. Hindi pa rin tayo bumibitaw sa pagkakakapit sa isa't isa. At salamat kasi nagtitiwala kang hawakan yung kamay ko para makadaan na tayo sa future na hinanda ni Lord para sa atin. Kaya ngayon, dahil hawak mo pa rin ang kamay ko, magpapasalamat ako sa'yo. At kapalit nun ang pangako na habang buhay, hindi ako bibitaw sa'yo. Lexi, mahal ko. Handa mo ba akong samahan sa future? Hindi. I'm sorry. Natatakot ako. Hindi. Sorry ulit. Lexi! Mahal kita, Brad. Pero hindi mo ako maiintindihan eh. Hindi. Magulo to.
Magiging magulo to balang araw. Mag-aaway tayo, mapapagod ka sa akin, maghihiwalay tayo, masasaktan ako. Hindi ko kaya yun, Brad. Hindi. Huwag mo akong pakasalan, please. Para hindi tayo umabot sa ganun. Please. Hindi tayo aabot doon, maniwala ka. Pero bakit umabot dun ang mga magulang ko? Bakit hindi sila umabot tulad dun sa pangarap mong future sa atin? Bakit hindi sila naging masaya? Bakit hindi ako naging masaya kasama sila? Dahil hindi tayo sila. Iba ako sa tatay mo, iba ka sa nanay mo. Tayo lang ang may alam na pwede tayo maging masaya sa future. Hindi mo alam yan. Lexi, hindi ko alam kung ano mangyayari sa future. Pero isa lang ang sigurado ko, andun ka. Parati ka ng lahat sa akin sa kinabukasan. At kahit anong mangyari, sisiguruhin kong hindi tayo magagaya sa mga magulang mo. Magtiwala ka lang sa akin. Mamahalin kita hanggang masiguro kung hindi ka na matatakot ulit na silipin ng future. Kasi andito na ako eh. Paano kung hindi mag-workout? Paano kung mag-workout tayo? Paano kung sabay tayong magkakaroon ng puting buhok at rayuma sa tuhod? Ayaw mo bang maranasan yun? Gusto. Ikaw ang magdidesisyon kung aabot tayo ron. Kaya... Oo. Sabay tayong magkakaroon ng rayuma at puting buhok. Rayuma at puting buhok. Ewan ko kung anong meron sa mga salitang yon pero bigla kong nakita ang itsura namin noon sa future. Parehong matatanda na kami at mahihina pero malakas pa rin ang pagmamahal para sa isa't isa. Yun ang nakita ko, Papa Dudut. Kung dati madilim at tanging kami lang ang magkasama. Pero nagkaroon ng kulay ang future namin sa paningin ko. Simple, payapa at masaya. Yon ang tatlong pakiramdam na nakasulat sa aming kinabukasan. At yon ang pinagdasal kong mangyari nang pumayag ako sa wakas. Napakasalan si Brad. 6 na buwan lang ang hinintay namin para maikasal. Ganon lang kaiksi ang preparasyon sa pag-iisang dibdib namin ni Brad. Hindi namin pinatagal yon dahil gusto lang namin ang simpleng kasal sa paborito naming simbahan. Kasama ang mga importanteng tao sa buhay namin, ganap na 4:00 ng hapon. Isang makulimlim na Sabado, kompleto na ang mga bisita. At nakaabang na sa labas habang nagkwekwentuhan. Si Brad nasa loob na ng simbahan at nagtatanggal ng kaba. Pero halata sa mukha ang saya, ako na lang ang hinihintay pero hindi ako dumating. Pinili kong hindi sumipot sa araw kung kailan pinangako ko ang habang buhay kay Brad. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tinakasan ko ang kasal namin ni Brad, Papa Dudut. Sa kwarto pa lang ng hotel kung saan ako nagstay ay kita na ang saya sa mukha ko. Wala na akong ibang gustong mangyari noon kundi ang makita na si Brad at makasama na siya sa panghabang buhay. Pero ginulo lahat ng yon ng mga magulang ko. Sinugod ako ng nanay ko sa kwarto para isumbong ang tatay ko at nahuli raw niyang may ka-text na ibang babae ang tatay ko. At imbes na magpaliwanag, nagalit ito at saka sinakal at sinampal ng ilang ulit si nanay. Nakita kong nagdurugo na ang gilid ng labi ni nanay dahil sa bigat ng sampal ni tatay. Pinaretouch ko ng makeup niya sa makeup artist ko para hindi mahalata ang pangingitim ng basag niyang labi. Lumabas ako saglit para tawagan si tatay. Nang sinagot ni tatay ang tawag ko ay galit itong sinumbong ang pagiging bungangera ng nanay ko. Sinabi niyang hindi na raw siya pupunta sa kasal ko kung dadalo rin si nanay. Mamili raw ako sa kanilang dalawa kung sino ang makakasama ko sa altar. Papadudot ng hina akong tinapos ang tawag. Hindi ko na alam ang nangyari basta pumasok ako sa loob ng kwarto at saka kinuha ang wallet ko. Hindi naman ako pinansin ni nanay dahil abala ito sa pag-uutos sa makeup artist sa dapat na gawin. Hanggang sa nakita ko na lamang ang sarili kong bumaba ng hotel at pumara ng taxi. Habang suot ang trahe de boda, naghatid ako sa isang bus terminal patungo sa dagat. Wala akong pakialam noon kung pinagtitinginan ako ng mga tao sa paligid. Marami ang nagtataka, Papa Dudut, kung anong nangyari sa akin
Ako bang tumakas sa kasal o ang aking mapapangasawa? Walang nakakaalam, isa man sa kanila. Nang makarating na ako sa dagat, ay napaluhod na lamang ako at saka umiyak. Biglang nagbalik ang takot ko sa future na dati namang nawala na. Bakit kailangang mangyari yon? Bakit kailangang makaramdam ulit ako ng takot, Papa Dudut? Lexi, asan ka na? Somewhere. Please, sabihin mo sa akin kung nasaan ka. Susunduin kita. Huwag ka matakot. Normal ang wedding jitters. Hindi to wedding jitters, Jam. Please, Lexi. Halika na rito sa simbahan. Hahawakan ko ang kamay mo hanggang mawala ang kaba mo, okay? Trabaho ko yun bilang maid of honor mo, di ba? Magkakampi tayo, promise. Halika na. Nasaan ka na ba? Jam, I'm sorry. Lexi, andito na kasi kaming lahat. Saka gusto na naming makita kung gaano kakaganda ngayon. Ang tagal na nating pinili yung wedding gown mo, ha? Huwag mong ipagdamot yan sa amin na makita. Jam, alam mo... Lexi, ikaw ba to? Brad? Asan ka? Mahal ko, halika na. Malilate na tayo. Gusto mo ba sunduin kita? Pupuntahan kita. I'm sorry, Brad. Okay lang yun. Hindi ka dapat mag-sorry. Aayusin natin to. Sabihin mo lang kung nasan ka para alam ko kung saan ka pupuntahan. Nakausap ko na yung coordinator natin. Pwede naman daw i-adjust yung oras ng kasal. Pumayag naman daw yung simbahan. Tsaka ayos lang dun sa mga bisita. Kaya please, wag ka na mag-sorry. Okay? Susunduin na kita. Huwag mo na ako sunduin. Hindi ako sasama sa'yo. Lexi, akala ko ba? Akala ko rin eh. Akala ko kaya ko nang bitawan yung takot ko. Pero nabitbit ko ulit. Pasensya ka na ha. Parang hindi ko kasi kayang iwan yung takot. Kasi yun ang nagpoprotekta sa akin para hindi na ako masaktan ulit. I'm sorry, Brad. Yung takot mo, pinrotektahan ka niyan sa paraang alam niya noon. Pero tapos na yung purpose niya sa'yo ngayon. Kasi ako na yung bibit-bit sa'yo. Ako nang bahalang pumrotekta sa'yo. Hindi mo na kailangan yung takot kasi andito na ako. Napag-usapan na natin to, di ba? Basta tayo yung magkasama, walang lugar ang takot. Kasi kaya nating kalabanin yan, di ba? I'm sorry, Brad. Kung ano man ang nangyari kanina para mabuhay ulit yung takot mo, hayaan mo. Susolusyonan natin yan. Akong bahala. Yun naman ang pangako ko sa'yo, di ba? Akong bahala. Brad, palayain mo na ako. Kasi bigla ka na lang nawala ulit sa future ko. Biglang ako na lang ulit. Nakakatakot pero tanggap ko. Hindi na kita makita sa future. At ayoko nang pilitin na gawin yon kasi nakakapagod na. Hindi. Hindi ako naniniwala. Kasi hindi naman ako umalis para hindi mo mahanap. Kailangan mo lang ako makasama ngayon para makita mo ulit yung future natin. Yung pagputi ng buhok, di ba? Yung rayuma sa tuhod. Di ba yun naman ang end goal natin? Ang magkasama hanggang sa panghihina. Mahina na ako ngayon, Brad. Hindi ko na kayang abutin yung mga nakaplano sa future natin. Kasi ngayon pa lang, lunod na ako rin eh. Hindi na ako makaahon at ayoko nang umahon. Kaya hayaan mo na ako. Hindi ako ang dapat mong makasama sa future mo kasi hindi kita deserve. Hindi ko kayang makita yung nakikita mo. At sorry ulit kasi sinubukan ko naman eh. Pero wala talaga. Nawala lang talaga. I'm sorry, Brad. Hindi. Hihintayin kita rito. Alam ko may tapang pa rin sa puso mo. Hindi yan puro takot. Kilala kita. Matapang ka at kaya mong labanan yan. Ilang beses mo na nga nagawa, di ba? Hihintayin kita. Dito lang ako sa simbahan. Kahit umalis na silang lahat. Kahit magsara pa ang simbahan, hindi ako aalis dito. Magtitiwala ako na pupunta ka. Bumalik ka. Kahit hindi matuloy ang kasal natin ngayon, okay lang. Basta magpakita ka lang, Lexi. Hihintayin kita. Parang awa mo na. Kahit wala na sila. Huwag mo nang paguri ng sarili mo, Brad. Huwag ka nang maghintay. Tama na. Maawa ka naman sa sarili mo.
Hindi ako ang para sa'yo. Sana mapatawad mo ako at sana balang araw matagpuan mo yung tamang tao para sa'yo. Yung katulad mo na may malinaw na direksyon at plano sa future. Hindi katulad ko na malinaw lang ang takot. I'm sorry, Brad. I'm sorry. Hindi halos matapos ang iyak ko noon, Papa Dudut. Tuloy-tuloy lang ang pagbagsak ng luha kahit ayoko na at pagod na. Sa dulo ng puso ko ay merong sumisigaw at sumakay na ako ng bus at bumalik sa piling ni Brad. Pero mas nang ibabaw ang sigaw ng takot. Mas malakas ang sinasabi nitong huwag na akong aatras. Iyon daw ang tama at kailangan ko siyang palayain. Mas pinaniwalaan ko ang sigaw na yon. Kaya ang sakit ay nagtuloy-tuloy at ang bigat ay mas naramdaman ko. Sa pagdaan ng mga araw ay hindi na ako muling nagparamdam kay Brad. Hinanap niya ako pero pinili kong magtago. Hanggang isang araw ay hindi na ito nagparamdam muli, Papa Dudut. Napakasakit. Pero kailangan ko pong tanggapin. Hindi na kami nakapag-usap na dalawa at lumipas na ang 10 taon saka ko natanggap ang isang masakit na balita. Ikakasal na siya. Hindi ba't yun naman ang hiniling ko para sa kanya? Ang mahanap niya ang tamang babaeng pakakasalan niya. Dapat ay maging masaya ako pero bakit ang sakit pa rin kapag inaalala ko? Huminto na ako sa pagbalik sa nakaraan para na naman akong nalulunod. Parang kahapon lang nangyari ang lahat base sa sobrang lalim na sakit na nararamdaman ko. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko noon. Dinampot ko ang cellphone ko at tinawagan ang isang pamilyar na numero na hindi ko kailanman binura sa cellphone ko. Ang number ni Brad. Nanginginig akong nagdasal na sana'y hindi pa rin siya nagbago ng numero. At tila pinakinggan naman ang aking kahilingan at ilang segundo lang ay sinagot na yon ng pamilyar na boses, Papa Dudut. Hello, Lexi. Hi, Brad. Pinalita sa akin ni Jam. Ikakasal ka na raw. Congrats, ha? Thank you, Lexi. Hindi pa rin nagbabago ang boses mo. Ikaw din. Kumusta ka? Ayos naman. Nakakaraos pa rin sa buhay. Mabait pa rin ang Diyos sa akin. Sana sa'yo rin. Sobrang bait ng Diyos sa akin. Puro lang ako pasasalamat ngayon sa totoo lang. Halata naman. Pasensya na kung medyo inistalk ko yung Facebook mo, ha? Para lang masiguro na totoo yung sinabi sa akin ni Jam na ikakasal ka na raw. Okay lang yon. Nagawa ang Facebook para maging updated tayo sa buhay ng isa't isa. Lalo yung mga taong hindi na natin nakakasama. Lexi, huwag mo sanang masamain, ha? Bakit napatawag ka pa? Sa totoo lang, hindi ko rin alam eh. Nung nakita ko yung announcement ng kasal nyo, bigla kong naalala yung noon. Yung sa atin? Oo. Sorry kung hindi tayo nag-workout. Sorry kung hindi ko natupad yung pangako ko na tatanggalin ko yung takot mo sa future. Hindi mo naman obligasyon na tanggalin yung takot ko eh. Trabaho ko yun. Ako dapat ang gumawa nun. Sorry din kung nagmukhang ikaw ang responsable sa takot ko noon, ha. Pasensya na talaga. Sobrang dilim lang talaga noon. Naiintindihan kita. Noon pa man. Tumawag ako kasi sa totoo lang. Gusto ko lang ding maisara na yung chapter ng naging relasyon natin. Kasi kung magiging totoo ko ngayon sa'yo, hindi ko pa naisasara ng maayos yung libro natin eh. Kaya siguro palagi akong hinahabol ng multo ng nakaraan natin.
Laging mabigat. Laging nakakatakot. Closure. Kung yan na magpapapanatag sa loob mo at makakawala ng takot mo sa next chapter ng libro mo, ng buhay mo, sige. Huwag mo sana itong mamasamain ha. Wala na akong balak na humabol sa'yo. Kaya huwag kang mag-alala. Inosente lang ang tawag na to. Wala akong ibang plano kung hindi magpasalamat sa'yo. Sa pagsubok mo na makitang kasama mo ko sa future mo. Noon. Minsan. Hindi madaling magplano ng future kasama ako. Pero sa'yo, ang swabe lang. Ang bilis ko lang ma-imagine kung ano yung magagandang plano mo sa atin. Noon. Kaya lang kasi, mas naniwala ako dun sa pinipintang future ng takot ko. Yung walang tayo, yung matatapos tayo. Sorry kung hindi naging enough yung assurance ko sa'yo Sinubukan ko naman. Akala ko matatalo ko yung nararamdaman mong takot pero aaminin ko, sumabay na rin akong maging mahina tulad mo. Natakot na rin ako kasi parang hindi ko kaya na mag-isa na lang na lumalaban para sa na-drawing kong future natin. Noon, hindi naman pwedeng ako lang ang magkukulay nun kasi mas masaya kung kasama kita habang ginagawa yon. Pero duwag ako. At tama ka. Nahila kita sa kaduwagan na yon. I'm sorry. Alam ko kung gaano kasakit ang ginawa ko sa'yo nung time na tinalikuran kita. Pero mas pinili mo pa rin maghintay kahit na alam mong hindi na ako babalik. hinintay talaga kita, ilang taon. Hindi lang ako nagparamdam kasi sabi mo wag na. Alam ni Jam yun. Naisip ko baka nga kailangan mong makapag-isip-isip. Pero hindi mo alam kung ilang beses sa gabi ako nagdadasal sa Diyos na sana tanggalin na niya yung takot sa puso mo para bumalik ka na sa akin. Pero hindi yun nangyari. Hindi ka bumalik. Pero may dumating. Tama ka. May dumating. Naging madali at simple na lang ang lahat nung nakilala ko siya. Tama ka rin noon. May makikilala pa akong mas akma sa akin. At thank you kasi alam kong tumulong ka rin sa pagdadasal para makilala ko ang mapapangasawa ko ngayon. At ibabalik ko sa iyo naging hiling at dasal mo na yon. Hinihiling ko na balang araw kapag handa ka na at wala nang takot, makilala mo na sana yung lalaki na magpapakita sa iyo na masarap magkaroon ng puting buhok at rayuma sa tuhod kasama ang tamang tao. Goodbye, Brad. Goodbye, Lexi. At doon na nga tuluyang nagsara ng payapa ang kabanata namin ni Brad. Naisara ko na rin ng tuluyan ang libro na matagal ko nang itinatago. Ang gaan. Ang gaan sa pakiramdam na magkaroon ng katapusan ng kwentong hindi na para sa'yo. Kahit minsan iniisip mo yung ang happy ending mo, wala pa ako sa ending ko at parating pala mga kuroon. Yung tamang tao para sa akin ay on the way na. At habang bumabiyahe pa siya, gumagawa naman ako ng paraan para ayusin ko ang sarili ko. Para matanggal ang takot ko. Para kapag dumating na siya ay handa na ako papadudot. Hindi na muling aatras at sa wakas ay aabot na sa altar. Hindi ito madaling biyahe para sa akin, pero sa pagkapit ko sa Diyos at sa paniniwala na hawak din niya ang taong nakareserve para sa akin, biglang gumagaan ang lahat. Bigla akong gaganahan na ayusin ang sarili ko. Kaya para sa lahat ng mga natatakot, para sa lahat ng mga taong hindi nagkaroon ng magandang nakaraan, hindi pa huli ang lahat. Hanggat nakakabangon ka pa, hanggat nakakahinga ka pa, may oras pa para lumaban. At huwag kang mag-alala, nakikita ng Diyos ang iyong pinaghihirapan. Alam niya kung ilang beses kang umiyak at ilang beses kang bumangon. Huwag kang mag-alala, balang araw hindi ka na ulit masasaktan. Hindi ka na ulit iiyak at hindi mo na kailangang makaramdam muli ng takot. Kasi balang araw, andyan na siya. Kaharap mo na, kasama mo na, at naihanda na siya ng Diyos para makasama mo sa pagputi ng iyong buhok at pagsakit ng iyong mga tuhod.
Marami pong salamat sa inyong lahat at sana po sa bawat nakikinig at naniniwala sa kwento ko sana'y nakapagdala ko sa inyo ng pag-asa na hindi pa tapos ang lahat. Parating na siya, maniwala ka. Ang iyong kabarangay forever, Lexi. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Aminado ang letter sender natin ngayon na si Joanna na matatakotin siyang tao. Pero sa kabila nito ay mas pinili niyang manirahan na mag-isa sa isang apartment kung saan ay inakala niya'y matatahimik siya. Pero dumating ang araw na ang mapag-isang mundo ni Joanna ay nabulabog noong napagtanto nitong sa kanilang apartment ay hindi pala siya nag-iisa. Ano ang nakatagong kwento sa likod ng mga anino na kanyang nakikita? Sabay-sabay nating alamin dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, hindi ako naniniwala sa mga multo o anumang kababalaghan, pero aaminin ko, matatakotin talaga akong tao. Hindi ko alam kung bakit, pero minsan ay may mga pagkakataon talagang napapatanong ako. What if totoo ngang may multo? Ako nga po pala si Joanna, 26 years old at dating bokalista ng sarili naming banda. Matagal ko na talagang pangarap na maging sikat na singer. Bata pa lamang ako ay sumasali na ako sa mga singing contest. Ang totoo niyan, nakailang subok na akong sumali sa mga patimpalak sa telebisyon. Kaso nga lang ay hindi ako pinapalad sa mga audition. Ang ginawa ko na lamang ay bumuo ako ng sarili kong banda kasama ang barkada ko. Ang simpleng passion namin ay ginawa naming propesyon. Nagsimula kaming kumanta sa mga bar and events. Hindi naglaon ay nagkaroon na kami ng imbitasyon sa mga pista hanggang sa dumayo na kami sa iba't ibang lugar para mag-perform. Hindi namin inaasahan na ang banda namin ay magkakaroon ng mangilang-ilang tagahanga. Hindi naman kami sikat, pero nakatataba ng puso na merong mga taong naniniwala sa amin noon at suportado kami sa bawat performances namin. Isa sa mga tagahangang yon ay itago na lang natin sa pangalang Raymart. Siya ang isa sa tinuturing ng grupo namin bilang number 1 fan. Joanna! Joanna, pwede pa picture? Oo naman, halika. 1, 2... Salamat! Walang anuman. Wala na kayong ibang gig pagkatapos nito? Wala na. Pauwi na kami. Inaantay ko lang yung mga kasamahan ko para makauwi na kami. Nasaan ba sila? Ikinakarga lang nila yung mga gamit sa sasakyan. Ikaw pa, hindi ka pa ba uuwi? Pauwi na rin. Hinanap lang talaga kita para makapagpa-picture ako. Matagal nyo na akong fan kasi simula nyo pa lang noon pero diehard fan nyo na ako. Talaga ba? Oo, lagi ko nga inaabangan yung mga post mo sa Facebook para malaman ko kung saan kayo magpa-perform . Oh,
We, anong pangalan mo sa Facebook, ha? Raymart, inad na kita noon kaso hindi mo pa ina-accept yung friend request ko eh. Mag-iisang taon na rin siguro yun. Hala, sorry. Nabisi lang siguro kaya hindi ko napansin. Hindi, okay lang yun. At least ngayon, kilala mo na ako. Uy, salamat sa pagsuporta mo sa banda namin, Raymart, ha? Ay, walang anuman. Kahit hindi ako umiinom, nagpupunta talaga ako sa mga bar para lang panoorin kayo. Grabe, sobrang dedicated mo naman. Eh, ano namang nagustuhan mo sa banda namin? Ang ganda ng boses mo eh. Kakaiba, rakista na rakista talaga ang dating. Ay, naku, salamat, ha? Ay, ayan na pala yung sasakyan namin. Ano ba yan? Sige, uuwi na rin ako. Mag-iingat kayo ha. Ikaw rin. Nice meeting you. Salamat ulit. Hoy, Joanna, sino yun? Kakilala mo? Fan natin. Eh, nakipag-picture lang tsaka nakipagkwentuhan. Pamilyar kasi sa akin yung lalaking yun eh. San ko nga ba siya nakita? Ah, naalala ko na. Siya yung laging nanonood sa atin. Yung nakatayo lang sa sulok na parang serial killer. Grabe ka naman. Pero yun nga yung sabi niya. Lagi raw niya tayong pinapanood. Uy, wag ka. Number 1 fan daw natin siya. Pero medyo weird siya. Weird? Bakit mo naman nasabi? Kung saan-saan ko siya nakikita eh. Papunta na sa stalker level. Ayaw mo ba nun? Lagi siyang present sa mga gig natin. Hindi lang naman siya sa mga gig natin present eh. Kaya siya pamilyar sa akin kasi lagi ko siyang nakikita kung saan man tayo magpunta. Kahit nga nagkakape lang tayo sa labas, nakikita ko siya. Nakatayo lang sa malayo eh. Ang creepy! Masyado ka namang judgmental. Ganun talaga yung mga fans. Gusto nila makita yung idol nila 24/7. Kung maka-fans ka naman dyan, akala mo sobrang sikat na natin. Wala pa nga 500 yung followers natin sa page. Karamihan pa nga doon mga kaibigan at kamag-anak lang. Basta ang mahalaga, may nakaka-appreciate na sa atin. Eh, maging masaya ka na lang na may natatawag tayong fan. Ikaw talaga napaka-ungrateful mo. Anong ungrateful doon? Maingat lang ako, no? Mas maganda na yung walang fan kaysa magkaroon ng supporter na mukhang psycho. Huy, yung bunganga mo Grabe ka sa tao, hinusgahan mo agad. Basta ako, masyado siyang creepy para sa akin. Baka mamaya hindi mo alam, may sarili ka na palang altar sa bahay niya, no? Ikaw talaga, Maiko. Tara na nga, para makauwi na tayo. Uy, creepy alert! Sa mga sumunod pa naming gig ay mas naging mapagmasid na ako. At tama nga ang mga sinabi ni Micah. Lagi ngang present si Raymart sa bawat performances namin kahit saang lugar pa ito. Pero hindi katulad ng normal na tagahanga, si Raymart ay palagi lang nasa likod o di kaya'y nasa sulok. Tahimik na nakatayo sa dilim at nanonood. Hindi ako judgmental na tao pero aminado ako. Na noong mga panahong yon ay medyo creepy na rin ang tingin ko sa kanya dahil sa mga pinagsasabi ni Micah. Ganon pa man ay patuloy ang naging pagsuporta sa amin ni Raymart. At dahil magkakilala na kami ay hindi na siya nahihiyang lumapit sa akin tuwing natatapos ang performance namin. Ipinakilala ko siya sa grupo at hindi nagtagal ay naging malapit na rin sa kanya ang iba pang miyembro ng banda namin. Unti-unti ay napalitan din ang naging unang tingin namin kay Raymart. Kung tutuusin, na-misinterpret lang ni Micah ang ugali nito. Mahiyaing tao si Raymart na medyo may nerdy personality. Pero sa kabila noon ay lumalabas siya at nakikihalubilo sa mga tao para lamang mapanood niya kami. Dahil lagi namang present si Raymart sa bawat ganap ng banda, ay inampun na namin siya at parang naging miyembro na rin siya ng aming grupo. Pero sa hindi maipaliwanag na pagkakataon, sa pagdating ni Raymart sa buhay ko ay siya ring simula ng mga kababalaghang nangyari sa aking mundo. Alam mo, Raymart, hindi mo naman ako kailangang ihatid eh. Malapit lang naman dito yung apartment ko. Walking distance lang. Pagbigyan mo na ako, ayoko pang umuwi.
Bakit naman ayaw mo pang umuwi? Gabi na oh. Di ka pa ba pagod? Ngayon ko lang kasi naranasang magtagal sa labas. Ine-enjoy ko pa. Ha? Anong ibig mong sabihin? Noon kasi palagi lang akong nasa bahay. Pagising sa umaga hanggang sa pagtulog ko, yung bahay na lang talaga yung naging mundo ko. Totoo ba? Bakit naman? Di ako lumalabas kasi wala rin naman akong gaanong kaibigan. Pero simula nung naging kaibigan ko kayo ni Maika, ngayon ko lang na-experience yung pamamasyal at pagtambay sa mga kainan. Masarap pala sa feeling. Oo naman. Masaya yung lagi mong kasama yung mga taong nagpapasaya sa'yo. Kung gusto mong gumala, kontakin mo lang kami. Kalagkarin yung mga kasamahan ko sa banda. Isang aya mo lang, G agad sila. Salamat. Ay, dito na yung apartment ko. Ito na ba yon? Ang bilis naman. Sabi sa'yo eh, walking distance lang yung apartment ko mula sa pinuntahan natin. Literal na malapit lang pala talaga, ano? Tama. Ay, teka, gusto mo bang pumasok? Pwede ba? Oo naman. Halika, sa may second floor ako. Matagal ka na ba rito? Kakalipat ko lang last month. Bakit ka naman lumipat? Para mas malapit sa mga bar. Hindi na ako mahihirapang mag-commute. Di ba may sasakyan naman yung kasama mo? Pwede ka namang magpahatid sa kanya. Sus, tamad yun mag-drive. Tuwing nagpapahatid ako iniirapan ako nun. Palibhasa, pa-south kasi silang lahat. Ako lang yung malayo kaya nasasayangan din siya sa gas. Ako na lang yung lumipat para sa iisang direksyon na lang kami uuwi lahat. Ganun pala yon. Doon tayo sa may 204. Huh? Teka, ano tong box na to sa may pinto? Baka naman order mo online. Wala akong inaasahang parcel ngayon eh. Baka regalo galing sa fan. Sino namang magre-regalo sa akin ito? Hindi naman kami ganun kasikat, no? Buksan mo para malaman mo kung kanino galing. Teka, bubuksan ko. Ano to? Damit ko to ah. Hindi ba yan yung suot mo kahapon? Oo, ito nga yung suot ko kahapon. Amoy ko yung pabango ko eh. Paano napunta to rito? May nakalagay yatang note. Ito. Anong nakalagay? Patingin. Huwag mong iwang bukas ang pinto at bintana mo ngayong gabi. Ha? Walang nakalagay kung kanino galing? Wala. Hindi to magandang biro ah. Baka naman pinaprank ka ng mga kasama mo. Hindi nila to gagawin sa akin kasi alam nilang matatakutin ako. Sino namang magpapadala sa'yo niyan? Yun ang hindi ko alam. At paano niya nakuha tong damit kong to? Hindi kaya may nakapasok dito sa apartment mo? Lagi naman akong naglalak ng pinto eh. Kung gusto mo, sasamahan muna kita sa loob. Pwede ba? Kahit ngayon lang. Natatakot ako eh. Ngayon lang ako nakatanggap ng ganitong klaseng regalo. O sige, sasamahan kita. Salamat ah. Akala ko noon ay isang beses lang akong makakaranas ng ganong klaseng pananakot, Papa Dudut. Pero sa mga sumunod pang linggo ay nagpatuloy akong makatanggap ng mga kakaiba at weird na package. May natanggap akong box na naglalaman ng hubad na manika. Meron ding mga notes ng pagbabanta at pagpapaalala na palagi ko raw bantayan ang sarili ko, lalo na tuwing mag-isa ako dahil palagi raw na may nagmamasid sa akin ang hindi ko napapansin. Dahil hindi na maganda ang mga nangyayari ay naisipan kong makipag-ugnayan sa landlord ko. Humingi ako ng kopya ng CCTV sa floor namin para makita kung sino ang nagpapadala ng mga naturang packages. Pero sa kasamaang palad ay matagal na palang hindi gumagana ang mga CCTV na naka-install sa building namin. Dahil sa takot ay palagi ako nagpapasama sa mga bandmate ko tuwing mag-isa ako sa apartment. Kapag busy naman sila ay wala akong choice kundi ang magpasama kay Raymart. Hindi naglaon ay nakaramdam ako ng security sa piling ni Raymart. Sa bawat pagsasama naming dalawa ay unti-unti akong nakabuo ng koneksyon mula sa kanya.
Hindi ko inaasahan na noong mga panahong yon ay unti-unti na palang nade-develop ang feelings ko para sa kanya, Papa Dudut. Tuwing umuwi ako galing sa labas, nagkaroon na ako ng trauma kapag nakakakita ako ng package sa tapat ng pintuan ko. Nakakainis isipin na natatakot na akong umuwi sa sarili kong pamamahay. Para hindi mabaliw ay si Raymart na ang nagpresentang mag-check ng apartment bago ko umuwi para maalis sa mga bagay na maaaring mas magpalala pa sa nararamdaman kong kapraningan. Napansin kasi nito na nagsimula na akong maging balisa at kabado sa mga maliliit na bagay. Ipinagkatiwala ko kay Raymart ang apartment sa pamamagitan ng pagbibigay ng spare key sa kanya. Sa ganung paraan ay madodouble check nitong ligtas ang apartment ko bago ako umuwi. Kahit papaano, sa tulong ni Raymart ay unti-unti ko ring naibalik ang sarili ko sa dati. Ang nakapagtataka lang, Papa Dudut, sa aming magbabanda, ako lang ang nakakatanggap ng ganong klaseng regalo. Ganon pa man ay pinilit ko na lamang na ipagsawalang bahala ang lahat dahil apektado na ang buong mental health ko noong mga panahong yon at ayoko nang palalain pa ito. Sa mga sumunod na buwan, sinubukan kong ligawan ni Raymart at dahil napakalapit na rin ang loob ko sa kanya, ay sinagot ko po siya. Malaki ang pasasalamat ko kay Raymart dahil siya ang dahilan kung bakit natigil ang pangaharas na nangyayari sa akin. Akala ko noon ay maayos na ang lahat. Pero yun pala ang simula dahil isang araw, bumalik ang mga natatanggap kong delivery na may lamang mga nakakatakot na mensahe. Pero sa pagkakataong yun ay mas lumala pa ito. Ayan na yata yung in-order nating pagkain online. Pero ba't ganun? Hindi man lang siya tumawag. Baka walang load. Pero ang weird wala namang umaakyat dito para mag-deliver ng pagkain. Usually, ako yung bumababa para kunin yung order kong pagkain eh. Baka pinaakyat na lang ng guard sa baba. Oh well, mas maganda na yun kaysa kanina pa ako gutom, di ba? Hindi na kailangang bumaba. Sandali, kukunin ko lang yung order. Ako na. Mamili ka na dyan ng next movie na papanoorin natin. Okay, sige. Huh? Wala namang tao. Kuya? Weird Namali lang siguro ng unit. Raymart! False alarm! Baka namali lang... Ay, naku! Grabe naman makakatok to. Sandali lang po. Wala kasing tao nung... Wala na namang tao? Ano ba? Gabi na nang titrip pa kayo? Kung sino ka mang katok ng katok dito, walang nakakatuwa sa ginagawa mo! Mga tao talaga ngayon. Wala nang maayos na ginawa. Sino ba yan? Hindi na ako nakikipagbiroan Kung sino ka man, hindi ako natatakot sa'yo! Magpakita ka! Joanna. Uy. Bakit? Okay ka lang? Ginulat mo naman ako! Sorry, ang tagal mo kasi. Akala ko merong problema. Walang tao Kanina pa may katok ng katok pero wala namang tao sa labas. Hindi yung order natin yung dumating? Hindi. Lo, baka minumulto ka na. Tumigil ka nga dyan, Raymart Hindi yan nakakatuwa. Pumasok na lang tayo. Teka, ano yan? Ano? Ano yun? Ha? Kanina pa ba to? Merong box dito sa paanan ng pinto Wala yun kanina. Kukunin ko na. Kanino naman kaya to galing? Baka galing na naman yan sa nananakot sa akin. Hindi kaya? Buksan mo. Ayoko nga. Baka kung ano na naman laman yan Baka naman galing sa fan mo, nahihiya lang magpakita. Buksan mo na. Huwag ka nang matakot, nandito naman ako
Sige na nga. Ano yan? Tama ba tong nakikita ko? Manika? Parang voodoo doll? Oo, parang ganito yata yung ginagamit ng mga mangkukulam, di ba? Oo, may buhok pa, tsaka... Ano to? Ginupit na kuko? Ayoko na! Kinikilabutan na talaga ako. Halika na, pumasok na tayo. O sige, mauna ka na, ililigpit ko lang to. Huwag mong ipasok yan, ha? Itapon mo sa labas! Oo, sige. Hintayin mo ako. Magla ka ng pinto, ha? Papadudot, hindi ko na talaga gusto ang nangyayari noon. Kaya kinabukasan ay agad kong kinausap ang landlord ko tungkol sa nangyari. Ayon sa kanya, bantay sarado raw ng gwardya ang mga pumapasok sa apartment building namin. Kaya imposibleng galing sa labas ang taong nananakot sa akin. Malamang ay pinagtitripan lang ako nung mga kaibigan ko. Nung hingin ko sa kanya ang kopya ng CCTV sa hallway ay wala siyang naibigay. Dahil matapos ang reklamo ko ay hindi pa rin pala niya napapaayos ang sirang CCTV. Hindi ko alam kung may dalabang kababalaghan ang manikang dumating sa apartment ng gabing yon. Pero pagkatapos noon ay parabang nagbago na ang tingin ko sa paligid. Pakiramdam ko bawat kilos ko kahit nasaan man ako ay tila ba may nagmamasid sa akin. Kahit natutulog, kumakain o naliligo, parang may mga matang nakatingin sa akin. Nung minsan ngang nag-perform kami sa isang probinsya habang sinusuyod ko ng tingin ng mga taong nanonood sa amin ay isang malaking anino. Ang naaninag ko sa hindi kalayuan na nagbigay sa akin ng matinding kilabot. May pagkakataon pa noon na habang mag-isa lamang ako sa apartment. May mga naririnig akong kalabog sa ibang parte ng apartment na para bang may kasama ako sa bahay kahit na mag-isa lamang ako. At may mga oras din na nakakarinig ako ng pagbukas ng pintuan habang mahimbing akong natutulog na hindi ko noon masyadong pinapansin dahil akala ko'y nananaginip lamang ako. Isang gabi, lumabas ako ng apartment para bumili ng pagkain sa convenience store. Pagbalik ko ay nagimbal ako sa nadatnang ko sa apartment, papadudot. Ha? Bakit nakapatay yung ilaw? Bukas to nung iniwan ko ah. Hala, bakit ayaw gumana? May kuryente naman sa hallway ah. Ano yun? May tao ba dyan? Hello? Hello? Joanna! Nabasa ko yung message mo kaya nagpunta agad ako rito sa apartment mo. Okay ka lang ba? Hindi! Hindi ako okay, Raymart! Ano ba yung nangyari? Hindi ko maintindihan yung message mo sa akin eh. Yan! Diyan sa apartment ko! May tao sa loob! May tao? Sino? Hindi ko alam! Lumabas lang ako para bumili ng pagkain tapos pagpasok ko, nakapatay na yung mga ilaw. Tapos may nakita akong anino sa loob! Eh bakit nakapatay yung ilaw? Hindi ko nga alam! Bakit ba ang dami mong tanong? Hindi ka pa ba pumapasok ulit? Hindi pa! Wala pang lumalabas dito sa apartment mo simula kanina? Wala rin! So ibig sabihin, kung totoo ang nakita mo, nandito pa sa loob yung taong yon? Malamang. Gusto mo i-check ko ulit? Oo, pero sasama ako sa'yo. O sige, halika na. Bakit kaya walang ilaw? Buksan mo nga flashlight ng phone mo.
Sandali lang. Ayan, nakabukas na. Raymart, natatakot ako. Joanna, nasaan yung circuit breaker ng apartment mo? Nandito sa may gilid. Kaya naman pala wala kang ilaw eh. Nakababa yung circuit breaker. Baka ibinaba nung kung sino mang pumasok sa apartment ko. Eh nasaan na yung taong nakita mo? Eh mukhang wala naman tao dito sa loob ah. Maniwala ka sa akin. May nakita akong anino kanina rito sa loob. Malaki siya. Joanna, baka naman guni-guni mo lang yun. Hindi ba uminom ka ng gamot kanina kasi sabi mo masakit yung ulo mo? Alam ko kung ano yung nakita ko. Eh nasaan siya ngayon? Hindi ko alam. Baka lumabas siya sa bintana. Tingnan mo yung bintana, nakabukas oh. Tatalon siya mula sa second floor? Eh ang daming tao sa baba. So anong gusto mong palabasin? Gawa-gawa ko lang to. Hindi naman sa ganun, pero... Umalis ka na. Joanna naman. Salamat sa pagsama sa akin, Raymart. Siguro nga, guni-guni ko lang yun. Okay na ako. Sasamahan na kita. Hindi na. Papadudot, kinausap ko si Micah tungkol sa mga nangyari. At ang agad niyang bungad sa akin, baka si Raymart lang daw ang may pakana ng lahat. Dahil nagumpisa lang naman daw ang mga kakaibang nangyari mula nang makilala ko si Raymart. Papadudot, matapos ang pag-uusap namin ni Micah, ay hindi ako nakatulog ng gabing yon. Sobrang daming tumatakbo sa isipan ko ng mga oras na yon. Inisip ko ang mga sinabi sa akin ni Raymart kung totoo nga ba ang mga nakita ko. Hindi ko alam pero parang ginagaslight ko na ang sarili ko that time na ilusyon at guni-guni lang ang mga nakikita at naririnig ko. Dahil sa mga natatanggap kong nakakatakot na package ay kung ano-ano na ang pumapasok sa isipan ko. Sa parehong pagkakataon ay hindi rin nawala sa isipan ko ang mga binanggit na posibilidad ni Micah. Paano nga kung si Raymart ang gumagawa ng lahat ng ito? At kung hindi naman si Raymart ay mahirap ding paniwalaan na minumulto o minamaligno ako. Malaki ang tiwala ko kay Raymart dahil sa mga tulong na ginawa niya sa akin. Siyempre, boyfriend ko siya kaya ayaw ko naman siyang paghinalaan. Pero tama si Micah na kaming dalawa lang ang maaaring pumasok sa apartment dahil kaming dalawa lang naman ang may hawak ng susi nito. Naalala ko rin na nagsimula akong makatanggap ng mga weird na regalo simula noong nakilala ko si Raymart. Ayoko man siyang pag-isipan ng masama, ay nagsimula akong magkaroon ng pagdududa sa sarili kong boyfriend. Pero ang hindi ko magets ay bakit niya ginagawa ito at bakit niya ako tinatakot. Noong nagkaroon ako ng pag-aalinlangan kay Raymart ay mas naging mapagmatyag pa ako tuwing kasama ko siya, papadudot. Sa mga sumunod na araw ay pinakiramdaman ko ang paligid ko. At sa hindi inaasahang pagkakataon ay wala akong naramdamang anumang kababalaghan. Wala akong mga iyapak na naririnig, mga kalabog at nangyayaring pagbukas ng pintuan at bintana. Pero tuwing dumadalaw si Raymart sa apartment o tuwing kasama ko siya, doon lang nagsisimulang maging weird ang paligid. Noong panahong yon ay mas lalong lumaki ang paniniwala ko na baka si Raymart nga ang gumagawa ng lahat. Para mapatunayan kung tao nga ba talaga o maligno. Ang nagbibigay pasakit sa akin ay ako na mismo ang nag-install ng CCTV sa sarili kong apartment. Maliban kay Micah ay wala nang ibang nakakaalam na naglagay ako ng CCTV sa apartment. Hindi ko ito pinaalam kay Raymart para makita ko kung siya ba talaga ang gumagawa ng lahat ng pananakot sa akin. Sa tulong ng landlord ko ay nagpakabit kami ng 2 CCTV sa apartment. Isa sa may sala at isa sa kwarto ko. Sa mga sumunod na araw ay nagantay ako ng kababalaghan. Pero ang nakapagtataka, kung kailan may CCTV na ay saka naman walang nangyari, papadudot.
Mas napanatag ang loob ko nung nagkaroon ng CCTV sa apartment dahil nagkaroon ako ng chance na malaman kung ano ba talaga ang totoong nangyayari. Pero simula noon ay biglang tumigil ang panggugulo sa akin. Hanggang sa isang gabi kung kailan komportable na ako at wala ng takot ay biglang may gumimbal sa tahimik kong gabi. Tama ba yung narinig ko? Parang may gustong magbukas ng pinto ng kwarto ko ah. Baka nananaginip lang ako. Joanna, ano bang ginagawa mo? Tinatakot mo lang ang sarili mo eh. Makatulog na nga lang ulit. Sino yan? Raymart? Ikaw ba yan? Raymart! Kung ikaw yan, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Raymart, alam kong ikaw yan! Akala mo hindi ko alam tong ginagawa mo? Pagod na ako sa trip mong to, ha? Nasaan na yung phone ko? Tatawagan kita. Akala mo maluloko mo ko. Sabi na nga ba eh, ikaw tong nananakot sa akin eh. Tama si Micah! Weirdo ka nga talaga! Akala mo natatakot ako sa'yo, ha? Tapusin na natin to! Raymart, nasan ka? Magpakita ka sa akin! Huwag ka magtago sa dilim! Hindi na ako natatakot sa pinaggagawa mo! Narinig kong nag-ring yung cellphone mo dito sa sala. Kaya wala ka ng kawala ngayon! Raymart! Hello, Micah? Sabi na gising ka pa eh. Nakita ko kasing online ka sa Messenger. Online ako kasi may tinawagan ako. Tama yung hinala mo. Si Raymart na yung nananakot sa akin. Raymart? Anong ibig mong sabihin? Nandito siya ngayon sa apartment ko. Nagtatago. Girl, okay ka lang? Kaalis lang namin sa bar. Kasama namin ngayon si Raymart. Actually, papunta na nga kami dyan sa apartment mo ngayon. Ano? Tinatawagan kita kasi dadaan kami dyan. Nawawala kasi yung phone ni Raymart. Nagbabaka sakali siya na naiwan niya dyan yung cellphone niya nung nagpunta kami dyan kanina. Nandito nga yung cellphone niya. Pero kung kasama niyo ngayon si Raymart, sino yung kumakatok sa pinto ng kwarto ko kanina? Oh my gosh! Joanna, lumabas ka na ng apartment mo, okay? Hintayin mo kami, malapit na kami. Papadudot, agad-agad din namang nakarating sa apartment sina Micah ng gabing yon. Nadatnan nila ako sa first floor kasama ang gwardiya kung kanino ko isinumbong ang mga pangyayari. Kasama ang gwardiya ng apartment building namin ay sinilip nila ang loob ng apartment ko. Pero wala silang nakitang tao doon. Pero kapansin-pansin ang isang masangsang na amoy na hindi ko napansin kanina. Nagulat na lamang kami noong nalaman namin kung saan nanggagaling ang amoy na yon. Mula ito sa isang box na nakalagay sa ilalim ng kama ko. Sa loob nito ay isang patay na daga ang nakalagay. Nakahiwalay ang ulo nito at inuuod na. Nang gabing ding yon ay tumawag si Micah sa pulis para i-report ang pangyayari. Agad naman silang dumating para i-check ang apartment dahil walang nanakaw na gamit at wala naman silang nakitang forced entry sa apartment ko. Ay hindi nila ito pwedeng ituring na trespassing or unlawful entry. Lalo na't wala ring nakitang tao sa loob ng apartment ko maliban na lamang sa mga narinig ko at sa patay na daga na nakalagay sa isang kahon. Ganon pa man, ay nilagay nila sa blotter report ang pangyayari bilang suspicious activity. Kapag may patunay na raw kami na may pumasok nga sa apartment ko ay pwede namin itong i-report agad na siyang nakakadismaya
dahil alam ko sa sarili kong may tao sa loob ng apartment ko ng mga oras na yon. Nag-install ka ng CCTV, di ba? Na-check mo na ba yun? Oo nga. Hindi ko pa na-check yung CCTV. Sigurado ako, nakuna nun yung mga pangyayari. Teka, sandali. Nag-install ka na CCTV? Oo. Gusto kong hulihin kung sino yung taong pumapasok ng apartment ko. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kasi... Kasi isa ka sa mga suspecha namin. Ano? Ako? Hindi ko naman talaga alam kung sino na yung pagbibintangan ko eh. Kaya lahat pinagsususpetsahan ko. Pero ako? Nasarili mong boyfriend? Wala ka bang tiwala sa akin, Joanna? May tiwala ako sa'yo. Pero nagsimula kasi ang lahat ng to simula nung nagkakilala tayo eh. Hindi ko yun magagawa sa'yo. Alam ko. Kaya sorry. Ganito, check na lang natin yung CCTV para malaman na natin yung totoo. Heto na yung CCTV footage. Tingnan nyo, bandang alauna, mamamatay yung ilaw. Kung sino man yan, malamang. Alam niya kung nasaan yung circuit breaker. Ginawa na niya yan dati. Hindi ko na napansin na nawalan pala ng kuryente dahil tulog na ako neto. Teka, bakit may kuha pa ng CCTV kung wala ng kuryente? Battery operated yung in-order ko online. Ang problema, wala siyang night vision kaya hindi ganong clear yung video. Teka, tingnan nyo. May gumagalaw. Papunta siya sa kwarto ko. Tao ba yan? Parang ang laki niya masyado. Uy, tapos parang wala siyang ulo. Hindi. Baka naman dahil lang sa quality ng video. Ang tagal pala niyang nakatayo sa tapat ng kwarto ko. Pero tingnan niyo, sa CCTV siya nakatingin. Oh my gosh! Nakatingin siya sa atin! Ay, kinikilabutan ako! Ano? Naniniwala na kayo sa akin? Patayin mo na yan! Yan ang dapat ipakita mo sa pulis para maniwala sila sa'yo. Hindi yan multo. Tao yan. Siya na ba yan? Hindi ko alam. Diyan lang kayo. Ako na magbubukas ng pinto. Magandang gabi. Nandyan ba si Joanna? Kayo po pala. Opo, nandito po siya. Joanna! Yung landlord mo! Mang Estong, magandang gabi po. Akala ko po ba wala kayo rito ngayon? Nabasa ko yung message mo kaya eto dali-dali ako nagpunta rito. Nagpatawag ka raw ng mga pulis. Oho, pero wala naman ho silang napala eh. Wala na yung tao nung chinek nila tong apartment. Huwag ka mag-alala. I-report ko to sa barangay itong nangyari ha. Sasabihan ko rin yung guard na mag-robbing gabi-gabi para hindi na yun maulit. Maraming salamat po Mang Estong ah. Kung pwede lang sanang magharap na lang kami ng taong yun eh. Para malaman kung ano talagang trip niya eh. Ay naku, wag mong hilingin yan ha. Baka mamaya magkatotoo yan. Mas mabuti na ho yun para magharap na kami. Anong akala nun? Wala akong laban? Laking kali kaya ako. Marunong ako makipagbakbakan. Sige na. Magpahinga na kayo. Kakausapin ko na lang yung guard. Sige ho, salamat ho. Papa Dudut, kahit papaano ay napanatag ako ng sa wakas. Ay tumulong na rin ang landlord ko sa matagal ko nang idinadaing na problema sa kanya. Sa katunayan ay siya na mismo ang nagpalit ng lock ng pintuan ng apartment ko. At nang mga panahong yon ay sinigurado ko na ako lang ang may hawak ng susi. Hindi ko ibinigay kanino man ang spare key nito. Tuwing gabi ay may mga tanod na ring nagroronda sa lugar namin. Nag-aabang ng mga taong pakalat-kalat pagsapit ng madaling araw. Na-report na rin namin sa pulis ang CCTV footage na nakuha ng gabing may pumasok sa apartment ko. Kahit may kaunting tampo pa sa akin si Raymart noon dahil isa siya sa mga taong pinaghinalaan ko, ay nag-offer siyang magstay pansamantala sa apartment ko para masamahan niya ako. Humingi naman din ako kaagad ng
magpatawad sa kanya, Papa Dudut, dahil pinagdudahan ko siya. Akala ko noon ay magiging maayos na ang lahat. Naging mapagmatsyag na ang mga tao sa paligid ko matapos kumalat ang balita na may taong nanloob ng apartment ko. Kasama ko naging bantay ang mga kapitbahay ko pati na rin ang mga tao sa apartment building namin. Umasa ako na matatakot nang bumalik ang kung sino mang nananakot sa akin. Pero nagkakamali ako, Papa Dudut. Kakatapos lang ng gig namin noon, nagkayayaan ng grupo na magkaroon ng kaunting inuman para i-celebrate ang anibersaryo ng pagkabuo ng banda namin. Inabot kami ng hanggang 1:00 ng madaling araw. Noong natapos ang kasiyahan ay nauna akong inihatid sa apartment namin. Dahil hindi umiinom si Raymart ay siya ang naging designated driver ng grupo. Kaya kinailangan din niyang ihatid sina Micah at naiwan akong mag-isa sa apartment. Pagka-uwi ay agad ako naligo at habang nasa banyo, narinig ko ang pagbukas ng pintuan ng apartment ko. Hindi ko yon gaanong pinansin sa pag-aakalang si Raymart lamang yon. Nagpatuloy ako sa paliligo dahil gusto ko nang magpahinga ng mga oras na yon. Pero napagtanto ko na parang masyado naman yatang mabilis si Raymart sa paghatid kina Micah, gayong 4 na katao ang kinakailangan niyang ihatid. Doon ako nagsimulang kabahan, Papa Dudut. Pagbukas ko ng pinto ng banyo ay kinilabutan ako nang sinalubong ako ng kadiliman. Bukas ang ilaw noong pumasok ako ng banyo, pero paglabas ko ay nakapatay na naman ang lahat ng ilaw. Sa pagkakataong yun ay ramdam ko na hindi lamang ako mag-isa sa apartment. Raymart? Ikaw ba yung pumasok? Raymart! Pabukas naman yung ilaw oh. Bakit ka nagpatay ng ilaw? Magandang gabi, Joanna. Ay! Sino ka? Hindi ikaw si Raymart! Joanna, ito na yung pinakahihintay mo. Gusto mo akong makita, hindi ba? Nandito na ako. Sino ka ba? Ano ba kasing kailangan mo sa akin? Bakit mo ba ako ginugulo? Matagal kong hinintay ang araw na to. Natutuwa akong malaman na gusto mo rin pala akong makita. Teka, Mang Estong? Kayo yung pumapasok dito sa apartment ko? Ako nga. Matagal na kitang pinagnanasaan eh. Matagal na akong nanggigigil sa'yo. Kung hindi lang dumating sa buhay mo yung hinayopak mong boyfriend, akin ka lang dapat eh. Ano? Handa ka na ba? Sandali lang! Huwag kang lalapit sa akin! Sisigaw ako! Sumigaw ka kung gusto mo. Walang tao ngayon sa kabilang unit. Nagbakasyon sila. Mas maganda yung sumisigaw ka. Mas lalo kong ginaganahan. Umalis ka na! Darating na si Raymart anumang oras! Talaga? Sa tingin mo, kaya kang ipaglaban ng boyfriend mong yon? Parang awa niyo na! Tantanan niyo na ako! Ako na lang ang piliin mo, Joanna. Kaya kitang buhayin. Matagal na kitang mahal. Kaya iwan mo na yung walang kwenta mong nobyo. At sumama ka na lang sa akin. Nababaliw na kayo! May asawa't anak na kayo! Pero mas gusto ko yung bata na katulad mo. Mas makinis. Mas sariwa. Kakadiri kayo! Naririnig niyo ba yung pinagsasasabi niyo? Halika na. Paliligayahin kita. Kung lalapit sa akin! Tulong! Bitiwan mo ako! Tulong! Tulungan niyo ako! Bitiwan mo ako! Tulong! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Joanna! Hayop ka! Hayop!
ginagawa mo sa girlfriend ko? Isa ka pa! Kontrabida ka sa buhay namin ni Joanna! Tulong! Mga kapitbahay! Tulungan niyo kami! Kung hindi mo lang kinulo ang buhay namin, masaya na sana kami ngayon ni Joanna! Naririnig mo ba yung pinagsasasabi mo? Nasisiraan ka na yata ng ulo! Hindi ko tatakutin si Joanna ng ganon. Kung hindi ka lang dumating sa buhay niya, aagawin mo pa sa akin ang mahal ko! Kaya pala, sa tingin mo masisira mo kami dahil sa pananakot mo! Umanda ka sa akin! Papadudot agad na dinampot ng mga pulis si Mang Estong matapos sa mga pangyayari ng gabing yon. Hanggang ngayon, nakatatak pa rin sa isipan ko ang itsura niya na parang nababaliw na siya. Ang hinala ng mga tao ay dahil gumagamit ito ng ipinagbabawal na gamot kaya siya nagkakaganon. Sa pagsisiyasat ng mga pulis ay nakumpiska nila ang isang flash drive. Sa bahay nito laman ang mga video ko habang natutulog. Doon lang namin napagtanto na tuwing mahimbing akong natutulog ay pumapasok si Mang Estong sa kwarto ko para kunan ako ng video. Kaya pala alam ng taong pumapasok sa apartment na may naka-install na CCTV sa loob dahil si Mang Estong ang mismong nagkabit noon. At dahil siya ang landlord namin, meron din siyang duplicate key ng apartment. Ganon din noong nagpalit ako ng lock dahil siya rin ang nagpalit noon. Nagsampa ako ng kaso laban kay Mang Estong. At pagkatapos noon ay umalis na ako mula sa apartment na tinitirhan ko. Habang naghahanap ng malilipatan ay pansamantala akong nanatili sa lugar ni Raymart. Ang akala ko noon ay magiging maayos na ang lahat, papadudot. Nakahinga na ako dahil sa wakas ay nahuli na ang taong nambubulabog sa tahimik kong buhay. Pero hindi pa pala doon natatapos ang kalbaryo ko. Dahil noong nanirahan ako sa bahay ni Raymart, ay isang katotohanan ang aking natuklasan. Nasaan na ba yung laptop nun? Ayun. Ay, bongga. Dalawa palang laptop nito. Yayamanin, ha? Hala? May password? Ano kayang password nun? Joanna. Sana gumana. Ay, Joanna nga yung password. Love na love talaga ako ng boyfriend kong to. Naks, picture ko pa talaga yung wallpaper, ha? Pero, bakit parang wala namang laman? Iisang folder lang ang meron. Ano kaya to? Joanna ang nakapangalan sa folder, eh. Para sa akin ba to? Puro mga picture ko to, ah. Ang dami naman ito. Sandali. Ano tong isa pang folder? Mga video naman. Talagang well-documented ako, ah. Check ko nga itong isang video. Sure ka ba? Oo, sigurado na ako. Basta, gumamit ka ng proteksyon, ha? Ayokong madisgrasya, eh. Masyado pa akong bata para mabuntis. Huwag kang mag-alala, akong bahala sa'yo. Umiga ka na lang. Ako nang magtatrabaho. Oh my gosh! Ano to? Joanna! Halika na, kumain ka na! Bakit yan yung ginamit mong laptop? Personal ko yan, ah! Ano to, ha? Kinukunan mo ng video yung mga pagtatalik natin? Sandali lang. Mag-e-explain ako. Walang iya ka, Raymart! Ang baboy mo! Ako lang naman ang nanonood niyan, eh. Wala akong pakialam! Bakit mo ako binibidyohan ng walang pahintulot ko? Ang dami nito, Raymart, oh! Kada ginagawa ba natin yun, lagi kang nagbi-video? Gusto ko lang naman na may balikan kapag mag-isa ako, eh. Nakakadiri ka! Walang iya ka! Joanna! Lumayo ka sa akin! Kaya pala may dalawa kang laptop! Para sa kalaswaan pala yung isa! Maniwala ka sa akin. Wala akong masamang hangarin sa ginawa ko. Tumahimik ka! Kailan ba ako tatantanan ng mga siraulo
Ito na. I-delete ko na yung mga video. Dapat lang! Dahil kung hindi mo gagawin yun, ipapakulong kita kasama ni Mang Estong! Joanna, sorry na. Patawarin mo ako. Nagawa ko lang naman yun kasi mahal na mahal kita eh. Araw-araw kitang namimiss. Kapag busy ka, lagi kong pinapanood yung mga video natin. Itiwan mo ako! Kinikilabutan ako sa'yo! Pare-pareho kayong lahat, mga manyakis! Joanna, sandali lang. Saan ka pupunta? Aalis na ako rito! At baka kung ano pang gawin mo sa akin! Wala nang usap-usap pa. Agad ako nakipaghiwalay kay Raymart, Papa Dudut. Matapos kong masigurado na wala na siyang kopya ng mga video naming dalawa ay hindi na ako nakipagkita pa sa kanya. All those time, tama pala ang hinala ni Micah na may kakaiba nga kay Raymart. Yun pala katulad ni Mang Estong ay obsessed din pala siya sa akin sa puntong bawat galaw ko ay meron akong video ni Raymart. Ilan pa sa mga napanood ko na nakasave sa laptop nito ay ang palihim niyang pagkuha ng video sa akin habang nagbibihis ako. Meron ding video habang naliligo ako. At para makalimutan ang mga masasamang pangyayari sa punto ng buhay kong yon, ay nagpakalayo-layo na ako. Tumigil ako sa pagbabanda at naghanap ng ibang trabaho. Dahil sa mga nangyari ay nagkaroon ako ng trust issues sa mga lalaking dumarating sa buhay ko. Dahilan na hanggang ngayon ay hindi pa ako nagkakaroon ng boyfriend kahit na 3 taon na ang nakakalipas. Ang ipinagpapasalamat ko na lamang ngayon ay tahimik ang buhay ko na pribado at wala ng taong nanggugulo. Ito po ang aking kwento. Maraming salamat at mabuhay po kayo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Joanna. Sa mundo ngayon, mahalagang maging mabuting tao. Pero mas mahalaga ang maging maingat. Hindi lahat ng taong mabait o palakaibigan ay dapat agad na pagkatiwalaan. May mga pagkakataon na ang tila simpleng pakikitungo ay may mas malalim na dahilan na minsan ay nauuwi sa karahasan. Mga kabarangay, lagi tayong makinig sa ating kutob. Obserbahan natin ang kilos ng mga taong nasa paligid natin. At kilalanin muna nating mabuti ang mga tao bago natin sila papasukin sa ating mundo. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Sa Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang tindi ng Barangay Love Stories na to Hindi mo aakalaing talaga, literal na plot twist ang ending. Eh ikaw, anong akala mong ending sana? I-share mo na yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Magpakabuti tayo hindi lamang sa isang tao, kundi sa lahat. Dahil kung meron tayong kinikilingan, mapapagod sila na tayo ay pakisamahan.
Ikaw, kabarangay, mabuting tao ka ba? Dear Papa Dudut, naranasan nyo na bang mapunta sa isang sitwasyon kung saan ay nasadla kayo ng husto? Ako kasi ay oo at yon ang gusto kong ibahagi sa mga kabarangay nating panatiko ng Barangay Love Stories. Pero bago ang lahat ay magpapakilala muna ako sa inyo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Bobby, 38 years old at taga Mandaluyong. Itong mga nakalipas na araw ay sobrang lugmo ko at para bang wala ng bukas para sa akin. Sunod-sunod kasi ang mga nangyaring trahedya sa buhay ko na malalaman ninyo sa pagpapatuloy ng aking kwento. Pero magsisimula muna ang lahat noong 30 anyos pa lamang ako. Kami na lamang ng nanay ko ang magkasama noon sa bahay dahil nasa ibang bansa ang kuya ko para magtrabaho. Nay? Nako, ang tindi ng ubo niyo. Ayos lang ako, anak. Di po kayo mukhang ayos, Nay. Ayos nga lang ako. Ay buti pa, abot mo na lang yung tubig dyan sa tabi ko nang makainom ako. Sige po. Ilapag ko lang muna tong bit-bit kong lugaw dito sa tabi, ha? Oh, Nay, ito na po yung tubig. Daan-daan po sa pag-inom, ha? Salamat, anak. Kumusta na po ang pakiramdam nyo? Nag-aalala po ako para sa inyo. Huwag kang mag-alala. Ayos na naman ang pakiramdam ko eh. Hindi na ako mainit. Tingin ko bumaba na ang lagnat ko pero inuubo pa rin ako. Kaya nga pinagluto ko po kayo ng lugaw at dinala ng gamot para makainom na kayo pagkatapos kumain eh. Kaya lang, wala naman akong panlasa. Parang ayaw ko tuloy kumain. Ay, kahit konti lang po, Nay. Para makainom na kayo ng gamot. Ano pa nga ba? O siya, kakain na ako. Yan. Very good po kayo, Nay. Very good ka dyan. Ano ako, bata? Di ba ganyan din naman kayo nung bata ako. Sinasabihan niyo akong very good kapag kumakain ako, lalo pag may sakit ako. Kaya ako naman na magsasabi niyan sa inyo ngayon. Sa bagay. Sinasabi ko nga sa'yo yun nun. Ang bilis talaga ng panahon, no? Dati-rati kayo ng kuya mo ang inaalagaan ko. Ngayon, kayo naman ang nag-aalaga sa akin. Kaibahan lang, nasa malayo ang kuya mo kaya ikaw lang ang mag-isang nag-aasikaso sa akin, anak. Matanong lang kita, no? Ano po yun? Hindi ka ba napapagod na alagaan ako? Nay naman, bakit naman po ako mapapagod? Nanay ko po kayo. Wala naman. Naisip ko lang kasi dapat sa edad mong yan may sarili ka ng pamilya. Kaso mukhang kasalanan ko kung bakit hanggang ngayon wala ka pa ring asawa. Nay, hindi niyo po kasalanan. Sadyang wala pa lang po talagang nagkakamali. Ano ba yung sinasabi mong wala pang nagkakamali? Masasabi ko na maswerte ang babaeng makakatuluyan mo dahil napakalambing mong anak, mapagmahal at maalaga. Mahilig pa sa mga bata. Kaya naman kung meron ka ng natitipuhang babae, ligawan mo na. Malay mo, siya na pala ang makatuluyan mo. Ay, sa ngayon, wala pa naman po akong nagugustuhan pero sige po. Sa oras na magkaroon na sasabihin ko agad sa inyo. Bakit mo sasabihin sa akin? Para malaman nyo. Ay, salamat ha, pero ang sabi ko, ligawan mo.
Hindi mo lang basta sabihin sa akin. Nay naman eh. Siyempre, liligawan ko pa rin naman siya pero gusto ko munang makilala niyo siya. Sige anak, salamat kung ganoon kasi naiisip mo ko. Sana nga makakilala ka ng babaeng liligawan para naman hindi lang sa akin umiikot ang mundo mo. Ay, Nay, sa inyo pa rin po iikot ang mundo ko kahit na may nililigawan na ako. Pangako po yan, Nay. Papa Dudut, mahal na mahal ko ang nanay ko at wala akong pinagsisisihan na ako lamang ang nag-iisa niyang anak na nag-aasikaso sa kanya. Bagaman pareho naman kaming may trabaho ng kuya ko. Masaya ako na sa tuwing kailangan ako ng nanay ko ay nasa tabi niya lamang ako. Pero naiintindihan ko naman ang kagustuhan niyang makapag-asawa na ako at bumuo ng sariling pamilya dahil nga hindi na ako bumabata pa. Simula't sa Paul ay alam ni nanay na gusto kong magkaanak hanggang sa nakilala ko si Rhea sa restaurant na pinagtatrabahuhan ko bilang tagaluto. Bali, serbidora siya noon at taga Ilocos Sur. Mabait si Rhea, maganda at kuwelang kasama. Pero sa kabila ng mga tawa niya ay meron siyang malungkot na nakaraan. At yun ang dahilan, Papa Dudut, kung bakit siya umalis noon sa kanila. Sa katunayan, sa tuwing kinikwento sa akin ni Rhea ang karanasan niyang yun ay hindi ko talaga mapigilang malungkot at makisimpatya sa mga pinagdaraanan niya. Kaya ayun, nangako ko sa sarili ko na magsisika para umasenso sa buhay. Kaya nga kahit mahirap at wala akong kaalam-alam sa magiging buhay ko rito sa Maynila nakipagsapalaran pa rin ako. Gusto ko pagbalik ko sa Ilocos ibang Rhea na ako. Hindi ko naman hangad na yumaman pero gusto kong magkaroon ng komportableng buhay. Kaya lalo mo ako napahanga Ang lakas ng fighting spirit mo. Uy, thank you pero kailangan Malay mo, meron pang magandang buhay na naghihintay sa'yo pag nagpatuloy ka. Ay, sana nga meron. Pero ewan ko. Minsan, hindi ko pa rin mapigilang mawalan ng pag-asa. Lalo't parang ang layo-layo ko pa rin sa mga pangarap ko. May iba ka pa bang pangarap bukod sa mabigyan ng maayos na buhay yung mga magulang mo sa probinsya? Gusto ko rin makakilala ng lalaki na magiging katuwang ko sa buhay. Yung mamahalin ako at aalagaan. At magkakaanak, syempre. Lalo't hindi na ako bumabata, di ba? Baka kumunat na tong matres ko pag pinatagal ko pa ang pagbubuntis. Sobra ka naman sa kumuna. Para namang chichirya lang na nahanginan. Uy, seryoso ako dun Kung kayong mga lalaki walang problema sa pagkakaroon ng anak kahit may edad na kayo, ibahin nyo kaming mga kababaihan. Hindi naman sa nilalahat ko, no? Kasi meron pa rin namang mga babae na nabubuntis pag umedad na ng 35 pataas. Pero madalas nahihirapan na talaga. Ganun ba yun? Oo. Kaya nga sana makilala ko na rin yung matinong lalaki na makakatuwang ko sa buhay. Naniniwala kasi ako na may inilaan ng Diyos na makakapareha natin sa buhay na to. Ikaw ba? Ganun din ba ang paniniwala mo? Oo. Bakit parang hindi ka pa sigurado? Naniniwala naman ako pero mas naniniwala doon ang nanay ko. Kaya nga pinaghahanap na niya ako ng mapapangasawa dahil tumatanda na daw ako. Talaga? Anong sagot mo? Yun, sabi ko, sige. Kung may makikilala ako at magugustuhan ko liligawan ko na tapos ipapakilala ko agad sa kanya. Ayun, natuwa naman at sobrang excited. Ewan ko ba dun? Ganun lang siguro talaga ang mga nanay. Sobrang excited na magkaroon ng apo. Ay, bigla ako tuloy na miss ang nanay ko. Kumusta na kaya siya? Hindi mo malalaman ang sagot kung hindi mo siya tatawagan. Tsaka na, wala na kasi akong load Tsaka patapos na yung break time natin. Baka mamaya sitahin na tayo pag nag-overbreak tayo. Ay, oo nga pala. Masyado pa namang sip-sip yung naninita na yun. Kala mo naman kung sinong tagapagmana ng kumpanya kung umasta. Uy, baka may makarinig sa'yo Uy, ano naman?
Wala naman akong binabanggit na pangalan. Bato-bato na lang sa langit. Ang mag-react, pangit. Papadudo 3 buwan na noon si Rhea sa pinagtatrabahuhan namin at masasabi ko na naging sobrang close kami. Sa katunayan ay siya lamang ang dahilan kung bakit ako nag-stay sa pinapasukan ko. Gusto ko na kasing umalis noon dahil sobrang toxic na rin ang management namin. Alam ko naman na magiging malaking pagsubok na naman sa akin ang paghahanap ng mapapasukang trabaho. Lalo na high school graduate lamang ako. Bukod doon ay ayoko ring magtrabaho sa malayo dahil maiiwang mag-isa ang nanay ko sa bahay namin. Yun ang dahilan kung bakit hindi ko pa tinatanggap ang alok at tulong sa akin ng kuya ko na nag-ibang bansa na. Hindi nga nagtagal ay nagtapat ako ng pag-ibig kay Rhea at sinagot naman niya ako, Papa Dudut. Kasunod noon ay nabuntis ko siya, kaya lalo ako nagkaroon ng dahilan upang hindi na umalis ng Pilipinas. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil sakto lamang ang kinikita ko sa aking trabaho ay wala pa akong sapat na ipon. Kaya naman, tinira ko muna sa bahay namin si Rhea. Welcome naman siya doon ni nanay at sa katunayan ay sobrang sayangan ng nanay ko noong nalaman niyang magkakaapo na siya at palagi niyang hinihimas ang tiyan ni Rhea at kinakausap ang magiging anak namin. Bagay na kinagigiliwan naman namin ang kinakasama ko. Naging maayos naman ang pagsasama naming tatlo sa isang bubong. Hindi rin issue sa kuya ko na magkaroon na ako ng anak pero nilinaw niya na si nanay na lang daw ang susustentuhan niya. Naintindihan ko naman yon dahil hindi naman niya pinupulot ang pera sa abroad. Kaya nga sinabi ko sa sarili ko na magsisikap ako sa pagtatrabaho para makaipon ng pera, Papa Dudut. Nay! Rhea! Minahon lang naman po muna kayo. Paano ko hihinahon? Nakakainis yung Rhea na yan. Biruin mo, ayaw magkusot ng damit? Mas gusto pang i-washing, hindi naman natatanggal yung dumi. Natatanggal naman po eh. Anong natatanggal? May nakita ba akong kapiraso? Alam mo naman na ayaw kung may natitirang dumi, di ba? Saka bakit ka ba gamit ng washing machine kaya tuloy lalong lumalaki yung konsumo natin sa kuryente? Bakit ko po hindi gagamitin? Sayang naman. Nakatenga lang dun sa solo ko. Tsaka isang beses lang naman nagwa-washing sa isang linggo At para na rin mapabilis yung trabaho ko. Buti sana kung tinutulungan niyo akong maglaba hindi naman. Kung kaya lang ng likod ko, hindi sana hindi ko na inasa ang paglalaba sa'yo. Bakit? Likod niyo ba ang maglalaba? Ay! Lintik na babaeng to! Oy, Bobby! Magsabihan mo nga yung kinakasama mo. Abalang masyado sumagot sa akin napakawalang galang. Mahal, huwag mo naman sagutin ng ganun si nanay. Bakit hindi? Sumusobra na siya. Ang dami niyang reklamo. Hindi na nga nagpapasalamat sa akin. Bakit ako magpapasalamat sa paglalaba mo? Responsibilidad mo yan kasi kinakasama mo na ang anak ko. Nay, huwag na po muna kayong sumabat dyan. Buti pa, mag-uusap muna kami ni Rhea. Liga, mahal. Doon tayo sa kwarto. Buti pa nga nakausapin mo yung babae na yan. Iyak ng iyak, wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Parang pinagsabihan ko lang Ay. Ayos ka lang ba, mahal? Mukha ba akong ayos? Sumusobra na talaga yung nanay mo. Akala mo kung sino? Ikaw naman. Pagpasensyahan mo na lang si nanay. Masyado lang talagang mitikulosa yun, lalo na sa kalinisan Nung kalakasan pa nun, halos araw-araw naglilinis yun ng bahay. Katwiran niya, para raw hindi mamuo yung alikabok at di rin magkasakit, lalo na hikain nun ng tatay ko nung nabubuhay pa.
Kaya pala pinagalitan din niya ako nung nakaraan. Kasi hindi raw ako araw-araw naglilinis dito sa bahay niyo. Sa nakakapagod eh. Tsaka hindi niyo naman ako katulong dito para araw-araw maglinis Kinakasama mo ko. At buntis pa ako sa anak natin. Kaso ang kulit ng nanay mo. Gawin ko raw ehersisyo ang paglilinis dahil mabuti yun sa buntis kesa laging nakahilata sa kama. Nanay talaga oh. Oo! Kaya nga naloka ako kasi magkaiba kami ng paniniwala. Pati pagluluto ko sinisita. Ang dami sinasabi na kesyo pinagsasabay ko raw ang pagluluto sa paghuhugas ng pinggan. Paano daw pag nalagyan ng sabon yung niluluto ko? As if naman nahahayaan kong mangyari yun. Sa ayoko lang talaga na may tambak sa lababo na hugasin. Lalo't ako rin naman yung maghuhugas sa mga pinagkainan natin pagkatapos. Buti sana kung siya o ikaw ang gumagawa nun. Ako naman. Sorry. Hayaan mo. Ako na lang ang maghuhugas ng pinagkainan natin. Ay nako, hindi mo talaga ako naiintindihan, no? Hindi lang naman yung tungkol sa pinagkainan natin eh. Ang punto ko rito, kailan mo ba ako planong ibukod ng bahay? Alam mo, sabi ng nanay ko, iisa lang daw ang pwedeng maging reyna sa isang bahay. At sa sitwasyon natin ngayon, ang nanay mo lang yon dahil pamamahay niya to. Kaya naman mabuti pa na bumukod na lang tayo para hindi na kami palaging nag-aaway. Hindi natin pwedeng gawin yun dahil ako lang ang inaasahan ng kuya ko na magbabantay at mag-aalaga kay nanay. Saka wala pa akong sapat na ipon pambukod natin kaya sana magtiis ka na lang muna. Hayaan mo, kakausapin ko na lang din si nanay. Pagsasabihan ko siya. Papadudot naiintindihan ko naman ang pinanggagalingan ni Rhea. At kahit na gustuhin ko na siyang ibukod ng tirahan ay hindi ko naman magawa dahil nga maiiwang mag-isa ang nanay ko. At ayoko ring mangyari yon kasi ako lamang ang inaasahan ni kuya na magbabantay at mag-aalaga sa kaisa-isa naming magulang. Kaya naman sinabihan ko na lamang si Rhea na magtiis dahil hindi rin naman ibang tao ang nanay ko. Nakita ko naman na sa abot ng makakaya ni Rhea ay hinabaan niya ang kanyang pasensya. Pinakisamahan niya ng maayos ang nanay ko. Hindi rin naman sila palaging nag-aaway. May mga pagkakataon din na may pinagkakasunduan sila. Kaya naman masaya ako. Hindi nga nagtagal, Papa Dudut, pinanganak na nga ni Rhea ang baby namin. At masasabi ko na isa yon sa mga pinakamasayang sandali ng buhay ko. Ngunit doon pa lang pala magsisimula ang pinakamalaking pagsubok na pagdadaanan namin. Sensya na, yun ang muna mabibigay ko. Dami ko kasing kaltas, mga reklamo ng customer, ganun. Ha? Bakit nagre-reklamo sila? Di raw masarap ang luto ko, ganito, ganyan. Kaya nga lagi akong pinagagalitan ng bisor natin eh. Pinagbantaan pa na kapag hindi ko inayos yung trabaho ko tatanggalin na nila ako. Alam mo naman na mapipilay tayo ng husto pag nawalan ka ng trabaho, di ba? Ilang buwan pa lang din ang baby natin. Tapos ang dami pa nating gastos pag nagkakasakit siya. Ano ba kasing nangyayari sa'yo? Yung dating issue mo pa rin ba sa bisor natin? Oo. Masyado kasi siyang pabida, napipikon na ako. Alam ko na pabida talaga yon kasi nakatrabaho ko rin naman dati. Pero matuto ka pa rin magtimpi. Kasi sa pikon mong yan, trabaho mo naman yung maaapektuhan. Tandaan mo na hindi ka pwedeng mawalan ng pinagkakakitaan. Dahil ikaw lang yung kumakayod sa atin. Tapos marami rin tayong gastusin sa anak natin. Oo, yun na nga eh. Pakiramdam ko, di na tayo nakakausad dahil sa nangyayari. Napapagod na ako pero wala akong karapatan na magpahinga. Kung pagod ka, mas pagod ako. Dahil hindi lang anak natin ang inaasikaso ko. Inaalagaan ko rin yung nanay mo na may pagkamaldita kung minsan. Bakit? Nag-away na naman ba kayo ni nanay? Hindi ko na siya pinatulan. Pero ngumalngal na naman sa akin nung nakaraan. Tungkol saan daw? Sobrang tigas daw kasi nung patatas sa niluto kong chicken curry. Hindi raw niya makagat. Nung tininidor ko naman, malambot naman eh. Yun pala,
Hindi lang niya nasuot yung pustiso niya. Kaya ang ending, dinurog ko na lang yung patatas para makain niya. Pero ang dami pa rin sinabi, nakakarindi. Pagpasensyahan mo na lang si nanay. Alam mo naman na matanda na yun eh. Ganun ba talaga kapag matanda? Nagiging reklamador na wala sa lugar? Hindi ko alam pero tatanda rin naman tayo eh. Ilagay na lang natin yung sarili natin sa sapatos ni nanay. Ay nako, basta ako. Hindi ako magiging toxic na matanda kagaya ng nanay mo. Sobra ka naman sa nanay ko. Kaya nga gusto ko nang bumukod na tayo eh. Para wala nang problema. Pangako, hindi mo na ako maririnig magreklamo tungkol sa nanay mo. Di ba? Nag-usap na tayo tungkol sa bagay na yan. Ay nako, oo nga pala. Ayaw mong bumukod kasi ayaw mong iwanan ng nanay mo. Bla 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 bla. Diba? Ewan ko ba naman sa'yo at naisip mo na naman yan. Kita mo ngang hirap na hirap pa tayo sa pera. Pag nandito tayo, mas makakatipid tayo sa pagbabayad ng renta. Nakatipid nga tayo sa pagbabayad ng renta. Pero mukhang mapapagastos ka sa akin pag tumagal-tagal ang pananatili ko rito at pakikisama dyan sa nanay mo. Ha? Teka, anong ibig mo sabihin? Kasi baka ipasok mo na lang ako sa mental dahil nabaliw na ako noon. Rhea naman eh. Seryoso ako doon, Bobby. Ay nako, kawawa naman ako. Papadudot naging sakitin ang anak namin kaya naglabas-masok kami sa ospital. Dahil sa nangyari ay nagkautang-utang ako sa kuya ko, makabili lamang ng gamot para sa anak namin. Yun din ang dahilan kung bakit naghigpit kami ng sinturon. Dahil sa liit ng sweldo ko at sa laki ng gastos, para sa pangangailangan ng anak namin ay wala na halos matira sa akin. At yun nga ang pinag-ugatan ng away namin ni Rhea. At dahil maliit nga lang ang bahay namin ay naririnig ni nanay ang pag-aaway namin. Kaya hindi niya mapigilang makisali. Kapag nangyayari yon, papadudot. Lalo lamang naiinis si Rhea dahil pakiramdam niya ay nagkakampihan kaming mag-ina para pagtulungan siya. Naipit ako sa sitwasyon ng sobra. Para akong tupang naligaw mula sa kawan na naglalakad ng walang direksyon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nung sa tingin ko ay pasan ko na ang daigdig. Nang mga panahong yon ay meron pa palang ilalala ang sitwasyon. At yun nga ay noong nagkasakit ang nanay ko. Mabuti na lang at nandyan si kuya para suportahan ang pagpapagamot niya, lalo na noong nadiskubre namin na meron siyang early signs ng Alzheimer's disease. Nalugmok ako ng sobra, lalo at pareho pa sila ng anak ko na may sakit kaya naman lalong bumigat ang pasan-pasan ko sa aking mga balikat. Pero buti na lang at nandyan si Rhea para alagaan ang nanay ko kahit na meron silang hindi pinagkakasunduan. At tinutulungan niya rin ako upang gumaan ang pagdadala ko ng buhay. Masasabi ko na kahit mahirap ay malaki pa rin ang pasasalamat ko sa aking kinakasama, Papadudot. Dahil sa sabay na pagkakasakit ni nanay at ng anak natin, napag-isip-isip ko na tanggapin na yung alok na tulong ni kuya para makapagtrabaho ko sa ibang bansa. Ano? Aalis ka? Oo, sana. Wala talaga akong mapapala kung dito lang ako magtatrabaho sa atin. Tsaka di ba, gusto mo na maghanap ako ng ibang mapagkakakitaan na mas malaki ang sweldo? Ito na yun. Oo nga, pero iiwan mo talaga ako rito sa nanay mo? Anong ibig mo sabihin? Anong ibig kong sabihin? Hindi pa ba halata na pag umalis ka maiiwan ako rito para alagaan ng nanay mo habang inaalagaan ng anak natin? Konting sakripisyo lang naman. Anong konting sakripisyo pinagsasasabi mo? Nagsakripisyo na ako, Bobby. Inalagaan ko na ang nanay mo, pero baka nakakalimutan mo na may sakit siya.
Mas mahirap na siyang alagaan kaysa sa anak natin dahil minsan nagiging bayolente na siya. Ilang beses na niya kaya akong nasaktan, pero binabaliwala ko lang kasi nga may sakit siya. Alam ko naman yun, kaya nga nagpapasalamat kami ni Kuya kasi nandyan ka eh. Hindi pa lang talaga namin kayang kumuha ng ibang magbabantay at mag-aalaga kay nanay. Kaya ako na lang. Kasi nakakalibre kayo sa akin, ganon. Naman sa ganun, Rhea. Totoo naman eh. Napakakuripot niyang kuya mo. Manong man lang kumuha siya ng ibang tao na mag-aalaga sa nanay niyo. Kasi nanay niyo naman yan eh. Hindi ko naman nanay yan. Nanay ko nga dun sa probinsya may sakit din eh. Pero hindi ko magawang alagaan. Buti sana kung wala tayong anak, Bobby. Pero alagain din yun. Tapos ngayon aalis ka. Iiwan mo ako rito mag-isa, ha? Anong gusto mong gawin ko? Manatili rito tapos araw-araw tayo mag-aaway dahil maliit lang ang sweldo ko. Akala ko pa naman gusto mong umasenso tong pamilya natin. At ngayon na may pagkakataon na tayo na makaluwag-luwag, ganyan ka naman umasta. Imbis na suportahan mo ako, mas inuuna mo pang bilangin yung paghihirap mo. Hindi ako nagbibilang ng paghihirap ko, ha? Hindi raw. Sa inyo nakikita ko eh. Kasi yun ang gusto mong tingnan. Ni minsan ba? Pinasalamatan mo ako sa pag-aasikaso ko sa nanay mo at sa anak natin kahit na pagod na ako. Hindi naman, di ba? Kasi para sa inyo ng kuya mo, responsibilidad ko na alagaan yung nanay nyo dahil nakatira ako sa pamamahay nyo. Yun nga ang rason kaya gustong-gusto ko nang bumukod tayo. Kaya lang atrasado ka naman dahil sa nanay mo. Nanay ko ang pinag-uusapan natin dito ha. Hindi siya ibang tao kaya magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo tungkol sa kanya. Wow naman, ha? Nakaka-touch naman na napakabuti mong anak sa nanay mo. Pero hindi ka naman mabuting kinakasama. Bawiin mo yung sinabi mo! Ayoko nga! Bakit ko babawiin? Totoo naman lahat ng yon. Buti pa dyan ka na. Saan ka pupunta? Sa kwarto. Tutulog na kasi baka bigla pang bumangon yung nanay mo at makisali sa away natin. Magkakampihan lang kayo. Kawawa naman ako sa inyo. Papadudot, alam ko na maling iasa ko kay Rhea ang pag-aalaga sa nanay ko dahil nanay ko yon. Ako ang anak noon kaya ako dapat ang gumagawa ng mga bagay na yon. Pero pare-pareho kaming pupulutin sa kangkungan kung hindi ako magsasakripisyo sa ibang bansa. Kaya nga kahit masakit sa akin na mapalayo sa mga mahal ko sa buhay ay tiniis ko. Nagpakabingi ako sa iyak ni Rhea at pagtutol niya na umalis ako dahil desidido akong ituloy ang pag-abroad ko. Natuloy nga ako sa ibang bansa sa tulong ni Kuya at masasabi ko na malaki ang pag-a-adjust na ginawa namin ni Rhea. Palagi kaming nag-uusap sa video call kahit na magkaibang oras sa mga bansa na kinakaroonan namin. Nagbabalitaan at nagkukumustahan at laging sinasabi ng kinakasama ko kung gaano na siya kapagod sa pag-aalaga kay nanay at sa anak namin tapos ay nami-miss pa niya ako. Pero ang sagot ko lamang ay kaunting tiis na lamang muna. Hanggang sa dumalang na lamang ang pag-uusap namin dahil naging busy na ako sa pagtatrabaho. Makalipas nga ang 3 taon ay natapos na ang kontrata ko pero imbes na bumalik sa Pilipinas ay nag-extend ulit ako sa pagtatrabaho ko. Bagay na pinagtalunan namin ng matindi ni Rhea. Gusto na niya kasi akong umuwi at magtrabaho na lamang sa Pilipinas dahil nga sa hirap na siya sa pag-aalaga sa nanay ko na noong mga panahong yon ay lumalala na ang sakit. Pero natakot akong umuwi sa Pilipinas para magsimula ulit. Kaya nanatili lamang ako sa abroad. Makalipas nga ang maraming taon ay nakaramdam na ako ng kapaguran at pagkamis sa mga minamahal ko sa buhay. Doon ko naisip na gusto ko nang umuwi para makasama ang nanay ko at ang aking mag-ina. Ngunit iba ang nadatnan ko sa aking pagbabalik sa Pilipinas. Rhea naman, halos kararating ko lang galing abroad.
Tapos malalaman ko na lang na gusto mo kaming iwanan ng nanay ko? O bakit hindi? Ang tagal kong hinintay ang pagbabalik mo para may mapag-iwanan na ako dyan sa nanay mo. Kahit naman paano may konsensya pa rin ako. Dahil ayoko siyang ipagkatiwala kung kani-kanino. Ngayon na nakabalik ka na, aalis na ako. Iiwan ka na namin ng anak mo. Rhea, parang awa mo na. Huwag kayong umalis ng anak natin. Paano na lang ako pag nawala kayo? Sino na lang ang makakasama ko mag-alaga kay nanay? Tagapag-alaga lang talaga ng nanay mong tingin mo sa akin, no? Di naman sa ganun. Anong hindi sa ganun? Ganun yun! Ilang taon kong inalagaan ng nanay niyo, Bobby. Ni ha, ni ho, wala akong narinig sa inyo ng kuya mo. Ilang taon mo rin akong narinig na nagsabi sa'yo na napapagod na ako. Pero hindi mo ako pinakinggan. Ang tagal mo sa abroad, pero hindi man lang pumasok sa kokote mo na maghanap ng mag-aalaga sa nanay niyo, no? Sinamantala niyo talaga na makatipid kasi nandito naman ako. Ang kakapal ng mukha niyo. Sana pala siningil ko kayo sa ilang taon kong serbisyo sa magulang niyo. Tawarin mo kami, Rhea. Hindi naman namin sinasadyang... Pwes patawarin mo rin ako kung mas gusto ko na lang iwan kayo. Dahil pagod na ako sa inyo. Hindi ba natin pwedeng ayusin yung pamilya natin? Kinakasama mo ko, may anak tayo. Kinakasama na wala namang pagmamahal sa akin. Di totoo yan. Totoo yan. Dahil yun ang pinaramdam mo sa akin. Yung hindi mo pakikinig sa akin sa tuwing magkikwento ako at maglalabas ako ng sama ng loob. At yung pagdidesisyon mong mag-extend sa abroad at hayaan akong mag-alaga rito sa nanay mo ang nagpapatunay na hindi mo talaga ako mahal. Kasi Bobby, kung mahal mo ko, iisipin mo rin ang kapakanan ko. Hindi lang sarili mo at sa kung paano kayo makakatipid ng kuya mo. Kaya nga nagsisisi na ako. Hayaan mo, babawi ako sa'yo. Lalo ngayon, nagdesisyon na ako na hindi na ako babalik sa ibang bansa. Ay, wow! Nagdesisyon ka na naman pala nang hindi ako kinukonsulta? Sa bagay, sino lang ba ako sa buhay mo para konsultahin mo? Ni hindi mo nga ako asawa eh. Hamak na nanay lang ako ng anak mo at tagapangalaga ng nanay mo. Bobby, pagod na ako. Ayoko naman kukulin yung buhay ko sa pag-aalaga sa nanay niyo. Naalala mo yung sinabi ko sa'yo noon? Na iba ko pang pangarap, ha? Na gusto ko rin makakilala ng isang lalaki na magiging katuwang ko sa buhay. Yung mamahalin ako at aalagaan. Akala ko ikaw na ang lalaking yun. Pero nagkamali ako. Gusto ko lang naman maranasang alagaan. Kasi pagod na akong mag-alaga. Rhea. Huwag mo akong hahawakan. Rhea, please. Mag-usap tayo. Pag-usapan natin to. Wala na tayong pag-uusapan. Dahil nakapag-desisyon na ako. At wala ka nang magagawa para baguhin pa yon. Tapos na tayo, Bobby. Simula sa araw na to. Hiwalay na tayo! Papadudot, wala akong nagawa noong nag-alsabalutan na si Rhea at tuluyan nang umalis sa bahay namin kasama ang aming anak. Hindi ko na sila napigilan pa, lalo at kasabay noon ay nagwala si nanay kaya kinakailangan ko siyang intindihin. Durog na durog ang puso ko dahil sa pangyayaring yon, lalo na at hindi yun ang tagpong inaasahan kong dadatnan pag uwi ko sa Pilipinas. Makaraan ng 1 linggo ay nabalitaan ko na lamang sa dati naming katrabaho na meron na palang bagong kinakasama si Rhea. Galit na galit ako. Pero naisip ko na baka yung taong yun lang din ang nasa tabi niya noong mga panahong wala ako at hindi siya pinakikinggan. Kaya nga mas lalo lamang akong nasaktan at sumama ang loob sa aking sarili. Kasalanan ko talaga kung bakit ako iniwan ni Rhea. Akala ko, Papadudot, ay wala nang isasakit pa ang nangyari sa buhay ko. Pero neto lamang Hunyo ng taong ito ay biglang namatay ang nanay namin. At kahit na ilang buwan na ang lumipas ay hindi pa rin ako makausad. May mga gabi na lagi akong nagdarasal.
At hindi na sana magising sa umaga ako para hindi ko na rin maramdaman yung matinding sakit na halos pumilas sa libu-libong piraso ng aking puso. Pero kahit na gano'n ang mga nangyari ay nananatili pa rin akong buhay. Umaasa na lamang ako na balang araw ay makakausad ako at makakaahon sa lusak na aking kinakasadlakan. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever, kapuso at ka-barangay, Bobby. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-ibig ay sugal. Mayroong nananalo at mayroong natatalo. Pero siguraduhin natin na hindi udyok ng kapusukan at pagiging desperado ang bawat taya na gagawin natin. Ikaw, kabarangay, sumugal ka na ba sa pag-ibig? Dear Papa Dudut, sa loob ng ilang taon kong pamamalagi sa mundong ito, ang akala ko ay kilala ko na ang aking sarili. Pero totoo rin pala ang kasabihan na nagbabago ang nararamdaman ng tao at hindi yon isang kasalanan. Yan kasi ang eksaktong pinagdaanan ko. Kaya nagawa ko ang isang desisyon na naghatid sa akin sa kasalukuyang estado ng buhay ko na siyang gusto ko namang ibahagi sa inyo. Sumulat ako sa Barangay Love Stories upang magsilbing aral sa iba ang aking kwento. Ako nga po pala si Charlie. 35 years old, taga Caloocan at dating OFW sa Taiwan. Sa ngayon ay meron akong tindahan at bigasan na nagsisilbing aking hanap buhay. 10 taon din ako sa abroad bago ako nag-decide na bumalik sa Pilipinas taong 2023 dahil gusto ko nang bumuo ng sariling pamilya. Pero pinagtawanan lang ako ng aking mga kamag-anak at ilang malalapit na kaibigan dahil kilala nila akong bakla. Out loud and proud, Papa Dudut. Bakit hindi mo ko pinagtatawanan kagaya nila? Sinong nila? Yung iba kong friends and relatives. Grabe sila. Nung sinabi ko na plano ko mag-asawa ng babae at magkaanak, tawang-tawa nakita ko pa mga ngalangala. Sarap sungal-ngali ng mga pes. Hindi ko gagawin yun, no? Pero di mo rin sila masisisi kasi matatawa talaga sila dahil bakla ka. Tapos biglang gusto mo mag-asawa at magkaanak. Baka yung magkaanak, pwede pa. Pero yung mag-asawa ng babae, medyo kakaiba. Bakit? Meron din naman akong ano ah. Oo, alam kong meron ka nun. Kaya makakabuntis pa rin ako. Andun na tayo. Pero sigurado ka na ba? Oo naman. Bakit hindi? Ipapaalala ko lang sa'yo na hindi basta-basta yung pag-aasawa ha. May kasabihan nga yung mga matatanda na hindi raw to parang kaning isusubo na iluluwa kapag napaso. Saka sure ka na ba na gusto mong talikuran yung pagiging bakla? Pag nagkaasawa ka na kasi ng babae, dapat sa kanya ka lang nakatingin at wala ka ng karapatan na magkagusto sa iba. Lalo na sa mga gwapo at machong lalaki. Ganun ba yun? Siyempre, kailangan loyal ka lang sa asawa mo, no? Kaya nga tinatanong kita kung sigurado ka ba na gusto mo talagang magkaasawa ng babae. Kasi kung anak lang ang habol mo, ibang usapan na yun. Alam ko naman yun. Thank you sa concern mo pero oo yung sagot ko.
Pinag-isipan ko na to na maraming beses. At bago ako umuwi rito sa Pinas, nakapag-decide na akong talikuran ng pagiging bakla ko. Gusto ko na magbalik loob at magpakalalaki. Okay, pero baka mahirapan ka pa rin humanap ng babae na magiging asawa mo. Kasi iba-iba naman ang gusto ng tao. Yun nga eh. Paano ko ba sisimulan? Saan ako magsisimula kung sakali? Makipagkilala ka, kaibiganin mo, ganun. Ipakita mo na seryoso ka sa intensyon mo dun sa babae. Lalo na kung gustong-gusto mo na siya. Be patient din kasi kaming mga babae medyo matagal mag-decide. Pinag-iisipan pa kasi namin kung bibigyan namin ng chance yung manliligaw namin o hindi. Okay. Noted sa mga sinabi mo. Pero ang pinaka-importante sabihin mo sa kanya yung past mo. Para dun pa lang, alam mo na kung matatanggap ka niya o hindi. Pag matanggap ka niya, mas malaki ang chance mo na malaman kung compatible kayo. Acceptance is the key. Tama nga naman. Salamat, Beshi. Ikaw lang talaga yung napagsabihan ko ng plano kong to. Nakakatuwa nga kasi hindi mo ko pinagtawanan. Sabi ko nga, hindi ko gagawin yun, lalo na wala namang dahilan. Nakakabigla lang kasi nga akala ko bakla ka na forever. Pero darating din pala yung araw na gugustuhin mong magbago para bumuo ng sarili mong pamilya. Masaya naman ako sa pagiging bakla pero tingin ko mas magiging masaya ako pag nagkaanak ako at nagkaasawa. Saka hindi ako fan ng gender reassignment umeme na yan dahil gusto ko na nga magpakalalaki. Sayang naman tong ano ko kung hindi ko magagamit in a natural way. Grabe, nakakapanibago ka. Anong nakakapanibago, Besh? Last usap kasi natin baklang-bakla ka pa. Tapos ngayon nagpapakalalaki ka na. Change for the better, ika nga. Pero thank you talaga ha. Malaking bagay yung suporta mo at hindi panghusga. Hindi naman ako judge para humusga. Saka maliit na bagay lang yun kumpara sa pagiging mag-BFF natin for the longest time. Kaya wala yun. Suportado kita sa gusto mong gawin sa buhay mo basta hindi yun masama. Papadudot bukod tangi na ang BFF kong si Anaya ang nakaintindi sa pagbabagong gusto kong gawin sa buhay ko. Bagaman alam ng karamihan kung gaano ako kabakla ay sinuportahan niya pa rin ako para makahanap ng babaeng mamahalin. At nangako ako kay Anaya at sa sarili ko na sa oras na dumating na nga ang babaeng yon, sa buhay ko ay mamahalin ko siya ng gusto at todo-todo. Ewan, siguro bigla ko na lamang din talagang na-realize na gusto ko palang maging tatay at bumuo ng pamilya. Kaya nga, sinunod ko lahat ng suggestion ni Anaya kung paano ko makakakilala ng babaeng mamahalin ko. Desidido na akong magpakalalaki para lamang matupad ang mga pangarap kong magkaanak. Pero hindi pala yon madali at aaminin kong nakaka-stress at nakakapagod din. Oh, tapos? Nag-meet kayo? Oo, kaya lang na-realize ko na hindi ko pala siya gusto. Bakit naman? Mas malaki pa katawan kaysa sa akin eh. Baka mabugbog naman ako nun at mabalian ng leeg pag nag-away kami. Hoy, hindi naman siguro. Anong hindi siguro? Ramdam na ramdam ko yung pagiging dominante niya nung magkasama na kami. Bigla tuloy ako lumambot na ewan. Hindi ko mapanindigan pagiging lalaki. Nakakatakot si Ates. Kung tingin mo, di kayo okay, baka di nga talaga. Mahirap naman kung ipipilit natin, di ba? Tama. Okay lang yan. Hanap na lang uli ng iba. Yun nga yung ginawa ko tapos may nakausap kagad ako sa Facebook. Ay wow, ang bilis! Siyempre. Tapos, ano nangyari? Kamusta pag-uusap nyo? Okay naman. Nagja-jive kami tapos feeling ko na-fall na ako kaya lang. Pagkalipas na 1 linggo, inutangan na ako. Ay, kaloka yan! Partida, hindi pa kami nagkikita. Pinautang mo ba? Oo, kasi marupok ako. Ayun lang. Nagbayad naman ba? Yun nga, hindi pa. Pero nangako naman na babayaran kaya lang nangutang ulit sa akin. Ayun, binlock ko na. Ayoko nang ganun na akala mo may patagong pera. Kahit naman ako, ayoko ng ganyan. Di ba? Grabe, hindi pala madaling makipagkilala at makahanap ng matinong babae online. Mukhang lahat may sapak sa utak. Aray ko naman. O bakit? Tinamaan ka no?
Konti, pero iba naman ako sa kanila. Ay oo. Siyempre ibang-iba ka talaga sa mga babae nakadate ko, no? Sige nga, paano ako naiba sa kanila? Dali. Teka lang, titigan muna kita para masagot ko ng on point yung tanong mo. Game na ha? Eme lang yun. Huwag mo na sagutin. Saka, huwag mo na nga akong titigan. Naiilang ako eh. Ay grabe naman siya sa naiilang. Hindi ka naman siguro matutunaw sa titig ko, no? Hindi nga, pero wag na. Sino-joke lang din kita. Okay, fine. Pero ano pa bang gagawin ko para makakilala ng mapapangasawang babae? Sinunod ko naman yung mga payo mo sa akin kaso wala pa rin eh. Diba, sabi ko rin, be patient. Sabi mo nga, Yun muna gawin mo tapos ituloy mo yung pakikipagkilala. Saka wag lagi online. Pwede ka rin mag-join ng community ng mga hilig mong gawin. Halimbawa, running, walking, cooking, and baking. Poetry, mountain climbing. Kahit nga pag-jump rope may group na sa Facebook eh. Makipagkaibigan ka dun. Malay mo dun mo mahanap yung babaeng para sa'yo. alam mo tama ka. Lagi naman akong tama. Ay wow, confident yan? Sarili ko nga lang kakampi ko most of the time tapos aawain ko pa. Hindi ko naman sinabing awayin mo sarili mo ah. Eme lang. Ay nako, puro ka eme. At ikaw naman parang di na mabiro. Huwag mo masyadong seryosohin mga trip ko. Paano kung gusto kitang seryosohin? Ha? Wala. Sabi ko maganda ka pala. Ay, ba't ngayon mo lang nalaman yan? FYI, matagal na akong maganda. Alam ko naman yun. Pero noon kasi syempre mas maganda ako sa'yo. Baklang to? Sinong bakla? Walang bakla rito ha. Lalaki na ito. Oo nga pala, di ka na nga pala bakla. Sorry naman. Eme lang din. Buti pa, order na lang tayo ng drinks. Treat ko. Iyan ang gusto ko sa'yo, galante. Papadudot habang nagsasalita si Anaya at kino-comfort niya ako ay bigla na lamang akong natulala habang nakatitig sa kanya. And for some reason ay napangiti ako kasi nakita ko na meron pala siyang dimple sa pisngi. Nagulat na nga lang ako noong tapikin niya at gisingin sa pagde-daydreaming ko. Ewan ko ba? Pero gandang-ganda ako sa BFF ko ng araw na yon. Sa kabila ng lahat ay alam kong imposible na magkagustuhan kami kasi in a relationship na si Anaya. At malamang ay na-appreciate ko lang yung concern, sincerity at dedication niya na makahanap ako ng babaeng makakamatch. At kung papala rin ay magugustuhan at mapapangasawa na rin. Alam ko na suntok sa buwan ang gusto kong mangyari. Pero naniniwala ako kay Anaya na magtatagumpay pa rin kami. Napasabi na lamang ako ng mabuti na lamang at naging BFF ko siya. Dahil napaka-optimistic niyang tao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nagkamali ako. Noong inakala kong hindi ako magkakagusto kay Anaya dahil nakita ko na lamang ang sarili ko na hindi na interesado sa paghahanap at pakikipagkilala sa ibang babae dahil sa kanya. Mas gusto ko na lamang na siya ang kausapin at kinikilig ako sa tuwing lumalabas kami para magkita at mag-update ng mga ganap namin sa buhay. Posible pala yun, no? Yung ma-inlove ka sa best friend mo. Pero uulitin ko na hindi na pwede dahil in a relationship na si Anaya sa boyfriend niya for 5 years. Nakilala ko na rin naman yung lalaki na yon once sa video call kasi nasa Taiwan pa ako noong naging sila. Okay naman yung guy, gwapo, mestizo pero hindi katiwa-tiwala ang mukha. Hindi naman sa panghuhusga. Pero napatunayan kong tama ang kutob ko nang nagkwento sa akin si Anaya na ilang beses na raw siya nitong niloko at ang syunga na naman ng BFF ko dahil ilang beses na rin po itong pinatawad. At nung araw nga na yon na muli kaming magkita at napakwento na naman si Anaya ng problema niya.
you talaga, Beshi. Pinuntahan mo ako rito sa apartment ko. Wala yun, no? Pero sure ka bang wala rito yung boyfriend mo? Kasi kung nagtatago siya dito sa bahay nyo, lumabas-labas na siya para mapangahan ko. Sumusobra na siya sa ginagawa niya sa'yo, ha? Wala talaga siya rito kahit halughugin mo pa yung buong apartment namin. Nasaan ang ungas na yon? May team building sila sa Tanay for 2 days. Pero di ako sure kung totoo yung sinasabi niya. Malay ko ba, baka gawa-gawa lang niya yun kasi gusto niya lang makasama yung babae niya. At pinayagan mo naman. Oo. Boba ka pala eh. Anong magagawa ko? Maayos naman yung paalam niya. Maayos nga pero hindi mo alam kung nagsasabi siya ng totoo. Ganun na nga. Kung ako sa'yo, nagsakit-sakitan ako para hindi na siya umalis. Ayoko namang gawin yun, no? So, mas gusto mo na patuloy saktan niya sarili mo at magpakatanga sa lalaking yon? Anong magagawa ko mahal ko? Saka kasalanan ko naman kasi masyado akong pakialamera eh. Sinilip ko kasi yung phone niya, ayun. Nabasa ko pa tuloy yung recent convo nila ng babae niya sa messenger. Tapos wala ka man lang ginawa. Wala. Hinayaan ko lang sila. Ay, boba ka nga talaga. Ayoko na kasing mag-away kami uli ng boyfriend ko nang dahil lang doon. Huling away namin, kamuntik na niya akong hiwalayan, kaya nadala na ako. Kung ako sa'yo, matagal na ako nakipaghiwalay sa kanya. Buti sana kung hindi ito yung unang beses na niloko ka niya. Baka maintindihan ko pa siya at pinatawad ko siya. Day, hindi dapat nakaregister sa Anli ang pagpapatawad. Magising ka nga sa kabubuhan mo sa lalaking yun. Ay, ewan ko. Di ko rin maintindihan sarili ko. Parang tanggap ko naman na hindi yung sitwasyon namin. At alam ko kung paano ako makakaalis pero di ko ginagawa. Siguro kasi natatakot ako na baka di na ako makahanap ng kagaya niya. Ang tagal na rin namin eh. Mas matakot ka kung makahanap ka pa ng kagaya niyang manluloko at manipulative. Saka, ano mo yung tagal ng relasyon niyo kung puro sakit naman ang ulong binibigay niya sa'yo? No wonder napapanot ka na sa stress. Seryoso? Napapanot na ako? Joke lang, pero malapit na. Alam mo na nga broken-hearted na yung tao pero gino-joke time mo pa ako. Sorry na. Pero ano ba magagawa ko ginusto mo naman yan. Dapat nga sa mga oras na to, hiwalay na kayo eh. Pero hindi pa rin eh. Hindi ko kasi talaga kayang makipaghiwalay. Mahal na mahal ko eh. Masyado ka lang nabubulagan. Mabuti pa, mag-inuman na lang tayo. Wala akong alak dito. Ako nang bahala, bibili ako sa labas. May malapit na convenience store dyan, di ba? Oo, meron. Samahan mo na rin ng mga sitsirya at saka shawarma. Gutom na ako. Baka mabilis ako malasing. Ako nang bahala. Inom tayo para mailabas mo lahat-lahat ng sama ng loob mo. Para kahit paano gumaan yung pakiramdam mo. Yun na lang maitutulong ko sa'yo saka syempre yung presence ko. Basta, andito lang ako. Iyakan mo, kwentuhan mo, paglabasan mo ng sama ng loob. Thank you talaga, Beshi. Hulog ka ng kisame. Che! Papadudot bukal naman sa puso ko noong i-comfort ko si Anaya. At totoo rin ang galit ko para sa boyfriend niya. Pero loyal sa cheater niyang karelasyon ng kaibigan ko. Kaya masarap din siyang tuktukan sa ulo. Sa kabila ng lahat alam kong hindi na muna tungkol sa akin ng lahat dahil kailangan ako ni Anaya para samahan siyang umiyak at magmukmok. Doon ko na siya niyayang mag-inom para lalo niyang mailabas ang kanyang nararamdaman. Pero habang lalo kaming tinatamaan ng alak, ay mayroon akong naiisip gawin. Bagay na maituturing kong hidden agenda. Hindi nagtagal ay tuluyan ng nalasing si Anaya at doon ko nakita ang kaharutan niya kapag merong alak sa kanyang sistema. Panay dikit niya sa akin kaya tinalaban ako at bigla na lamang lalong uminit ang aking katawan. Hindi nagtagal ay hinalikan ko si Anaya at laking gulat ko na hindi siya pumalag. Tapos ay lumalim ang mga halik na yon. Doon na may nangyari sa amin ng BFF ko, Papa Dudut. Kinabukasan, nag-decide kaming kalimutan na lamang ang lahat dahil malinaw pa sa sikat ng araw na nagtaksil siya sa boyfriend niyang manluloko.
Kahit na anong paliwanag ko kay Anaya na ayos lamang yon dahil cheater naman ang boyfriend niya, ay pinagdiinan pa rin niya sa akin na ayaw niyang tumula dito. Aaminin kong nakaramdam ako ng konsensya sa ginawa namin, pero hindi naman ako nagsisisi dahil mahal ko na rin naman si Anaya. Pero wala na akong nagawa noong humingi siya ng space para makapag-isip-isip. Hinayaan ko na lamang siya at pinagpatuloy ko ang pakikipagkilala sa ibang mga babae. Pero makalipas lang ang 3 linggo ay tinawagan ako ni Anaya at pinapunta niya ako sa apartment niya, Papa Dudut. O Beshi, long time no see. Bakit dito mo ko pinapunta sa apartment mo? Pwede naman tayo magkita sa labas. Treat ko pa. Sorry, pero di ko yata kaya makipagkita sa'yo sa labas. Para sa akin, pinakaligtas tong apartment namin. Pinakaligtas? Ay, seryoso mo naman masyado. Nasa labas ba boyfriend mo? Hindi, nasa trabaho. Okay. Charlie, hindi ko na kasi alam yung gagawin. 2 araw ko na rin iniisip kung dapat mo bang malaman pero may karapatan ka pa rin namang malaman. Ano ba yun? Medyo kinakabahan naman ako sa iyo eh. Buntis ako. Ha? Sabi ko buntis ako. Nabuntis mo ako. Talaga? OMG! Magkakabibi na tayo! Magiging tatay na ako! Oo, pero mukha ikaw lang ang masaya. Nakikita mo ba mukha ko ngayon? Biyaya yan kaya maging masaya ka. Paano ako magiging masaya? Pinagtaksi lang ko yung boyfriend ko. Sa'yo pa na BFF ko tapos ngayon magkaka-baby na tayo. Sige nga, sabihin mo paano ako magsasaya? Kalmahan mo lang. Paano ako kakalma? Nagbunga na yung nangyari sa atin. Alam mo kasalanan mo to eh. Ha? Paano naging kasalanan ko? Kasi inalikan mo ako. Sinamantala mo yung kalasingan ko para may mangyari sa atin. Akala mo ba hindi ko napagtagpi-tagpi yung plano mo? Sinadya mong malasing ako kasi gusto mo akong buntisin para magkaanak ka na. Sobra ka naman mambintang? Bakit? Hindi ba totoo? Besh! O, kita mo na! Sinasabi ko na tama yung kutob ko. Pero ikaw din naman nagbigay ng motibo sa akin nun eh. Masyado ka marot. Panendikit mo sa akin kaya paano hindi ako madadala, hindi ba? Sumabay na lang din ako kaya nangyari yun. Saka kung talagang ayaw mo, dapat tong hinalikan pa lang kita pumalag ka na. Kaso hindi eh. Hinayaan mo lang din na may mangyari sa atin. Kumalma ka nga. Magkakababy na tayo kaya tanggapin mo na lang. Malamang hindi ko matatanggap tong batang to. Saka paano ko sasabihin sa boyfriend ko na buntis ako pero hindi siya yung ama? Gusto mo ako na magsabi eh. Sira na ba ulo mo? Baka pag nalaman niya, tugulpihin ka niya. Subukan niya papupulis ko siya. Saka siya pa to may karapatang magalit eh. Siya nga tong una ng loko sa inyo. Anong sinabi mo? Sabi ko manloloko yung boyfriend mo. Matagal ka na niyan niloloko. Ikaw lang nagpapakatanga na manatili sa relasyon nyo. Lagi mo na lang sinasabing mahal mo siya. Pero ito ang mahiwagang tanong. Mahal ka ba niya? Sa nakikita ko kasi hindi. Ikaw lang yung nagpapauto sa kanya sa totoo lang. Oo, alam ko na nagpapauto lang ako. Alam ko na lahat yan. Di mo na kailangang isampal sa mukha ko. Pero choice ko pa rin naman na hindi siya hiwalayan kahit na paulit-ulit niya akong niloloko. Tawagin mo na akong boba o kung ano pang gusto mong itawag pero wala akong balak makipaghiwalay sa kanya. O anong plano mo ngayon sa anak natin? Hindi ko alam. Naguguluhan ako. Kasalanan mo talaga lahat to eh. Siguro nga may kasalanan ako pero andyan na yan eh. Nakabuo na tayo. At alam mo na gustong gusto kong magkaanak, hindi ba? Oo. Pero hindi ko naman nakalain ako yung mabubuntis mo. Magkaibigan tayo, Charlie. Bakit ako pa? Bakit mo ako tinalo? Alam mo namang may boyfriend na ako at kahit na gaano pa siya kamanloloko, ayokong ibalik sa kanya yung ginagawa niya sa akin. Hindi ko na alam gagawin ko. Masisiraan na ako ng ulo. Papa Dudut, yung sandaling sinabi ni Anaya na buntis siya. At ako ang ama ay para bang gustong
pumalapak ng dalawa kong tenga. Pero base sa itsura niya na hindi masaya, ay agad na bumagsak ang mga balikat ko. Hindi kasi yon ang reaksyon na gusto kong makita sa kanya. Pero ano magagawa ko kung hindi nga niya ginustong may mangyari sa amin at ang masahol pa raw ay nagbunga yon ng bata. Masakit din palang makita na may namumuong galit sa iyo ang kaibigan mong tinuring na mahalaga sa buhay mo. Yon kasi ang eksaktong pinaramdam sa akin ni Anaya at sa magiging anak namin ng mga panahong yon. Papa Dudut, alam ko na kasalanan ko rin naman dahil sinamantala ko ang kanyang kahinaan. Pero desperado na akong magkaanak at gusto ko na siya ang magiging nanay. Minsan, may mga bagay talaga tayong magagawa ng dahil sa kapusukan. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sinabi ko kay Anaya ang feelings ko at sinabi niyang hindi niya raw ako magugustuhan ng higit pa sa isang kaibigan. Sa abot ng makakaya ko ay inunawa ko ang sagot niya sa akin kahit na may hinanakit ako sa kanya dahil mas mahal niya pa rin ang manloloko niyang boyfriend. Para sa akin ay hindi nila deserve ang isa't isa kaya nga hindi ako sumuko na iparamdam kay Anaya ang pagmamahal ko kahit sinabihan na niya akong tama na. Sinuyo ko si Anaya ng husto at kinonsensya noong pumasok sa isipan niya na ipalaglag ang magiging anak namin. Siyempre, nandun na yung bata tapos posible pang mawala sa akin. Buti na lang at nadala si Anaya sa mga pakiusap ko kaya ginawa niya ang tama. Pinanindigan niya ang pagdadalang tao sa magiging anak namin at doon na siya nagdesisyong makipaghiwalay sa kanyang karelasyon. Ang saya-saya ko ng mga panahong yon. At pinangako ko sa kanya na aalagaan ko sila at hindi ko sila pababayaan ang magiging anak namin. Fast forward, pinanganak na ni Anaya ang aming baby girl at sobrang saya ko dahil sa wakas ay ganap na akong tatay. Pero pansin kong hindi lubusang maligaya si Anaya ng mga panahong yon. Nag-decide na akong tumira kami sa isang bubong at marami sa mga kamag-anak ko at malalapit naming kaibigan ang nagulat sa biglang liko na mga pangyayari sa buhay namin. Pero masaya naman sila para sa amin lalo na nang dumating na nga ang aming anak, Papa Dudut. Uy, Anaya! Ano ba yon? Mamaya kabagin to kasi napasukan na ng maraming hangin sa tiyan. Kanina pa yata umiyak yung baby natin pero hindi mo lang mabuhat. Anong kanina pa? Kargahin ko nga muna si Kakaiyak lang baby yan, para no? tumahan. Wala ka kasi rito kaya makapambintang ka, wagas. Wala ako rito kasi nandun ako sa kusina at busy ako sa pagluluto ng hapunan natin. Saka hindi naman sobrang laki nitong bahay natin para hindi ko marinig pag umiyak si baby. Kaya hindi ako nang bibintang para sa kaalaman mo. Oh, edi sana kanina ka pa pumunta rito para patahanin yung anak mo kung kanino mo pa naririnig na umiiyak. Ganun lang yung kasimple. Pinapakomplikado mo. Pinakikiramdaman ko pa kasi kung may gagawin ka. Pero wala eh. Inuuna mo pa yung… Teka, ano ba yung ginagawa mo? Nagmo-mobile games ka ba? Oo, pakin mo ba? Naka-silent naman ah. Last time di ba sinita mo na ako na masyadong maingay? Naiistorbo yung tulog ng batang yan? Bakit ba ganyan ka magsalita? Ano na naman bang mali sa pagsasalita ko? Lahat na lang sinisita mo eh. Paano hindi ko sisitahin eh lumalabas na wala kang pagmamahal sa anak natin? Baka nakakalimutan mo na anak mo rin tong batang to. Sa'yo siya nang galing. Hindi ko nakakalimutan yun, no? Paano ko makakalimutan eh hanggang ngayon sariwa pa rin yung hiwa ko sa tiyan ng dahil sa batang yan? Nakakadiri kung alam mo lang. Anong nakakadiri pinagsasabi mo dyan? Nakakadiri yung sugat ko sa tiyan. Tapos ang sakit-sakit pa pag nagkikikilos ako ng husto. Kaya paano ko mamahalin yung anak mo? Eh sa tuwing nakikita ko yan, naaalala ko lang lahat. Naalala ko kung paano mo ako pinagsamantalahan noon kaya nagkahiwalay kami ng boyfriend ko. Lahat yun bumabalik pag nakikita ko yung anak mo. Kaya hindi ko siya kayang mahalin.
mahalin katulad ng gusto mong mangyari. Kung galit ka pa rin, sa akin na lang. Huwag naman sana sa anak natin na wala namang kasalanan. Hanggang ngayon ba naman hindi ka pa rin makamove on? Mahal na mahal mo talaga yung ex mo, no? Oo! At wala ka ng pake! Meron akong pake. Kasi kami ng anak mo ang kasama mo ngayon. Bakit ba hindi mo na lang tanggapin yung buhay natin? Na tayo na yung magkasama. Na meron tayong anak at sariling pamilya. Saka nangako ko sa'yo na hindi ko kayo pababayaan ng anak natin. Hindi pa ba sapat yun para mahalin mo ako kahit konti? Sinubukan ko naman. Pero hindi ko talaga kaya, lalo pag nakikita kita, inaalala ko na pinlano mo lahat to. Sinadya mo! Kung bakit naman kasi sa dinami-dami ng babae, ako pa talaga yung ginawan mo ng ganon. Magkaibigan tayo, di ba? Dapat inisip mo man lang yon kung hindi mo naisip yung mararamdaman ko. Kaya nga pinagsisisihan ko na at sinusubukan kong bumawi sa'yo at sa anak natin. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Patutunayan ko sa'yo na karapat-dapat ako kesa dyan sa ex mo manloloko. Ewan ko, pero hindi talaga kita kayang mahalin. Sana talaga hindi na lang ako nagpadala sa konsensya ko noon. Sana pinalaglag ko na lang yung anak natin para di ko na kailangan makipaghiwalay sa boyfriend ko at makisama sa'yo. Kasalanan mo talaga lahat kung bakit ganito yung nararamdaman ko. Papadudot, nasaktan ako ng husto sa mga sinabi ni Anaya at hindi ko na rin napigilan ang sarili ko na magalit sa kanya. Pagkatapos kasi ng mga ginawa at pinakita ko ay ganon lang ang isusukli niya. Para sa akin ay mas masama pa rin ang dati niyang boyfriend na paulit-ulit siyang niloko kesa sa nagawa kong pananamantala sa kahinaan niya noon. Kaya wala siyang karapatan na ikumpara ako sa lalaking yon, sana'y bumawi naman ako sa kanya. Hirap lang dahil hindi niya na-appreciate ang mga effort na ibinibigay ko. Sa kabila ng lahat ay patuloy kong sinuyo si Anaya upang mapamahal siya sa akin, pero natatabunan ng responsibilidad ko bilang tatay ang atensyon na dapat ay ibinibigay ko para sa kanya. Hindi niyo ako masisisi at ayaw naman niya kasing asikasuhin ang anak namin. Napansin ko na lamang na malamig ang pakikitungo niya sa baby namin simula nang pinanganak niya ito. Pero pinalagpas ko lamang yon hanggang sa sumabit ang first birthday ng anak namin. Kaya lang ilaking gulat ko nang nakita ko ang ex-boyfriend niya sa mga bisita. Yun pala, in-invite siya ni Anaya, Papa Dudut. Halika, mag-usap tayo dito. Charlie! Bitiwan mo nga ako! Bakit nandito yung manlolokong ex-boyfriend mo? Tinatanong ba yan? E di inimbitahan ko siya? Bakit ginawa mo yun birthday to ng anak natin? Wala naman kasi kung kaibigan o kakilala na pwedeng imbitahin kundi siya lang. Saka sabi mo ayos lang din naman na mag-imbita ako, di ba? Kaya bakit ka nagagalit dyan? Magagalit talaga ako kasi hindi ko naman nakalain na sa dinami-dami ng tao sa mundo, yung hayop na yan pa talaga pinaapak mo sa bahay ko. Huwag mo nga siyang tawaging hayop. May pangalan yung tao. At mas hayop ka pa sa kanya para sabihin ko sa'yo. Kung inimbitahan mo siya, ibig sabihin, may komunikasyon kayo ulit? Huwag ka magpipipipihan dyan. Sabihin mo sa akin yung totoo at huwag mo akong gawing tanga. Oo! Meron na nga uli kaming komunikasyon pero ano naman sa'yo ngayon? Sira na ba ang ulo mo? Tayo na yung magkarelasyon ngayon. Tapos nakikipag-usap ka pa dyan sa ex mo? Sandali nga. Ano uli yung sinabi mo? Magkarelasyon tayo? Oo! Baka nakakalimutan mo may anak tayo at nakatira tayo sa iisang bubong. Pero wala tayong relasyon! Hindi nga tayo nagtatabi sa kama eh. Saka ikaw lang naman yung nagdesisyon na magsama tayo. Ikaw lang din yung may gusto na maging isang buong pamilya tayo kasama yung anak mo. Alam mo, napaka-unfair mo kasi ikaw na lang palagi yung nagdedesisyon sa lahat ng bagay. Ano pa ba problema mo? Matino naman ako. Hindi ko naman kayo pinababayaan ng anak natin. Binibigay ko sa'yo lahat ng gusto mo sa abot na makakaya ko. Ando na tayo pero pakiramdam ko para akong ibon na nakakulong sa hawla. At habang tumatagal, hindi na ako nagiging masaya. Sa bagay, hindi na pala ako naging masaya uli simula nang mabuntis mo ako at pinanganak ko yung anak mo. Hindi mo naman talaga kami kayang mahalin ng bata? Ilang beses ko nang sinagot yan, di ba? Hindi nga! Hindi! At hindi pa rin nagbabago yung
Kahit kaunti lang. Kahit subukan mo lang. Baka naman pwede. Sinubukan ko na nga, paulit-ulit ka eh. Pero wala talaga. Mahirap bang tanggapin yon? Mahirap bang tanggapin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay makukuha mo lahat ng gusto mo? Kasi kung oo, di ko na siguro problema yon. Anaya naman. Huwag ka naman magsalita ng ganyan oh. Nasasaktan ako. Nasasaktan din naman ako eh. Okay naman tayo eh. Maayos ang pagkakaibigan natin. Masaya tayo sa kung ano lang yung relasyon na meron tayo noon. Pero bakit kinailangan mo yung sirain? Bakit kailangan mo akong sirain? Ano ba kasalanan na nagawa ko sa'yo? Sinuportahan ko lang naman yung kagustuhan mong magkaanak, di ba? Pero hindi ko sinabi na gamitin mo yung katawan ko para matupad yung gusto mong mangyari. Hindi ko rin sinabi na mahalin mo ako kasi sinabi ko na sa'yo noon na wala akong nararamdaman para sa'yo kundi pagkakaibigan lang. Pero mapilit ka kaya lalo lang ako nagtanim ng sama ng loob sa'yo. Ngayon pagod na ako. Alam ko na kung wala akong gagawin, habang buhay kong pagsisisihan na nakisama ako sa iyo at sa anak natin kahit na hindi talaga ako masaya. Ayoko na! Gusto ko nang maging malaya sa inyong dalawa! Papadudod sobrang sakit marinig ng mga sinabi ni Anaya sa totoo lang. Para yung kutsilyo na tumusok sa puso ko ng libu-libong ulit. At wala na lang akong nagawa kundi ang umiyak ng mga panahong yon. Pinatapos lang namin ang birthday party ng baby namin at saka nag-alsa balutan si Anaya. Sinabi niya sa akin na ayaw na niyang tumira kasama sa amin ang anak niya. Noong tinanong ko kung saan siya pupunta ay hindi niya sinagot. Pero malakas ang kutob ko na sasama na siya sa ex-boyfriend niya. Kaya kahit masakit at masama ang loob ko ay hinayaan ko na siya. Papadudot, pagod na po akong ipaglaban ang nararamdaman ko para kay Anaya. Gayong ilang beses niya na ring sinabi na hindi niya ako kayang mahalin. At sapat na sigurong pinatunayan ko sa kanya na kaya ko siyang isalba laban sa manloloko niyang ex-boyfriend. Pero sa huli ay mas pinili niya pa rin ito. Ang lungkot-lungkot ko ng mga panahong yon pero alam ko na bunga lamang din yon ng kapusukan ko. Hindi lang pagkakaibigan namin ni Anaya ang nawala kundi pati na rin si Anaya na mahal ko. Sa kasalukuyan ay magkasama kami ng anak ko na namumuhay. At kahit na challenging ang maging tatay at nanay ay masasabi ko na masaya at kontento po ako sa buhay. Palagi ko pa rin naiisip si Anaya pero ayoko na lamang ilugmok ang sarili ko at umasa na isang araw ay magbabalik pa siya para sa amin ang anak niya. Dalangin ko na lamang kung saan siya naroroon ay nasa maayos siyang kalagayan at sa wakas ay naranasan na ulit niyang maging masaya. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko at sana'y kinapulutan po ito ng aral ng ating mga kabarangay. Lalo na yung mga mapupusok dyan sa pag-ibig. God bless and more power po sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Charlie. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section.
Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa likod ng bawat pangarap na ating inaasam ay ang matibay na pag-asang balang araw. Makakamit din natin ito. Subalit may mga pagkakataon na kapag nakamit na natin ang buhay na ating pinapangarap, saka lang natin mapagtatanto na hindi para ito para sa atin. Diyan iikot ang kwento ng ating letter sender ngayong araw na tawagin na lang natin sa pangalang Acela. Ano nga ba itong kanyang pinapangarap at bakit niya ito muntik ng pagsisihan? Sabay-sabay nating alamin ang kwento ni Acela dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo. Ako po si Acela. 35 years old, isang ina at isang asawa na matagal nang gustong makaranas ng totoong pagmamahal mula sa sarili kong pamilya. Ang buhay ko noon ay mayahalin tulad ko sa isang ibon na nakakulong sa hawla. Dati naman po akong malaya. Lahat ng gusto ko ay nagagawa ko pero simula noong kinasal ako at nagkaroon ng anak ay parabang bigla na lamang akong naputulan ng pakpak. Nauwi ang buhay ko sa ganong klaseng kapalaran dahil lang sa isang pagkakamali. Isa itong pagkakamali na nangyari dahil sa pagiging inosente at labis na pagmamahal para sa isang maling tao. Ginusto ko naman ito noon pero dumating ako sa puntong labis ko na itong pinagsisisihan. Matagal na panahon na simula noong nakaramdam ako ng tunay na kasiyahan. Maganda ang buhay ko noon, Papa Dudut. May masaya akong pamilya, kumpleto at walang kaproble-problema. Mayroon din akong maayos na trabaho at napapaligiran ako ng tapat at maasahang mga kaibigan. One of the boys ako noong bata pa lamang ako. Halos lahat ng mga kaibigan ko ay puro lalaki. Ang tawag nga sa barkada namin noon ay Kubo Boys. Dahil lagi kaming tambay noon sa isang kubo sa lugar namin pagkatapos ng klase. May mga pagkakataon noon na inaabot pa kami ng madaling araw na nagkwekwentuhan sa kubo na yon. Mga pangarap namin sa buhay at mga pagkakataon na gusto naming maranasan ang karaniwang na pag-uusapan namin sa lugar na yon. Doon nabuo ang pagkakaibigan na kailanman ay hinding-hindi ko makakalimutan. 5 kaming magbabarkada at ako lang ang nag-iisang babae sa grupo namin. Pero noong tumanda na kami at nagkaroon ng kanya-kanyang buhay, unti-unti ring nagkalayo ang landas naming 5. May isa na nanirahan sa ibang lugar, may isang nagtrabaho sa abroad, may isa namang pumanaw na. Ang tanging natitira na lang noon sa lugar namin ay ako at si Greg. Greg, saan punta mo? Kakauwi ko lang galing trabaho. Napadaan ako sa may kanto. Binabaklas na pala nila yung kubo. Aling kubo? Yung tambayan natin noon? Oo, ibinenta na pala nila yung lupa doon. Patatayuan yata nila ng bagong bahay kaya binabaklas na yung kubo. Oh, unti-unti na talagang nabubura yung memories natin dito, no? Oo nga eh. Isa-isa na nagsisialisan yung mga taga rito. Tapos yung mga lugar na kinalakihan natin, napapalitan na rin. Nakakalungkot naman.
Wala talagang forever dito. Tayo na nga lang yata natitira dito eh. Yung mga tropa natin, kalat-kalat na. Kaya nga eh. Baka mamaya pati ikaw aalis na rin dito ah. Di mangyayari yun. Dito nakatira buong pamilya ko. Kung mag-aasawa man ako, dadaling ko rito yung pamilya ko. Bakit? Ikaw ba? May plano ka rin bang umalis dito sa atin? Sa ngayon wala pa naman. May trabaho naman ako dito eh at saka wala pa naman akong planong bumuo ng pamilya. Pero di natin sure. Tingnan natin sa susunod na taon kung paano magiging takbo ng buhay ko. Pero ikaw, mukhang alam mo na kung anong mangyayari sa future mo ah. Nabanggit mo na yung tungkol sa pag-aasawa eh. Hindi naman na tayo bumabata. 27 na ako kaya dapat lang na pinagpaplanuhan na yung pagpapamilya. Ayoko naman magkaroon ng anak kung kailan matanda na ako. Oo nga naman. Ito bang girlfriend mo ngayon? Sure ka na ba talaga sa kanya? Sino? Si Vivian? Bakit? May iba pa ba? Malamang si Vivian yung tinutukoy ko. Tingin ko, panghuling girlfriend ko na to. Matagal na rin kami. 5 taon na rin. Di na rin biro yung 5 taon ha. Dapat lang talaga nakasal na ang kasunod niyan. Sa tingin mo? Oo naman. Bakit? May hinihintay ka pa ba bago mo pakasalan si Vivian? Wala naman. Pwede na nga ngayon kaso hindi pa raw ready si Vivian. Gusto niya maging stable muna kami pareho sa buhay para sa ganun hindi kami mahirapan. Siyempre, mas maganda nga na pinagpaplanuhan muna yung pag-aasawa. Maganda yung family planning muna bago mag-anak-anak. May point siya dun. Ikaw ba? Wala ka bang plano maghanap ng kahit boyfriend man lang? Wala pa ako naalalang nagkaroon ka ng boyfriend ah. Naku, alam mo namang stricto parents ko eh. Pulis ba naman si tatay? Takot silang ligawan ako. Yung ba talaga ang rason? Balita ko, may nanliligaw sa'yo nung nakaraang taon eh. Ano pala nangyari doon? Ayun, nagsawa na sa kakaligaw. Di ko rin naman kasi bet. Parang ang taas din naman kasi ng standard mo eh. Bahala ka dyan. Tatanda ka na lang talaga na hindi pa nakakaranas magka-boyfriend. Eh sa hindi ko type yung nanliligaw sa akin eh. Mahirap din namang ipilit. Sa bagay, maganda ka rin naman kaya okay lang sa'yo maging choosy. Actually, hindi naman ako choosy eh. Hindi ko lang talaga mahanap yung tamang tao. Yung crush ko kasi noon, taken na ngayon. Aba, sino crush yan? Kakilala ko ba? Ay, hindi mo kilala. Huwag mo nang kilalanin. At saka malabong maging akin yung taong yun. Bakit mo naman nasabi? Una, may long-term girlfriend na siya. Pangalawa, di niya ako gusto. Kapatid lang ang turing niya sa akin eh. Saklap naman noon. Hindi niya nakikita kung anong klaseng babae yung pinakawalan niya. Sabihin mo yan sa sarili mo. Ano yan? Kako, correct. Sinabi mo pa. Pero tiwala ka lang. Darating din yung tao na para sa'yo. Sana nga. Baka mamaya matulad na lang ako dun sa kubo na tambayan natin. Niluma na ng panahon. Hanggang sa makalimutan at palitan na lang. Magandang lalaki si Greg Papadudut. Matangkad siya, maputi at matataba ang pisngi. Siopaw nga ang palayaw ko sa kanya noong mga bata pa lamang kami dahil paborito kong pinipisil ang matatambok nitong pisngi. Masaya siyang kasama, masyadong friendly at madaldal sa mga taong trip niya. Pero ang maganda sa kanya, bawat lumalabas sa bibig ni Greg ay may sense. Matalino kasi nga siya. Sa aming 5, siya lang ang palaging pasok sa honor roll. Mas matanda siya ng 3 taon sa akin at parang nakababatang kapatid na ang turing niya sa akin simulat sa pool. Kung little sister ang turing niya sa akin, ako naman ay hindi. Matagal na kasi akong may crush kay Greg Papadudut. Literal na mga bata pa lamang kami noon ay nahuhumaling na ako sa angkin nitong kagwapuhan. Pero hindi lang yon ang nagustuhan ko sa kanya. Medyo bad boy din kasi siya noon. Pasaway at sakit sa ulo. Pero ang lahat ng ito ay nababawi naman niya dahil matalino siya at hindi niya napapabayaan ang pag-aaral niya. Yun ang isang bagay na nagustuhan ko sa kanya. Astig pero malambot ang nilalaman ng kanyang puso. Sa tagal ng pagkakaibigan namin ni Greg, never kong inamin sa kanya na may gusto ako sa kanya. Ayoko kasing asarin nila ako lalo't ako ang laging inaasar ng barkada namin bilang ako lang ang nag-iisang babae. Saka isa pa ay strong ang personality na ipinapakita ko sa kanila noon. Hindi pasok sa binuo kong ugali ang pag-amin na may crush ako sa isa sa mga kaibigan ko.
Kaya kinimkim ko na lamang ng matagal na panahon ang nararamdaman kong yon. Isa pa'y alam ko naman ang mga tipong babae ni Greg. Malayong malayo sa itsura ko at patunay nito ang ilang mga naging girlfriend niya na minsan na ring napasok sa barkadahan namin katulad ni Vivian. Greg? Greg! Oh, Asela, ano yun? Halika, may bibigay ako sa'yo. Ano, pagkain ba? Oo, paano mo nalaman? Pinagbalot kayo ni nanay ng spaghetti at Shanghai. Birthday ng kapatid ko eh. Kanina ko pa nga naririnig yung celebration nyo eh. Bakit kasi hindi ka pumunta? Sinabihan naman kita kahapon na pumunta ka eh. Nakatulog ako. Tsaka ang daming tao, nahiya ako. Wala naman akong kasama eh. Ikaw pa talaga yung nahiya. Puro mga kapitbahay lang naman natin yung nagpunta eh. O heto, Salamat. pakibalik na lang yung lalagyan mamaya ah. Sige, sige. Uy nga pala, kumusta yung ginawa mong surprise para kay Vivian? Successful ba? Oo, tuntua nga siya sa binili mo regalo para sa kanya eh. Nakita ko yun sa internet eh, tsaka romantic lalo kapag alam mo na kung anong kwento sa likod ng infinity bracelet. Ibang klase ka talaga mag-isip. Paano na lang ako kung wala ka? Ewan ko ba kung bakit wala ka man lang romantic side? Kalalaki mong tao pero hindi ka marunong magpakilig ng babae. Ang corny kasi. Tsaka, yun naman ang nagustuhan ni Vivian sa akin eh. Steady lang. Wala masyadong palapalabok. Straight to the point kagad. Sa bagay, medyo mature na rin kasi si Vivian. Kaka-30 lang niya, di ba? Oo. Kaya ako nga naisip na bigyan siya ng surprise party para sa birthday niya eh. Na ako rin naman ang nagplano. Oo nga. Di pa pala kita napapasalamatan sa ginawa mong pagtulong sa akin. Salamat ah. Yun lang? Salamat lang? Ang kuripot mo naman. Nagpa-birthday ka sa girlfriend mo tapos sa best friend mo? Salamat lang? Ano ba gusto mo? Babawi ako sa susunod. Ikaw? Ha? Ikaw. Ikaw ang bahala ka ako. Okay na ako kahit libre mo na lang ako ng kape, masaya na ako dun. Sige, libre kita sa susunod na weekend. Speaking of Vivian pala, hindi mo pa nakukwento sa akin kung paano kayo nagkakilalang dalawa. Bigla mo na lang siyang pinakilala sa tropa noon eh. Nakita ko siya online. May grupo kasi ako sinalihan. Grupo ng mga single. Doon ko siya nakilala. Sumasali ka sa mga ganong group? Noon yun. Na-curious lang naman ako kaya ako sinubukan. Tapos ayun, nagkausap kami ni Vivian sa chat ng ilang linggo. Nagkita kami one time tapos sunod-sunod na yung mga date namin hanggang sa niligawan ko siya. Sinagot niya ako. Ipinakilala ko siya sa inyo tapos yun na nga. Heto na tayo. Anong grupo ba yun? Makasali nga, baka makahanap rin ako ng future jowa ko doon. Hindi ko na maalala yung pangalan eh. Sabay na kami nag-live ni Vivian sa group na yun simula nung naging kami. Sayang naman. Alam mo, nung una mong ipakilala si Vivian sa amin noon, ang unang impression ko sa kanya, tahimik na masungit. Masungit? Bakit naman masungit? Ewan ko, yun yung vibe niya dati eh. Observant siya, hindi gaanong masalita. Pero kapag nagsalita, nangungurot yung sinasabi niya. Ah, oo, gets ko yun. Minsan, matalas talaga siya magsalita. Pero in fairness, natagalan mo ha kahit ganun siya magsalita. Wala eh, mahal ko eh. Tsaka, hindi naman issue sa akin yun. Maganda nga na lagi niya nasasabi sa akin yung hindi niya gusto para kapag may problema, naayos agad. Mabuti yan para hindi nagkakaroon ng mga hindi pagkakaintindihan. Kaya hindi nakakapagtaka na nagtagal kayo eh. Congrats sa inyo. Salamat. Nga pala, malapit na rin pala yung anniversary namin. Baka pwede magpatulong ulit ako sa'yo. Oo naman. Kailan ba? Matagal pa naman. Mga 2 buwan pa. Okay. Kontakin mo lang ako kapag may kailangan ka. Salamat. Salamat din dito sa spaghetti mo ha. You're welcome. Pakisabi sa kapatid mo, happy birthday. Sige, makakarating. Noong unay nasasaktan ako na ako ang ginawang takbuhan ni Greg tuwing nangangailangan ito ng advice o anumang tulong para sa relasyon nila ni Vivian. May mga pagkakataon noon na ako ang kasakasama ni Greg para mamili at pumili ng regalo nito para kay Vivian tuwing Valentine's Day, birthday at anniversary nila. May time nga noon na ako pa ang nagplano ng Valentine's date nilang magjowa. Kalaunan, natanggap ko rin naman ang role kong yon sa buhay ni Greg.
Hindi ganong klaseng relasyon ang inaasahan ko mula kay Greg pero wala akong magagawa kung tanging kaibigan lang talaga ang tingin niya sa akin. Pero noong bata ako ay hindi ko ikakaila na pinapangarap ko talagang maging boyfriend si Greg. Yun nga lang dahil sa takot na baka ma-reject ako at masira ang pagsasama naming dalawa ay never akong umamin ng pagtingin ko sa kanya. Masaya na ako noon kahit na saka lang ako binibigyan ng halaga ni Greg kapag wala na siyang ibang choice. Lalo na tuwing nagkakaroon sila ng hindi pagkakaintindihan ni Vivian. Tuwing magkakaaway sila ay sa akin natutuon ang atensyon ni Greg. Ako lang kasi ang nakakapagpakalma sa kanya at ayon sa kanya, ako lang daw ang nakakaintindi sa mga pinagdadaanan niya. Sa mga oras na ganoon ay napakasaya ko. Dahil para bang kahit papaano ay nakikita niya ang worth ko. Pero kapag okay na ulit sila ni Vivian, ang atensyon na yon ay bigla-bigla ring nawawala at nananatili akong option sa tabi niya. Kahit ganon man, ang nangyayari ay mas lalo pang lumalim ang pagtingin ko kay Greg Papadudot. Naging loyal ako sa kanya sa puntong kahit may ilanang mga kalalakihan ang nanliligaw sa akin noon, ay hindi ko sila sinasagot. Umaasa kasi ako noon na mabigyan kaming dalawa ng pagkakataon ni Greg. Siyang pangarap ko noon. Isang pangarap na gustong gusto kong maabot. Papadudot. Papadudot nagkaroon kami ng chance ni Greg na mas mapalapit pa sa isa't isa noong nagkaroon ng pandemic. Isa yon sa mga pangyayari sa buhay ko na hindi ko inaasahang mangyayari. Lockdown noon at pinagbawalan ng lahat na lumabas. Swerte ako dahil magkatabi lang ang bahay namin ni Greg. Kaya araw-araw pa rin kaming nakakapagkita. Isang bakod lang kasi ang pagitan ng bahay namin na kayang-kayang akyatin ni Greg. Tuwing bored kaming dalawa ay pinupuntahan niya ako sa bahay lalo na kapag walang tao doon. 3 lang kasi kaming nakatira sa bahay noong pandemic at pareho pang frontliner ang mga magulang ko. Nurse ang nanay ko samantalang pulis naman ang tatay ko kaya para maging safe ay hindi sila umuuwi sa bahay. Sa halip ay naka-quarantine sila. Dinadalhan na lang nila ako ng grocery sa bahay twice a week para meron akong makain. Samantala ang mga kapatid ko naman ay na-stuck sa bahay ng lolo't lola ko matapos silang abutan ng lockdown sa probinsya. Sa mga buwan na yon, si Greg ang naging kasakasama ko sa bahay. Lagi kami noong nanonood ng pelikula. Naglalaro ng online games at nagkwekwentuhan tungkol sa buhay-buhay. May nakalagay na nga noong hagdan sa may bakod namin para kung ako naman ang gustong bumisita sa bahay nila Greg, ay nakapupunta ako ng walang problema. Papadudot hindi ko makakalimutan ang mga araw na yon dahil doon ay mas naging close sa akin si Greg Papadudot. Umiiyak ka ba? Di oh. Umiiyak ka eh. Ang pula-pula na mata mo. Eh kasi naman, sa dami ng pwedeng panooring pelikula, bakit ba ito yung pinanood natin? Hindi ko rin naman alam na ganito yung ending nito eh. Mali ko ba na mamamatay pala yung lalaki sa dulo? My gosh, ang saklap ng love story nila. Akala ko yung babae yung mamamatay eh. Grabe yung plot twist ah. Hanggang ngayon pala, napakababaw pa rin ng luha mo. Iniiyakan mo pa rin yung mga pelikulang ganyan? Natatanda mo pa nung nag-film viewing tayo nung elementary? Pinanood natin yung pelikula ni Jose Rizal. Iniyakan mo rin yun eh. Nakakaiyak din naman kasi talaga yun eh. Tinulugan ko nga lang yung sa sinehan nun eh. Ay. Oh, anong next na papanoorin natin? Ganito na lang ba talaga gagawin natin araw-araw? Manonood na lang ng pelikula? Eh wala naman tayong magagawa eh, naka-lockdown tayo. Bawal naman lumabas para sana makagala. No choice kundi gumawa tayo ng sarili nating pagkakaabalahan. Mabuti nga magkapit-bahay lang tayo, pwedeng-pwede kang umakit sa bakod namin. Kung hindi, mamamatay na lang ako sa pagkabagot dito sa bahay. Halos napanood na natin lahat ng pelikula sa app na yan eh. Wala na magandang natira. Manood na lang tayo ng series kung gusto mo. Mamaya na. Pahinga muna tayo. Masakit sa mata yung halos 2 oras nakatutok sa screen eh. Sige, ikaw bahala.
So, anong gagawin natin ngayon? Magkwentuhan na lang muna tayo. Tungkol naman saan? Marami akong gusto ikwento ngayon sa'yo, lalo na sa problema namin ni Vivian. Bakit? Anong problema niyo ni Vivian? Nag-aaway na naman ba kayo? Simula nung nagka-pandemic, wala naman kaming ibang ginawa kundi mag-away. Ano na naman bang pinag-awayan ninyo? Tungkol daw sa pagre-reply ko na mabagal. Inaabot daw ako ng mahigit 1 oras bago ko ma-replyan ng mga chat niya. Ha? Para yun lang? Kaya nga eh, buong araw na nga kami magkausap eh. Maliit lang ng konti sa pag-reply, galit agad. Ano gusto niya? Oras-oras kami magka-chat. Miss ka lang siguro nun ng sobra kasi nga matagal na kayong hindi nagkikita. Oo, alam ko yun. Pati rin naman siya, miss ko na rin eh. Pero hindi ba pwedeng magpahinga muna kami mula sa pagchat-chat? Di ba pwedeng kumain, maligo, matulog? Hindi naman oras-oras hawak ko phone ko eh. Medyo nakakainis nga yung ganun. Pero intindihin mo na lang siya. Konting pag-aaway lang naman yan. Sure ako bukas maaayos nyo na yan. Hindi niya na ako pinapansin. Dahil lang sa nangyari? Nagkasagutan kasi kami. May mga nasabi ako sa kanya na dinamdam niya. Ano ba yung sinabi mo? Sinabi ko kasi nakakasawa na siya. Na lumalabas na yung totoong ugali niya. Na kung pwede, tigilan muna niya ako kahit 1 araw lang. Grabe ka naman. Alam ko, hindi ko naman sinasadyang sabihin yun sa kanya eh. Nadala lang ako sa bugso ng damdamin. Ngayon, ilang araw niya na ako hindi pinapansin. Pero ang tagal nyo nang magkasama. Dito pa ba masisira yung relasyon ninyo? Yun na nga ang problema eh. Ang tagal na namin magkasama. Ngayon lang kami naging ganito. Magkaiwalay. Hindi nagkikita. Ibang-iba tong sitwasyon namin kumpara noon. Paano ko siya masusuyo kung hindi ko siya mapuntahan? Bigyan mo na lang siguro ng ilan pang araw. Intindihin nyo na lang ang isa't isa. Mahirap mag-adjust ng ganito. Long distance ba naman kayo? Kaya malaking adjustment talaga yun. Sana nga lang talaga wag siya mag-isip ng kung ano-anong bagay. Bakit? Pinag-iisipan ka ba niya ng masama? Sinabi niya na may iba na raw akong kausap kaya mabagal ako mag-reply. Naku, patay tayo dyan. Meron ba? Wala. Siyempre naman wala. Wala naman pala. Patunayan mo na lang sa kanya na wala ka talagang kausap na iba. Ikaw lang naman palagi kong kasama eh. Wala nang iba. Huwag siyang mag-alala sa akin, Kamo, kasi safe na safe ka sa akin. Hindi inaasahan nila Greg at ng girlfriend niyang si Vivian na magkakaroon sila ng long distance relationship. Dahil sa lockdown ay pawang online lang ang communication nilang dalawa. Dahil hindi sila nakakapagkita ay palagi silang nagkakaroon ng miscommunication noon na karaniwan ay nauuwi sa awayan. Sobrang frustrated noon ni Greg. Dahil hirap na hirap siyang alagaan ng relasyon nila ni Vivian sa online lang. Kapag nagtampo kasi si Vivian ay hindi na ito namamansin. Hindi nagre-reply at hindi sumasagot sa tawag. May punto nga noon na blinak na niya si Greg. Kaya ginamit pa ni Greg ang account ko para makausap si Vivian. May pinagawayan noon sina Greg at Vivian na sobrang lala. Dahil frustrated ay pinuntahan ako ni Greg sa bahay 10 oras ng gabi. May dala itong alak at pinagsaluhan namin yon. Noong gabing yon ay nilabas ni Greg sa akin ang lahat ng hinanakit niya kay Vivian at kung paano siya unti-unting nawawala ng gana sa relasyon nilang dalawa. Nauubos na raw siya sa mga susunod na awayan nila na hindi maayos-ayos dahil magkalayo silang dalawa at hindi makapagkita. Inamin sa akin ni Greg noon na medyo lumalamlam na ang pagsasama nila ni Vivian dahil sa pandemic. Ang gabing yun ang isa sa mga pinagsisihan ko, Papa Dudut. May nangyari kasi sa aming dalawa noong gabing yon, dala na rin ang kalasingan namin. Alam kong mali ang ginawa ko na pumatol ako sa lalaking may karelasyon na, pero dahil matagal na ring nakatago ang pagtingin ko kay Greg, ay hindi ko na rin ito napigilan pa. Kinabukasan ay hindi namin pinag-usapan ni Greg ang nangyari sa aming dalawa, Papa Dudut. Parang walang nangyari dahil pareho namin itong ayaw pag-usapan. Hanggang sa naulit pa yon ng ilang beses. May pagkakataon noon na nagigilty ako sa ginagawa namin pero sa parehong pagkakataon ay nabulag ako ng pangarap kong mapasakin si Greg. Kaya hinayaan ko lamang yon. Hanggang sa lumipas ang ilang buwan,
Isang balita ang gumimbal sa aming dalawa, Papa Dudut. Knock-knock! Akala ko naman kung sino. Bakit ka naman ang gugulat dyan, Greg? Hindi ba ako napansin na umakit ako ng bakod nyo? Akala ko nakatingin ka sa akin kanina eh. Hindi kita napansin. Eh kung ganun, sino yung tinititigan mo mula sa bintana? Wala. Nakatunga nga lang. Halika, pumasok ka na. Ano plano natin ngayon? Manunod ba ulit tayo ng palabas? May dala akong chichirya. Ay, ikaw bahala kung anong gusto mo. Parang gusto ko manood ng horror ngayon. Gusto mo ba? Ikaw, kung yun ang gusto mo di manood tayo ng horror. Ba't ang tamlay mo naman yata sumagot? Okay ka lang ba? May sakit ka ba? Mamaya baka may COVID ka na ha? Wala akong sakit. Kung ganun, bakit ka ganyan? Wala ka ba sa mood? Sabihin mo lang, babalik na lang ako mamaya. Kumusta na kayo ng girlfriend mo? Ha? Bakit? May kinalaman ba siya sa pagiging matamlay mo ngayon? Wala naman. Curious lang ako. Okay na ba kayong dalawa? Actually, medyo okay na kami. Nakakapag-usap na ulit kami. May konting tampo pa rin siya pero nangako ko na babawi ako sa kanya. Tsaka nagkaroon na kami na agreement na magpapaalam kapag may ginagawa kami. Para walang nag-overthink tuwing late nagre-reply. Ah, ganun ba? Oo. Okay ka lang ba talaga? Yung itsura mo parang may dinaramdam ka eh. Buntis ako, Greg. Ano? Tama ba yung narinig ko? Buntis ka? Hindi ko alam kung accurate ba yung pregnancy test na in-order ko online pero 3 beses nang nag-positive yung mga test na ginawa ko Sigurado ka ba dyan? Baka naman false positive lang yan. Maniwala ka sa akin, hindi ko sasabihin to sa'yo kung hindi ako sigurado. Alam ko yung katawan ko at simula pa last week, may nararamdaman na akong kakaiba sa akin. Hindi pwede yan. Safe naman tayo, di ba? Gumagamit naman ako ng proteksyon. Paano ko mabubuntis? Hindi ko rin alam. Bakit ako tinatanong mo niyan? Anong gagawin natin ngayon? Huwag akong tanungin mo kasi maski ako, hindi pa nagsisink in sa akin na buntis ako. Ay, ano ba itong ginawa natin, Greg? Hindi to pwedeng malaman ni Vivian. Kababati lang namin. Kapag nalaman niya may nangyari sa atin, mas lalo masisira yung tiwala niya sa akin. Yun talaga yung pinoproblema mo? Paano naman ako? Anong gagawin natin kapag nalaman ng mga magulang ko na nabuntis mo ko? Huwag mo na lang muna ipaalam sa kanila. Hindi naman sila umuwi rito, di ba? Pero hanggang kailan? Malalaman at malalaman nila na buntis ako kasi hello, lalaki tong tiyan ko. Lalo na si nanay, nurse yun. Huwag muna tayo magpadalos-dalos. Pag-isipan muna natin kung anong gagawin natin. Ano pa bang ibang gagawin natin? Hindi option na magpalaglag hindi ko gagawin yun. Pero... Wala nang pero-pero. Papanganak ko to kahit anong mangyari. Kahit masira ang buhay ko? Yan ba talaga yung pinoproblema mo? Yung sarili mo? May girlfriend ako. Girlfriend na pakakasalan ko at gusto ko makasama habang buhay. Kung ganun, bakit mo hinayaang may mangyari sa ating dalawa? Bakit mas pinili mong pagtaksilan si Vivian kung siya palang babaeng pakakasalan mo? Hindi ko alam. Nadala lang naman ako ng tukso eh. Maski ikaw rin naman, ginusto mo yung nangyari sa atin Oo, ginusto ko yun kasi mahal kita, Greg. Ano? Anong pinagsasabi mo? Matagal na akong may gusto sa'yo. Seryoso. Di mo ba talaga alam? Hindi mo ramdam? Sobrang manhid mo naman. Hindi ko alam. Dapat hindi na lang ako nagpadala sa damdamin ko Simula pa lang alam ko nang mali yung ginagawa natin. Tignan mo, kinarma tuloy tayo. Ayusin natin to. Huwag ka mag-alala. Ayusin natin to. Noong nalaman ng mga magulang ko na nagdadalang tao ako, ay inilipat nila ako sa bahay ng tita ko para may makasama ako. Ayaw na nila akong iwang mag-isa sa bahay dahil wala na sila noong tiwala sa akin. Sobrang hiyang-hiya ako noon sa mga magulang ko dahil pansin ko ang pagkasira ng tiwala nila sa akin dahil sa mga nangyari. Nagkahiwalay kami ni Greg na mas lalong nagpahirap sa sitwasyon namin dahil hindi na ako pinapansin ni Greg noon tuwing mini-message ko siya. Lumipas ang 9 na buwan ay pinanganak ko ang baby ko, Papa Dudut. Sa bahay ako nanganak, ng mga panahong yon ay wala na kaming contact ni Greg. Iniiwasan niya ako dahil sa nangyari. Wala pa kasing kaalam-alam noon si Vivian na nabuntis ako ni Greg. Kahit na alam na ito noon ng buong pamilya niya.
Noong lumuwag ang restrictions, saka lang nagkaroon ng panahon na makapag-usap ang pamilya ko at pamilya ni Greg. Malapit nang mag-1 taon ang baby ko noong nakita ni Greg ang anak niya. Sa nangyaring pag-uusap ay napagdesisyonan ng dalawang pamilya na ipakasal kaming dalawa. Ayaw kasing pumayag ng tatay ko na maging single parent lamang ako. Gusto niyang magkaroon ako ng tradisyonal na pamilya. Kaya kahit ayaw sa akin ni Greg ay napilitan siyang panagutan ako. Bilang isang babaeng matagal na pinangarap si Greg, na mapa sa akin ay hindi ako masaya sa naging desisyon ng mga magulang namin, Papa Dudut. Alam ko kasing ayaw akong makasama ni Greg. Ramdam ko yon sa mga galaw at trato niya sa akin. Simula noong nabuntis ako ay hindi na kami katulad ng dati na masaya. May pader nang namamagitan sa aming dalawa simula noong nagbunga ang pagkakasala namin at yon ang isa sa mga bagay na hindi ko masikmura. Ang kamuhian ako ni Greg. Hindi nagtagal ay nalaman din ni Vivian ang nangyari. Hindi nagdalawang isip ang babae na hiwalayan agad si Greg. Hindi ako nakaligtas sa mga paninirang ginawa sa akin ni Vivian sa social media noon. Binansagan niya akong ahas, mga agaw, at kung ano-ano pa. Wala naman akong karapatang lumaban noon dahil alam kong ako ang nasa mali. Totoo na inagaw ko siya. Totoo na sinira ko ang relasyon nila ni Greg. Totoo na nagkasala ako at sobrang down ko noon. Dahil pakiramdam ko ay galit sa akin ang lahat ng tao. Sa totoo lang ay okay lang naman sa akin na itaguyod kong mag-isa ang anak ko. Hindi ko hinangad na pakasalan ako ni Greg dahil lang may anak kami. Hindi ko gustong agawin siya kay Vivian. Pero dahil ayaw ng tatay ko na masira ang pangalan niya ay pinilit niyang buuin ang pamilya namin ni Greg. Sa takot ay hindi na nakapalagpas si Greg. Ikinasal kaming dalawa at sa isang iglap ay nagkaroon ako ng pamilya pagkatapos ng pandemic. Papadudot hindi itinago ni Greg ang disgusto niya sa akin. Mula sa pagiging malapit na magkaibigan ay parang kaaway ang naging turing niya sa akin. Ni hindi niya magawang hagka noon ng baby namin. Para ba siyang nandidiri? Pinaparamdam niya sa akin na hindi niya gusto ang mga nangyari. Ipinamukha niya sa akin na ako ang sumira sa mga plano niya sa hinaharap. Ako ang dahilan kung bakit hindi niya nakatuluyan ang taong minamahal niya. Walang iba kung hindi si Vivian. Ganun man ang naging takbo ng relasyon namin ay tinis ko na lamang ang lahat para sa anak ko. Tumira ako kina Greg dahil siya ang unang nakahanap noon ng trabaho. Naging stay-at-home mom ako para mabantayan ko ang baby namin. Sinubukan kong maging matatag kahit na alam kong hindi ako tanggap ng buong pamilya ni Greg, Papa Dudut. Greg! Nandito ka na pala. Kumustang trabaho? Maayos naman. Halika, kumain na tayo. Sakto, kakapainit ko lang ng ulam. Kumain na ako sa labas. Kumain ka sa labas? Di ba sinabi ko sa'yo na magluluto ako ng hapunan? Dinessage ako nila mama. Sakto nasa labas sila kanina kaya doon na kami nag-dinner. Ha? Sumama ka sa kanila? Nagpaalam naman yata sila sa'yo eh. Ba't parang gulat na gulat ka? Oo, nagsabi sila na lalabas sila. Nag-offer kasi ako na magluto ngayon. Alam mo naman na ayaw nila sa akin eh. Ang hindi ko lang inaasahan, pati ikaw. Ganun din pala ang gagawin mo sa amin ng anak mo. Anong pinagsasabi mo dyan? Hindi mo napapansin kung paano ako tratuhin ng pamilya mo? Kung ituring nila ako, parang napakalaking kasalanan yung nagawa ko na hindi nila ako matanggap-tanggap. Lahat napapansin nila. Tapos ngayong ako yung nag-offer na magluto, kakain sila sa labas? Ang dami mo namang arte. Natural lang naman na kumain sila sa labas. Matagal na namin ginagawa yun. Nakakainsulto lang. Kasi aware naman sila na ipagluluto ko sana sila. Pero okay lang sana yun eh. Kung ayaw nila akong saluhan, sige lang. Pero ikaw?
Ikaw na asawa ko. Alam mo na magluluto ako ngayon pero mas pinili mong kumain sa labas? Ano ba kasi inaasahan mo mangyari? Tinanggap ka na nga namin dito sa bahay, di ba? Pinakasalan na kita't lahat at dayo pang sinasabi. Ang gusto kong mangyari, tratuhin niyo ako bilang tao. Kahit na magplastika na lang tayo dito, mas tatanggapin ko pa yun. Kesa harap-harapan niyo akong binabastos. May emosyon din ako, Greg. Hindi ko lang pinapakita sa inyo pero nasasaktan din ako. Ginusto niyo to, di ba? Pamilya mo nang pumilit na magpakasal tayo. Kayo ang may gusto nito, hindi kami. Walang may gusto nang nangyari. Hindi ko ginusto na maging ganito ang buhay ko, na isinusuka ng ibang tao. Hindi ganitong buhay yung pinangarap ko. Talaga ba? Hindi ba? Ikaw na mismo nagsabi sa akin na matagal mo na akong gusto? Baka nga ikaw pa rin plano ng lahat ng to eh. Nagpabuntis ka para makuha mo ako. Kapal ng mukha mo! Oo, gusto kita. Pero hindi ako ganong klaseng babae. Hindi ako magpapabuntis para lang makuha ko ang isang tao. Hindi ako ganon, Greg. Okay na sa akin na magkaibigan lang tayo. Okay lang sa akin na hindi mo nakikita yung halaga ko noon. Ikaw yung pinapangarap ko na alam kong hindi ko naman makakamit dahil alam ko naman na kailanman hindi mo ako magagawang mahalin. Alam mo naman pala eh. Bakit ka nagkaaga nito na para bang napakalaki ng utang ko sa'yo? Hindi mo ako mapipilit na gustuin ka. Ganon din ang pamilya ko. Kung makapagsalita ka, parang ako lang ang may kasalanan ng lahat ah. Ako lang ba ang gumawa nito? Ako lang ba yung nagkasala? Aminado ko, maling-mali na pinatulan kita. Pero ikaw din naman, di ba? Mas malala nga yung kasalanan mo dahil may girlfriend ka nung pinatus mo ko. Kaya huwag kang magmalinis, Greg. Huwag masyadong mataas ang tingin mo sa sarili mo dahil mas matindi ang kasalanan na ginawa mo kaysa sa akin. Alam ko yun. At araw-araw kong pinagsisisihan yun. Tuwing nakikita kita, naalala ko yung ginawa ko. Naalala ko yung babaeng sinayang ko. Naalala ko kung paano ko sinira ang future na dapat meron kami ni Vivian ngayon. Tuwing nakikita kita, naiinis ako dahil sa katangahan ko. Yun ang rason kung bakit hindi kita magawang gustuhin kahit bilang tao. Ikaw ang nagpapaalala sa mga kasalanan ginawa ko. Kung ganun, bakit mo ako pinakasalan? Bakit mas pinili mong makita ko araw-araw kahit na ayaw mo naman pala? May magagawa ba ako kung tatay mo na yung nagsalita? Anong laban ko sa polis? Mamaya papatay pa ako niyan eh. Hindi ganun ang tatay ko. At kung iniisip mo na ginusto ko ring mapasok sa ganitong sitwasyon, hindi. Kaya ko buhayin ang anak ko ng mag-isa. Ang hindi ko kaya ay ang wala siyang kilalanin na ama. Kaya sa gustuhin man natin o hindi, mananatili ako rito para sa anak natin. Para may kilalanin siyang pamilya. Papadudo tuwing nasa trabaho si Greg. Nagpupunta ako sa bahay namin kasama ang baby ko para lumayo sa mga biyanan ko. At least sa amin ay tanggap ako at hindi ako minamaliit. Kapag nasa bahay ako ay may pagkakataon akong makapagpahinga dahil nag-aagawan ang mga kapatid ko na alagaan at bantayan ang pamangkin nila. Saka na lang ako bumabalik kapag umuwi na si Greg. Hindi nagustuhan ng mga biyanan ko ang mga ginagawa kong yon. Sinabihan nila ako na tinatakasan ko lang ang trabaho ko sa bahay nila. Inaasahan kasi nila, Papadudot, na ako ang gagawa ng lahat ng mga gawaing bahay mula sa pagluluto, paglilinis at paglalaba kahit na dapat ang inaalagaan ko lang doon ay ang anak ko at ang asawa kong si Greg. Wala na akong pakialam noon kahit na ano pang sabihin nila. Tuwing nakakatapos ako ng gawaing bahay ay nagpupunta na ako sa bahay namin para makaiwas sa stress. Noong napansin ni Greg ang ginagawa ko ay kinausap niya ako na huwag ilayo ang bata sa mga lolo at lola nito. Pero sinagot ko rin naman si Greg na hindi ko gagawin yon kung hindi sana nila pinaparamdam sa akin ang disgusto nila. Masyado kasi silang obvious na ayaw nila sa akin. Ipinaalala ko kay Greg na kaya kong buhayin ang sarili kong anak mag-isa at kapag hindi nagbago ang turing nila sa akin, ay hindi na ako babalik pa sa bahay nila. Nahimasmasan si Greg matapos ko siyang i-real talk, Papadudot. Dahil after ng pag-uusap namin yon ay biglang nagbago ang ugali nito. Umayos na ang pakikitungo nito sa akin kahit naramdam kong napipilitan lamang siya.
Mas maganda na yon kaysa noon na harap-harapan ang pambabastos nila sa akin na palaging nakikita ng anak ko. Nang mga time na yon ay tanggap ko na kailanman ay hindi talaga ako magagawang mahalin ni Greg, Papa Dudut. Pinilit ko na lang natanggapin ang katotohanan yon. Ang mahalaga ay buo at magkasama kaming pamilya. Sa sumunod na taon ay umayos ang pagtira ko sa bahay nila Greg. Nakita ko kung paano naging masaya ulit si Greg, pero sa pagkakataong yon, nalaman kong hindi pala ako ang nagpapasaya sa kanya, kundi ibang babae, Papa Dudut. Greg, halika. Maupo ka na dyan at kumain ka na ng agahan para makapasok ka na sa trabaho. Salamat. Mukhang maaga ka ngayon ah. Una ako na yung traffic. Total, may oras ka pa naman. Baka gusto mong ipaghanda na lang kita ng lunch mo para makatipid ka. Hindi na. May extra naman ako eh. Kakain na lang ako sa labas. Tsaka hassle magbitbit ng baon. Marami akong dala ngayon. Maliit lang naman yung lalagyan ng pagkain mo eh. Kasyang-kasya dyan sa bag mo. Wag na. Alis na rin ako maya-maya. O sige, bahala ka. Kumusta pala yung plano mong paglipat ng trabaho? May nakita ka na bang malilipatan? Aha? Anong aha? Ha? Ano ulit yung sinabi mo? Diba plano mong lumipat ng trabaho? Tinatanong kita kung kumusta na. May nahanap ka na bang malilipatan? Okay lang naman. Paanong okay? Greg! Oh! Kinakausap kita. Kanina ka pa dyan sa cellphone mo. Sino ba yung kausap mo? At di mo man lang ako masagot ng maayos. Kumakain tayo oh. Pwede bang bitawan mo muna yung cellphone mo? Sinasagot naman kita. Wala pa akong nahanap na bago malilipatan. Kaya hindi muna ako magre-resign sa trabaho ko. Ayan, nasagot ko na. O ano, may tanong ka pa? Para ka namang reporter dyan, ang dami-dami mong tanong. Kung sana yan agad ang sinagot mo kanina, edi okay na. Para namang may maitutulong ka sa trabaho ko. Curious lang naman ako, bawal ba yun? Pwede ba mamaya mo na replyan si Vivian? Vivian? Ano pinagsasabi mong Vivian? Kahit itago mo pa yung kausap mo, alam ko kung sino yan. Kausap ko yung katrabaho ko. Lalabas kami pagkatapos ng trabaho. Anong Vivian ang pinagsasabi mo dyan? Huwag na tayong maglokohan, Greg. Alam ko naman hanggang ngayon kinakausap mo pa rin yung ex mo. O ano naman ngayon? Magkaibigan kami ni Vivian. Masama ba kung kausapin ko siya? Ex mo yun. Natural lang sa akin bilang asawa mo na maasiwa kapag kausap mo yung ex mo. Bakit? Anong karapatan mong pagbawalan ako na kausapin si Vivian? Karapatan? Asawa mo ko? Ako yung pinakasalan mo? Na hindi ko ginusto. Kaya huwag kang umasta na porket kasal na tayong dalawa. Hawak mo na buhay ko. Kakausapin ko kung sino man ang gusto kong kausapin. At wala ka na magagawa doon. Grabe. Hanggang ngayon? Nagbubuhay binata ka pa rin? Yun yung buhay na inagaw mo sa akin. Ah, talaga ba? Hanggang ngayon ako pa rin ba yung sinisisi mo sa nangyari sa atin? Ako lang? Ako lang yung may kasalanan kung bakit tayo nauwi sa ganitong sitwasyon? Ako lang talaga? Ang galing naman. O sige, ako na yung masama. Ako na yung sumira ng buhay mo. Pero tandaan mo, napilitan ka man o hindi, ako na ang asawa mo ngayon. At may karapatan ako sa'yo dahil ikaw ang ama ng anak natin. Ano nga yung gagawin mo? Pagbabawalan mo ang kausapin si Vivian? Pagbabawalan mo ang kontakin yung mga kaibigan ko? Sige, gawin mo. Pagbawalan mo ako pero hindi ibig sabihin nun na susundin kita sa gusto mo. Ano ulit yung hinahanap mo? Respeto, hindi ba? Kung gusto mong irespeto kita, irespeto mo rin yung mga bagay na gusto ko. Kahit kailan naman mula ako natanggap na respeto mula sa'yo pati sa pamilya mo eh. Kung alam mo lang yung pagtitiis at paghihirap na ginagawa ko. Lahat ng yon tinitiis ko para lang... Hello? Oo, sandali. Papasok na ako sa trabaho. Message na lang ulit kita mamaya. Tapos ka na magsalita? Alis na ako. Sandali, Greg! Nag-uusap pa tayo! Greg! Kahit na hindi ko nahulaan, alam ko sa puso ko kung kanino galing ang tawag na yon, Papa Dudut. Walang iba kundi mula kay Vivian. Ilang beses ko nang nahuli si Greg na kausap si Vivian. May mga pagkakataon na nasisilip ko sa cellphone niya ang notification ng message ni Vivian. Pati tuwing tumatawag ito at kitang-kita ang malaki nitong pangalan sa caller ID.
ni hindi man lang niya pinalitan ang pangalan nito. Nang gabing yon ay wala akong ibang ginawa kundi ang umiyak. Alam ko na hindi talaga ako mahal ni Greg, pero masakit pa rin para sa akin tuwing pinaparamdam niya sa akin na hindi talaga niya ako gusto. Kung sa ibang asawa, kapag nalaman nilang may ibang babae ang asawa nila, ay agad silang nagagalit, nangungumpronta at sinusugod ang mga kabit. Sa estado ko ay hindi ko magawa ang mga bagay na yon. Dahil alam ng lahat na ako man ang asawa, hindi naman ako ang totoong nauna. Ako yung babaeng nang-agaw. Ako yung babaeng pinakasalan lang dahil nabuntis. Simula pa lang ay wala na talaga akong laban kay Vivian. Mas malayo ang agwat namin pagdating sa estado ng buhay. Hindi pa kasama rito na mas maganda siya, mas sexy, mas mataas siya sa anumang aspeto ng buhay kumpara sa akin. Nakamit ko man ang lalaking pinapangarap ko. Wala din itong silbi kung hanggang noon. Kahit kasal na kami ay nasa ibang babae pa rin ang laman ng puso niya. Masakit at medyo tanga ako sa part na yon na tinanggap ko lang na nambababae ang asawa ko. Naisip ko na mas mabuti na yon kesa bumalik kami sa dati na hindi man lang nagpapansinan. Mas mabuti pa na okay siya sa akin kahit na ang kapalit nito ay may ibang babaeng nagpapasaya sa kanya, papadudot. Hindi na sekreto sa pamilya nila Greg na nakipagkita ito sa ibang babae. Open secret na sa lahat na kabit ni Vivian si Greg. Ang hindi na lang siguro nakakaalam nito ay ang sarili kong pamilya, papadudot. Kung papaano at bakit wala pa ring nakakarating na balita sa kanila, yun ang isa pa ring malaking misteryo para sa akin. Para bang naging okay na lang sa amin noon na nakikipagkita si Greg kay Vivian sa likuran ko. Tuwing gabi habang magkatabi kami sa kama ng asawa ko, ay tanging ilaw lang mula sa phone screen nito ang maaninag kasabay nito ay ang huni ng pagtatype nito. At maya't maya ay notification na. Nahuhuli ko rin siya na minsan na tumatawang mag-isa habang nakatalikod mula sa akin. Gabi-gabi ay laging mabigat ang dibdib ko dahil bago matulog, ang huling tao na nasa isipan ng asawa ko ay walang iba kung hindi si Vivian. Alam ko ang lugar ko at kapag kinukumpronta ko si Greg tungkol sa pangangaliwa niya, ay ako rin ang matatalo kaya minabuti kong manahimik na lamang at lunukin ang sakit na nararamdaman ng puso ko. Tuwing umuuwi si Greg ay lagi siyang good mood. Lagi maganda ang pakikitungo niya sa akin dahil alam naming pareho na masaya na siya sa buhay niya kasama si Vivian. Ako yung inuuwian. Ako yung nakakasama sa iisang bubong, ako yung asawa ni Greg. Pero ang sakit lang tanggapin na sa kabila ng lahat ng yon, nananatili pa rin ako ang pangalawa lang sa puso niya. Sabagay, yun naman talaga ang lugar ko simulat sa pool. Ako yung pangalawa lang mula sa anino ni Vivian. Kapag Valentine's Day, papadudot, Pasko, New Year ay laging nauna si Vivian. Si Vivian ang nakakatanggap ng bulaklak. Siya ang nabibigyan ng regalo. Siya ang nakakasama ni Greg sa pagsapit ng bagong taon. Hindi ko sila pinapakialamanan sa affair nila. Nagkunwari na lamang akong hindi apektado kahit na sobra-sobra na ang sakit na nararamdaman ko noon. Hanggang sa hindi nagtagal ay dumating ang araw na nabalitaan na rin ng tatay ko ang ginagawang panluloko ni Greg sa akin, papadudot. Greg! Mabuti nakauwi ka na. Kanina pa kita hinihintay. Huwag ka lumapit sa akin! Greg! Bakit nandito ka ba? Akala ko ba umuwi ka na sa inyo? Hindi. Hindi ako aalis dito hanggat hindi kita nakikita na okay ka. Anong pinagsasabi mong okay ka? Nakikita mo ba itong pagmumukha ko? Nagulpi ako, Osela. Mukha ba akong okay? Huwag mong sabihing inabutan ka ni tatay.
Anong inabutan? Pinuntahan niya ako mismo sa trabaho ko. Sa harap mismo ng mga katrabaho ko, pinagmukha niya akong kriminal. Ipinahiya niya ako pati sa harapan ng boss ko. Sorry, hindi ko naman alam na ganun ang gagawin niya eh. Ito ba'y gusto mo mangyari? Ha? Masaya ka na? Masaya ka na puro pasato pagmumukha ko? Ito na! Nakabawi ka na! Ano, masaya ka na? Hindi ko ginusto na bugbugin ka ni tatay. Hindi ko yun hiniling sa kanya at kailanman. Hindi ako matutuwa na makita kang ganito. Eh kung hindi mo naman pala gusto mangyari to, bakit niya nalaman? Paano niya nalaman may nangyayari sa amin ni Vivian? Hindi ko alam kung paano niya nalaman ang totoo. Kahit gaano ako nasasaktan sa panlulokong ginagawa mo sa akin, hindi ako nagsumbong sa mga magulang ko dahil ayoko silang masaktan. Kung paano man niya nalaman, wala akong alam dyan. Itanong mo sa pamilya mo na konsentidor. Baka sila yung nagsumbong. Peste boy to! Greg, sorry. Sinabihan ko naman si tatay na wag makialam eh. Sinabi ko sa kanya na ako na mismo mag-aayos ng problema nating dalawa. Hindi ko talaga inaasahan na pupuntahan kanya sa trabaho. Pasensya ka na. Sana mapatawad mo si tatay. Sa tingin mo maayos pa natin to? Wala na makakapag-ayos sa relasyon natin na Sela. Dahil simula pa lang, hindi na tayo magkasundo. Bugbugin pa ako ng tatay mo hanggang sa mamatay ako. Hindi na magbabago ang pagtingin ko sa'yo. Alam ko. Kaya nga hinahayaan na lang kita sa gusto mo eh. Hinahayaan lang kita kahit araw-araw akong nasasaktan. Tuwing gabi bago matulog, ang bigat-bigat ng dibdib ko pag nakikita kitang sobrang saya. Hindi dahil sa akin kung hindi dahil kay Vivian. Alam mo kung gaano kasakit para sa isang tao na makitang ibang taong nagpapasaya sa mahal niya? Oras-oras ko yung dinaranas, Greg. Pero kahit na alam kong never mo kong mamahalin, nagstay pa rin ako. Nandito pa rin ako sa tabi mo. Tinitiis lahat para sa anak natin. Alam ko na hindi mo ko mahal. Alam ko na kahit anong gawin ko, hindi ko makukuha ang pagmamahal mo kay Vivian. Alam ko yon. Pangalawa lang ako sa puso mo at tatanggapin ko yon para sa anak natin. Mabuti, alam mo! Halika na, may yelo sa ref. Lagyan natin ng yelo yung pisngi mo para hindi mamaga. Huwag na! Kailangan ko na mag-impake. Empake? Bakit? Para saan? Aalis mo na ako rito hanggat hindi umuhupa yung init ng ulo ng tatay mo. Huwag mo nang gawin yun. Ako nang bahalang makipag-usap kay tatay. Hindi mo nga siya napigilan, siguro na ako sa trabaho ko eh. Maniwala ka, kakausapin ko siya. Asela, binantaan ako ng tatay mo na papatayin ako kapag nakita niya pang magkasama tayo. Pero paano ang anak mo? Paano kung hanapin ka niya? Anong sasabihin ko sa kanya? Ikaw nang bahala. Magrason ka. Sabihin mo, nagtatrabaho ako sa malayong lugar. Basta, kung ano man ang maisip mo, ikaw nang bahala. Alam na ba to ng mga magulang mo? I-message ko na lang sila kapag nakalis na ako. Saan ka titira? Ba't ba ang dami mong tanong? Kaya ko ng sarili ko, Sela. Matanda na ako. Hindi ko kailangan ng concern mo. Problemahin mo na lang yung sarili mo. Kailan ka babalik? Di ko alam. Maiwan na kita. Mag-ayos pa ako ng gamit. Sandali lang. Tutulungan na kitang mag-ayos ng gamit mo. Simula noong nalaman ng tatay ko ang katotohanan ay kinuha niya ako kasama ang anak ko mula sa poder ng mga biyenan ko. Doon ay tuluyan nang nasira ang tiwala ng pamilya ko sa pamilya ni Greg. Kung gusto nilang makita ang bata ay kinakailangan silang mismo ang magpunta sa bahay. Pero hindi na yon nangyari, Papa Dudut. Kayang-kaya ni Greg na talikuran ang sarili niyang anak para sa one true love niya. Noong time na yon, alam ko na sa sarili ko na hindi na talaga magbabago ang relasyon namin ni Greg. Hindi na talaga darating ang panahon na matututunan din niya akong mahalin. Hindi na magkakatotoo ang gabi-gabi kong panalangin na makaranas ng isang masaya at kumpletong pamilya. Umaasa pa rin kasi ako noon na baka panandalian lang ang pagsasama nila Greg at Vivian. Umaasa ako na balang araw ay ako rin ang pipiliin ito kapag natapos na ang lahat. Nalaman ko na lamang na matapos umalis ni Greg para pagtaguan ng tatay ko ay tumira siya sa apartment ni Vivian. Ang puso ko na may nakaturok ng kutsilyo ay parang sinaksak ulit ng panibago
noong nalaman ko yon, Papa Dudut. Hindi ko ma-describe ang sakit na nararamdaman ko. Sobrang liit ng tingin ko noon sa sarili ko dahil kahit na anong gawin ko ay hindi talaga ako kayang mahalin o piliin man lang ni Greg. May pagkakataon noon na hinahanap-hanap ng anak namin si Greg dahil nami-miss na raw niya ang tatay niya. Patago ko noong tinatawagan si Greg para makausap niya ang anak niya at tuwing nangyayari yon ay dinig na dinig ko ang boses ni Vivian mula sa background. Patunay na magkasama talaga silang dalawa. May time pa nga noon na ipinakilala mismo ni Greg si Vivian sa anak namin. Doon ako nahimasmasan. Grabe na ang pambabastos na ginagawa nila sa akin noon. Kaya naisip kong tapusin na lamang ang lahat. Makikipaghiwalay na ako kay Greg. At ilalayo ko na sa kanya ang anak namin. Matagal ko yung pinag-isipan pero ilang araw bago ang pagkikita sana namin ni Greg, ay isang balita ang nalaman ko, Papa Dudut. Asela! Nandito ako! Greg, pasensya ka na, kararating ko lang. Pinatulog ko muna yung bata bago ako lumabas. Okay lang. Bakit mo pala ako gustong makausap? May gusto ko itanong sa'yo. Sakto. May gusto rin akong sabihin sa'yo. Pero sige, mauna ka na. Ano ba yung itatanong mo? Totoo ba yung nalaman kong balita? Anong balita? Nabuntis ka. Paano mo nalaman yan? Nabanggit sa akin ng kapatid ko. Alam mo naman ang chismis, mabilis kumalat. Totoo yung nasagap mong balita. Buntis nga ako. Ako ba tatay niyan? Wala naman akong iba eh. Sino pa bang magiging ama nitong dinadala ko kung di ikaw lang? Ay, akala ko naman kung nabuntis ako ng ibang lalaki. Hindi ganon, Greg. Marunong akong rumispeto sa pagiging sagrado ng kasal. Hindi ko magagawang manloko dahil may anak ako. At ayokong masira ang pangalan ko sa kanya. Anong plano mo ngayon sa bata? Ipapanganak ko siya katulad nung nauna. May tatay man o wala, tataguyod ko sila kahit mag-isa lang akong magulang nila. Anong ibig mo sabihin? Nandito naman ako ah. Tatanggalan mo na ba ako ng karapatan sa mga anak ko? Nandito ka? Kailan? Never ka namang nagpakaama sa anak natin eh. Paano mo nasasabing nandito ka? Alam ko, marami akong pagkakamali noon. Marami akong pagkukulang bilang ama at asawa. Pero ayoko mawali sa akin yung anak ko, Asela. Lalo na't magkakaroon ulit tayo ng isa pang anak. Ngayon mo lang naisip yan? Ang tagal kong nagtiis. Ang tagal kong naghintay na makita mo yung kahalagahan namin. Ngayon mo lang sasabihin ng mga bagay na yan? Kung kailan handa na akong iwan ka? Sorry. Sorry kung ngayon ko lang na-realize. Importante sa akin yung anak natin. Ayoko mawala sila. Ayoko lumaki sila nang walang tatay. Greg, alam mo ba kung gaano ko katagal pinag-isipan tong bagay na to? Ang tagal kong pinagdasal sa Diyos na gabayan ako para magawa ko yung tamang desisyon. Masakit para sa akin na layuan ka. Pero kung yun ang mas makakabuti sa akin at sa mga anak natin, gagawin ko yon. Ngayong nakapag-isip na ako at nagkaroon ng sapat na tapang, ganito ang gagawin mo? Sasabihin mo sa akin na hindi mo kami kayang mawala sa buhay mo? Hindi ba ikaw mismo yung umalis? Iniwan mo kami? Yun ang totoo, Asela. Bigyan mo ako ng second chance. Patutunayan ko sa iyo yung totoo. Paano si Vivian? Hanggat kasama siya sa buhay natin, hindi kita matatanggap. Oo, mali yung ginawa ko na ako yung nang-agaw. Pero matagal na panahon na yun. Kasal na tayo. Magkakaroon na tayo ng pangalawang anak. At kung hanggang ngayon, hindi mo pa rin siya mapakawalan sa puso mo, mas mabuting siya na lang ang piliin mo kaysa sa amin. Iiwan ko siya. Tatapusin ko na kung ano man meron kami ni Vivian. Bigyan mo lang ako na ilang araw para ayusin tong buhay ko. Pangako, ibibigay ko na sa inyo ang buong atensyon ko. Please, Asela. Patunayan mo muna na magbabago ka na. Ibalik mo yung tiwala ko sa'yo bago kita tanggapin sa buhay namin. Oo, gagawin ko yun, promise. Sana nga gawin mo. Sana totoo na to. Sana sa pagkakataong to, ako naman yung subukan mong mahalin. Magsimula ulit tayo. Subukan nating ayusin tong pamilya natin. Sige na, mauna na ako, Greg.
Ihahatid na kita. Hindi na. Kaya kong umuwing mag-isa. Ayusin mo na yung kailangan mong ayusin. At kapag ready ka na, mag-usap na lang tayo ulit. Salamat. Sana mapatawad mo ako sa lahat ng kasalanang nagawa ko sa'yo. Sana may puwang pa rin ako dyan sa puso mo kahit ilang beses na kitang sinaktan. Alam kong mahirap paniwalaan itong mga pinagsasabi ko ngayon. Pero nung nalaman kong magkakaanak ulit tayo, doon ko lang talaga napagtanto na hindi na ako binata. May 2 bata nang nakasalalay at umaasa sa akin. Hindi ko pwedeng talikuran yung responsibilidad ko na yun sa kanila. Katulad ng sinabi ko, ayusin mo muna yung issues mo bago ka bumalik sa amin. Mauna na ako. Nagulat ako noong pamilya ang pinili ni Greg Papadudut. Ready na ang puso ko noon na masaktan dahil sa inaasahan ko ay mas pipiliin ni Greg si Vivian kesa sa aming pamilya niya. Pero noong nalaman niyang magkakaroon ulit kami ng anak ay para bang nahimasmasan siya sa mga pinaggagawa niya sa akin. Iniwan ni Greg si Vivian at bumalik si Greg sa piling namin. Kinausap nito ang tatay ko at humingi siya ng tawad sa ginawa niya at humingi ng ikalawang pagkakataon para patunayan sa aming lahat na nagbago na siya. Kung si tatay ang tatanungin, hindi na dapat niya patatawarin pa si Greg. Pero dahil inaalala niya ang mga apo niya na mawawala ng ama ay mas pinili niyang bigyan ng second chance si Greg. Ipinakita naman sa amin ni Greg na nagbago na siya. Nag-iba na raw ang priorities niya sa buhay at hindi niya kayang iwan ang anak niya pati na rin ang magiging pangalawang anak namin. Para mapatunayan sa akin na hindi na sila nag-uusap ni Vivian, ay naging transparent sa akin si Greg. Ibinigay niya sa akin ang passcode ng phone niya para tuwing nag-overthink ako ay pwede ko raw i-check ang phone niya dahil alam niyang wala na akong tiwala sa kanya. Papadudot hanggang sa naisipan ko ang second baby namin ni Greg ay naging mabuting asawa siya sa akin. Hanggang ngayon ay buo pa rin ang pamilya namin. Mas masaya kumpara noon, mas tahimik at mas maayos na ngayong wala na ang isang Vivian na kahati namin sa atensyon niya. Ako yung pinili ni Greg at nagpapasalamat ako doon kahit naramdam ko na kahit anumang gawin ko. Ako man ang pinili ay mananatili pa rin akong pangalawa sa buhay nito. Wala na akong magagawa doon, ang mahalaga ay patuloy siyang nagpapakaama sa mga anak namin. Dito na po natatapos ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat at pagpalain po sana kayo ng Diyos. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Acela. Hindi madali ang magpatawad lalo na kung puso na ang nabasag. Pero mas mahirap ang mabuhay sa galit habang ang pamilya ay unti-unting nawawasak. Kung pinili mo magpatawad at muling magbukas ng pintuan ay gawin mo ito hindi dahil nakalimot ka sa sakit, kundi dahil pinili mong unahin ang pagmamahal para sa sarili mong pamilya. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories Number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Habang tumatanda ka, mas natututo kang pahalagahan ang ating kaligayahan. At minsan ay dumarating ang pagmamahal sa pinaka hindi inaasahang oras at pagkakataon. Pero handa ka bang magmahal ng taong mas bata sa iyo ng maraming taon? Dear Papa Dudut, ang sabi nila minsan daw ang tao tumatanda ng paurong. Nakagagawa ng mga desisyon na walang ibang iniisip kung hindi ang mga sarili nila.
Kasi nga ang gusto na lamang nila ay maging masaya at mag-enjoy sa buhay nila. Magandang tanghali, Papa Dudut, at sa mga kabarangay nating nakikinig ngayon. Just call me Martha. I'm 45 years old now at dating guro sa US. Doon na rin ako nakapag-asawa at bumuo ng pamilya. Kaya lang sa kasamaang palad, kakagraduate lamang ng unika iha ko nang mamatay ang asawa ko. At nang magkaroon ng trabaho ang anak ko ay nag-decide na akong umuwi na lamang ng Pilipinas at magtayo ng sariling negosyo. Maayos ang buhay ko sa lumipas na mga taon. Kahit madalas na mag-isa lamang ako, wala naman akong dapat na isipin kung hindi ang sarili ko. Bukod sa maayos naman ang negosyo ay maayos din naman ang buhay ng anak ko sa US. Kaya naman ang mga panahon na yon ay puro pag-i-enjoy na lamang sa buhay ang ginagawa ko, Papa Dudut. Sayaw pa tayo, Mars! Mars! Pahinga muna tayo. Ano? Ang sabi ko, magpahinga muna tayo kasi nangangawit na yung binti ko sa kakasayaw natin dito. Ay, ano ba naman yan, Mars? Sabi ko naman kasi sa'yo, dalasan mo pagsama sa akin sa gym. Gagawin ko talaga nang maabutan ko naman yung kaseksihan mo. Pero sa ngayon, umupo muna tayo kasi sumasakit na talaga yung mga kasukasukan. Ay nako, tara na nga dun sa table. Grabe, Mars! Ang taas pa rin talaga ng energy mo no hanggang ngayon. Hindi may de-deny na hawak mo pa rin yung title na Queen of the Dance Floor. Ay nako, maka-Queen of the Dance Floor ka naman dyan. Totoo naman, Mars. Aba, tinalo mo pa sa pagsasayaw yung mga bagets na humahataw sa dance floor kanina. Ay, mga kulang kasi sila sa exercise, kaya ang bilis nilang mapagod. Kung kasing sipag mo lang talaga ako mag-exercise, nako, baka magkasing sexy pa rin tayo hanggang ngayon. Naalala ko tuloy ng mga kabataan natin. Nagbibilang pa tayo ng mga nanliligaw sa atin. Pero, ikaw ang palaging nananalo dahil hindi hamak na mas maraming nagkakagusto sa'yo. Sino ba naman kasing hindi magkakagusto sa Campus Muse at Queen of the Dance Floor ng batch natin? Ay naku, matagal naman na yun, Mars. At matagal na rin lumipas ang kagandahan ng kabataan natin. Ay, Mars, teka. May nakatingin dito. Papalapit! Hi ladies. Free cocktails nga pala para sa inyo. Wow! Free cocktails! Anong meron, Pogi? May special promo kasi kami tonight para sa mga best dancers sa floor kanina. Ay, kasama ba talaga ako dyan o para sa kaibigan ko lang yan? Hoy, Lani, ano ba yung sinasabi mo? Nakakahiya naman sa kanya. Baka mamaya kung anong isipin eh. Nako, ayos lang yon miss. Magaling ka naman talagang sumayaw kanina. I'm Jeric nga pala, isa sa mga DJ sa resto bar na to. Ah! Oo, alam ko! Alam mo? Ibig sabihin, kilala mo na siya? Ay, hindi ko siya kilala, pero alam kong DJ siya. Kanina ko pa kasi siya nakikita na tumitingin sa'yo mula dun sa pwesto niya sa booth. Alam mo, Mars, kanina ka pa humihirit ng ganyan ha. Nakakaya na talaga dito kay Jeric. Jeric, pagpasensyahan mo na tong kaibigan ko ah. Ganyan lang talaga yung kakulit. Ayos lang, miss. I'm Martha nga pala at siya naman si Lani. Nice meeting you, ladies. I guess it's time for you to enjoy the drinks and the night. Thank you ulit dito sa cocktail na binigay mo ha. You're welcome, Martha. See you later. Tama ba yung narinig ko, Mars? Tinawag ka niyang Martha? Ano namang problema doon? Ayun naman talagang pangalan ko. Wala man lang miss, ma'am, o madam. Martha talaga, ang FC ha?
Alam mo, Mars, malakas ang kutob ko na type ka ng bagets na yan. Ay, grabe ka naman mag-isip, Mars. Nagbigay lang ng cocktail, type na kaagad ako. Eh bakit naman hindi? Kanina ko pa kaya siya napapansin na panay ang tingin niya sa'yo mula dun sa may DJ booth. Tsaka, aminin mo, yummy si bagets. Oo, pero alam mo namang hindi ako pumapatol sa mas bata pa sa akin, no? Kasi ayokong ako yung mas nag-aalaga pagdating sa relasyon. Malay mo naman, mabago ni bagets ang pananaw mo pagdating sa bagay na yan. Basta, malakas ang kutob ko, mukhang tinamaan sa'yo yang si Jerry. Papadudot, akala ko ay doon na matatapos ang pag-uusap namin ni Jeric dahil umuwi na rin kami noon ni Lani. Pero ang hindi ko inaasahan ay yung makatanggap ako ng tawag mula sa kanya kinabukasan. Kinuha niya raw ang number ko kay Lani nang magkita sila sa may labas ng restroom. Matagal din kaming nag-usap noon sa tawag at ang dami ko na agad nalaman tungkol sa kanya. Dahil may pagkamadaldal pala siyang tao. Nakwento niya na bunso pala siya sa 5 magkakapatid. Siya na lamang ang walang asawa dahil lahat ng mga kapatid niya ay may kanya-kanya ng pamilya. Madalas ng araw siyang tinutokso kapag may family gathering. Hinahanapan ng girlfriend o babaeng pakakasalan niya raw balang araw. Ang sabi ko naman, bata pa siya sa edad niya na 27 noon. Marami pa siyang makikilala, lalo na sa nature ng trabaho niya. Nang sumunod na mga araw ay pinagbigyan ko na rin si Jeric na magkita kami sa labas. Sa isang coffee shop kami nakita. At aaminin ko na lalo akong nagwapuhan sa kanya noong araw na yon. Noong nakita ko kasi siya sa club ay nakasuot siya ng maluwag na t-shirt. Pawis ang mukha at medyo magulo ang buhok niya. Pero nang araw na nagkita kami sa coffee shop nakasuot ng polo shirt, nakaayos ang buhok at walang bahid ng pawis ang mukha niya. Napaka-komportable ng pakiramdam ko noon na kausap at kasama ko siya. Kaya naman muling nasundan ang mga pagkikita namin. Mas naging close pa kaming dalawa hanggang sa tumatambay na rin siya noon sa bahay ko para manood ng movie Papadudot. Ang ganda ng ending ng movie, no? Nagandahan ka kahit parehong namatay yung bida? Oo, kasi namatay sila na pareho nilang alam na mahal nila ang isa't isa. Bihira na kaya ang ganun sa panahon ngayon? Naks, panahon ngayon parang ang tanda mo na. Totoo naman ang sinabi ko. Bihira na mangyari yung mamahalin mo ang isang tao hanggang kamatayan mo. Sa bagay, may punto ka naman. Iba na rin kasi talagang generation ngayon, ano? Karamihan sa mga tao, hindi na sineseryoso ang relasyon. O ay, mag-ice cream ka na muna. Thank you, Martha. Mukhang masarap to, ah. Ay, oo, favorite ko talaga tong ube na flavor. Dito nga palaging nasisira ang diet ko eh. Ay, hindi mo naman kailangang mag-diet kasi hindi ka naman mataba. Hey, akala mo lang yun kasi palaging maluwag ang mga damit na sinusuot. Uy, ang sexy mo kaya nung gabi sa club kung saan kita unang nakita. Maka-sexy ka naman dyan. Party dress kasi yun kaya medyo fit sa katawan ko. Bagay talaga sa'yo kasi lalong lumabas ang kaseksihan mo. Martha, may gusto nga pala akong itanong. Ano yun? Kaya ba hindi ka na nakipagrelasyon mula nung mamatay ang asawa mo? Kasi takot kang hindi seryosohin ang magiging karelasyon mo. At sino namang nagsabi sa'yo niyan? Si Lani? Hindi, hula ko lang yun. Bakit? Totoo ba? Alam mo, hindi naman ako takot pumasok sa relasyon. Siguro sabihin na nating sadyang masaya lang ako sa buhay na meron ako ngayon. Wala ka bang namimiss o hinahanap sa buhay na meron ka nung may asawa ka pa? Kaya naman ang ano? Gaya ng taong magpapasaya at magpapakilig sa'yo araw-araw. Minsan, kailangan din ng tao ng konting tamis sa buhay. Kung gusto ko ng tamis sa buhay, anytime pwede naman akong bumili ng ice cream na kagaya nitong hawak ko ngayon, ano? Hindi naman matamis na pagkain ang tinutukoy ko eh. Teka. Jeric! Bakit mo ko hinalikan?
I'm sorry. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Ayos lang. Wala namang problema para sa akin yung ginawa mo. Anong ibig mong sabihin? Okay lang na hinalikan kita? Oo, binata ka naman at matagal na akong byuda. Kaya wala akong nakikitang mali sa ginawa mo. Ibig sabihin, okay lang na halikan ulit kita? Hindi. Ha? Akala ko ba walang problema kasi pareho naman tayong single? Oo, pero ang ibig kong sabihin, mas okay kung ako ang hahalik sa'yo. Papadudot, hindi talaga ako attracted sa mga lalaki na mas bata sa akin. Never ako nag-entertain kapag alam ko na mas matanda ako. Ayoko kasi na ako ang nagdadala, pero iba ang charm ni Jeric. Kahit halos doble ang edad ko sa kanya ay nakita ko na medyo matured na siyang mag-isip at magsalita. Alam ko rin naman na hindi pera ang habol niya sa akin dahil may kaya rin siya sa buhay. Walang ibang responsibilidad kung hindi ang sarili niya. At ramdam ko na maganda ang intensyon niya para sa akin. Ayun nga lang ay hindi ko alam kung ano na ba ang estado ng relasyon namin noon. Pero ayos lang naman sa akin kasi wala pa rin sa isipan ko na pumasok sa seryosong pakikipagrelasyon. Ang mahalaga sa akin noon ay nag-e-enjoy ako sa kung ano ang meron sa aming dalawa ni Jeric Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudut na uwi rin po sa relasyon ang namamagitan sa amin ni Jeric. Siya mismo kasi ang humingi ng label at assurance sa aming dalawa. Gusto niya raw kasi na masiguradong wala ng ibang lalaki ang aaligid sa akin. Kahit nga ang kaibigan kong si Lani ay kinikilig noon sa aming dalawa ni Jeric. Sinabi niya na mukhang seryoso daw sa akin si Jeric. Inamin ko naman noon sa kanya ang katotohanan na hindi ako seryoso sa kung ano man ang meron sa amin ni Jeric. Oo, masaya at nag-i-enjoy ako sa company niya. Lalo na at first time kong makipagrelasyon sa mas bata sa akin. Pero wala talaga sa isipan ko na seryosohin ang kung ano man ang namamagitan sa aming dalawa. Pakiramdam ko rin naman noon, Papadudut, ay nasa stage si Jeric ng pag-i-explore kasama na ang pakikipagrelasyon sa mas matanda sa kanya. Ramdam ko na pareho kami ng hinahanap sa isa't isa. Gusto lamang naming mag-explore at mag-enjoy. At natagpuan namin yon sa isa't isa noon, Papadudut. Mabuti naman at sinagot mong video call ko, Mars. Oh, bakit? Akala ko ba kasama mo si Jeric sa birthday celebration ng kabarkada niya ngayon? Oo nga, nandito kami ngayon sa bahay ng kaibigan niya. Eh bakit parang inip na yung mukha mo? Tsaka, bakit parang nasa labas? Eh, nandito ako sa may garden nila eh. Mag-isa ka lang dyan? Oo, sinabi ko kay Jeric na magpapahangin lang muna ako dito sa garden. Nilalamok na nga ako dito eh. Ano ba kasing naisip mo at pumunta ka mag-isa dyan sa garden? Mars, naiinip na ako sa loob ng bahay kasama yung mga kaibigan ni Jeric. Yung iba sa kanila, ang lakas magyosi. Eh tapos hindi pa ako makarelate sa pinag-uusapan nila. Ano ba kasi mga pinag-uusapan nila na hindi ka makarelate, Mars? Eh, tungkol sa mga trending na video sa social media. Mga trending na sayaw at kanta. Tinuturuan pa nga nila ako ng dance step. Sabi ko masakit ang binti ko kaya sa susunod na lang. Dapat pinakitaan mo sila ng Martha dance step mo. Ay naku Mars, kung nakita mo lang sila kanina, ibang mga trip nilang mga sayaw talaga. Hindi carry ng katawan ko. At saka alam mo ba, pati pala size at design ng bra at underwear pinag-uusapan na ng mga bagets ngayon. Ay talaga ba? Oo,
Yung isang babae nga ron, kulang na lang maghubad at ipangudngud ang dibdib niya doon sa mga kasama namin. Grabe talaga mga kabataan ngayon, no? Ay naku, sinabi mo pa, Mars. Akala ko liberated na ako sa lagay na to eh. Iba pa rin pala talaga yung mga kabataan ngayon. Ay oo, ibang-iba talaga sila ngayon kumpara sa atin. Pero, maiba ako. Alam mo, pakiramdam ko, seryoso na yan si Jeric sa relasyon yung dalawa. Ha? Bakit mo naman nasabi yan? Kasi pinakilala ka talaga niya sa buong barkada niya. Hindi ba normal naman yun? Kung kasing edad natin siya, walang espesyal dun sa ginawa niya. Pero dahil malayo ang agwat ng edad natin sa kanya, gusto niya na ipakita sa'yo at sa barkada niya na proud siya sa relasyon yung dalawa. Babe! Ay, Mars, nandito na pala si Jeric. Tawagan na lang ulit kita mamaya, ha? Ay, sige. Mamaya na lang natin ituloy ang tsikahan natin. Bye! Eto, iced tea oh. Thank you, babe. Bakit pala hindi ka na bumalik sa loob? Honestly, medyo naiinip kasi ako eh. Hindi ako makasabay sa pinag-uusapan ng mga kaibigan mo. Ganun ba? Sobrang excited pa naman sila na makabanding ka. Lalo na si Paula, yung nagtuturo ng dance step sa'yo kanina. Hindi ko rin naman kasi masabayan yung dance step na tinuturo niya. Alam mo naman ako, hindi ako ganun sumayaw. Oo, alam ko. Sorry, binida ko kasi na magaling kang sumayaw eh, pero iba nga lang sa mga trip nila. Ayos lang. Pasensya na rin kung hindi ako makasabay sa trip ng mga barkada mo, ha? Pero hindi mo naman kailangang pilitin na sumabay sa kanila eh. Gusto mo ba umalis na lang tayo? Ha? Okay lang ba sa'yo? Oo naman. Ayoko na sayangin mo yung oras mo dito nang dahil sa akin, lalo na kung hindi ka naman pala nag-e-enjoy. Mabuti pa, manood na lang tayo ng sine. Maaga pa naman, kaya siguro may mapipili pa tayo ng magandang movie. Sige. Mas gusto ko nga yung idea mo na yan, babe. Sige, ako na lang ang taya ngayon sa movie ticket at popcorn natin. Uy, teka, anong ikaw? Ako ang taya kasi ako ang nagyaya na lumabas tayo ngayon eh. Kaya tara, magpaalam muna tayo sa mga kaibigan ko bago tayo umalis. Papadudot yun ang unang pagkakataon na nakilala ko ang mga kaibigan ni Jeric. Ayoko pa nga sanang sumama kaya lang ay napilitan na rin ako nang medyo magdrama siya sa akin. 3 buwan na rin kasi ang relasyon namin noon at matagal na niya akong kinukulit na gusto na niya akong ipakilala sa mga kaibigan niya. Palagi raw kasi niyang kinagkwento sa kanila at sobrang curious na sila na makilala ko. Kaya naman nang magpa-party ang best friend niya para sa birthday nito ay pumayag na akong sumama para makilala ito at iba pang mga kaibigan ni Jeric. Sa totoo lang, isa sa mga dahilan kung bakit ayaw ko makipagrelasyon sa mas bata sa akin ay yung mga bagay na kinasanayan nila. Mga party, alak, vape at kung ano-ano pa. Kahit na ilang taon akong tumira sa US ay hindi ako kasing liberated na mga ibang kabataan ngayon. At yung mga kaedad ni Jeric. Hindi rin ako makarelate sa mga pinag-uusapan nila na trending sa social media dahil hindi ako madalas na mag-internet talaga, papadudot. Bagay na nararamdaman ko ang pagkakaiba. Sandali lang, babe. Pahinga muna tayo sa pagtakbo. Medyo hinihingal na kasi. O sige babe, sakto. Upo tayo dun sa may waiting shed. Eto, bottled water. Thank you, babe. Pahinga muna tayo ng ilang minuto dito. 2 kilometers na lang naman ang kulang natin eh. Ano? 2 kilometers pa? Oo, konti na lang yun kasi naka 3 kilometers na tayo. Mamatay-matay na nga ako sa katatakbo natin kanina eh. Pwede naman nating mas bagalan ng takbo mamaya para matapos mo yung running workout natin ngayon. Ay, sige. Ang mahalaga naman eh matapos ko kahit hindi ganun kabilis, tama ba? Oo, kahit lakad takbo pa ang gawin natin mamaya. Yan talagang gagawin ko kasi baka hindi na ako makapag-gym bukas. Pero alam mo, ang galing mo nga babe, dati 1 kilometer pa lang tumitigil ka na kaagad sa pagtakbo. Ngayon nakadiretso ka na ng 3 kilometers na takbo. Palakas ka na ng palakas sa pagtakbo babe. Paano ba naman ako hindi lalakas? Napakahigpit pero napakahati naman ng running coach ko. Naku, yung hati medyo tagilid tayo dyan.
Pero yung mahigpit ako na running coach, i-claim ko na yan kasi para sa'yo din naman ng paghihigpit na ginagawa ko eh. Oy, teka, anong hindi ka hati? Halos nakahabol tingin sa atin yung mga babaeng naka-sports bra na nadadaanan nating tumatakbo kanina. Akala mo hindi ko napansin yun, ha? Nabilisan lang sila sa pagtakbo natin kaya sila napalingon. Ikaw talaga kung ano na naman yung iniisip mo. Babe, di ba nabanggit mo na mahilig ding mag-jogging si Trish? Palagi nga niya akong sinesenda ng picture niya sa mga fun run na sinasalihan niya sa US. Madalas din siya nagkikwento tungkol sa personal record na nahihit niya sa pagtakbo niya. At natutuwa talaga ako kapag yun ang topic namin dahil alam ko na pinaghirapan niya yun. Nakakatuwa naman at yun ang madalas niyang ikwento sa'yo. Naku, oo. Kaya nga nakahiligan ko rin ang pagtakbo dahil sa kanya. Ngayon lang talaga ako mas sinisipag. Bakit mo nga pala natanong? Wala lang. Iniisip ko lang kung ano kaya ang pwede naming pag-usapan na alam kong pareho kaming makaka-relate sa topic. Anong ibig mong sabihin na topic na pag-uusapan yun ng anak ko? Ang ibig kong sabihin, gusto ko lang na maging komportable siya, nakausap ako. Pag pinakilala mo na ako sa kanya. Abay, bakit mo naman naisip ang tungkol sa bagay na yan? Syempre, doon din naman tayo kasi papunta, di ba? Ipapakilala mo rin ako sa anak mo bilang boyfriend mo. Kasi babe, gusto na kitang ipakilala sa parents ko eh. Plano ko nga na isama ka sa family gathering namin next week para makilala mo na rin ang ibang kamag-anak ko. Teka, hindi ba parang masyado namang mabilis sa mga plano na nasa isip mo, babe? Maglilimang buwan pa lang ang relasyon natin. Babe, kagaya nga ng sabi ko kanina, doon din naman tayo papunta. Ipapakilala mo ako sa anak mo at ikaw naman, ipapakilala ko sa pamilya ko. Kaya bakit pa natin patatagalin yun? Pwede naman natin gawin yun habang maaga pa. Huwag kang mag-alala. Mabait ang pamilya ko, lalo na si Mami. At sigurado ako na magkakasundo kayong dalawa. Papadudot na gulat talaga ako nang sabihin ni Jeric na gusto na niya akong ipakilala sa pamilya niya. Nang marinig ko yun mula sa kanya ay kinabahan talaga ako. Hindi dahil sa excitement, kung hindi alam kong gusto ng iba na ang gustong mangyari ni Jeric sa relasyon namin. Papadudot, doon ko naramdaman na mukhang tama si Lani sa palagi niyang sinasabi na seryoso na si Jeric sa kung ano ang meron sa aming dalawa. Oo, may mga oras noon na nagpaplano si Jeric para sa future naming dalawa at gusto niya na sa susunod na taon ay kumuha na kami ng bahay para sa aming dalawa. Gusto niya rin na pagkatapos daw ng kasal namin ay sa ibang bansa kaming mag-honeymoon. At kung sino lang ang dapat na maging bisita sa araw ng kasal. Marami pa siyang mga plano at hindi ko naisip talaga na seryoso siya sa mga bagay na yon, Papadudot. Pero kinakabahan ako ng dahil doon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, nagsimula na po akong makaramdam ng pagkailang kay Jeric noon. Para bang nabawasan yung kilig at excitement na nararamdaman ko noon. Oo, at naging masaya ako sa relasyon namin, pero hindi talaga pumasok sa isipan ko na magiging seryoso siya sa akin. Na magiging seryoso kaming pareho. Kaya nga kapag nagtatanong siya kung kailan ko siya ipapakilala sa anak ko, ay umiiwas akong sagutin yon, Papadudot. Dahil wala akong balak na ipakilala siya sa anak ko na halos ilang taon lang ang tanda niya. Hindi ko rin ma-imagine ang sarili ko na magpapakasal ulit tapos sa mas bata pa sa akin. Doon na po ako nagdesisyon na simulang iwasan si Jeric. Binawasan ko yung mga oras na magkasama kami. Gumagawa ako ng dahilan kapag nag-aaya siya ng date. Sinasabi ko na umalis ako ng bahay at may mga kailangan na ayusin sa negosyo. Napapadalas tuloy noon ang pagdadrama niya sa akin. Dahil hindi ko sinasagot ang mga tawag niya. Sandamakmak na chat or text message naman ang natatanggap ko mula sa kanya. Hanggang sa isang araw ay hindi ko na siya naiwasan
nang bigla siyang pumunta sa bahay, Papa Dudut. Sakto naman na may ine-expect ako na delivery kaya lumabas ako at pinagbuksan ko siya ng gate ng mga oras na yon. Jeric, ikaw pala yung nag-doorbell. Oo, ako nga. Akala ko yung magde-deliver ng in-order ko na makeup sa online. Ah, ganun ba? Baka parating na rin yun mamaya. Pero mabutit pinagbuksan mo na ako ng gate, babe. Pasensya ka na. Madalas din kasi akong wala dito sa bahay. Ayos lang yun. Sabi mo nga, may inaasikaso kang mga papeles na may kinalaman sa negosyo mo. Ganun na nga. Kaya ba hindi mo rin nasasagot yung mga tawag ko? Oo, kasi kapag nandito ako sa bahay, madalas tulog naman ako eh. Nakakapagod kasi talaga yung mga inaasikaso ko sa labas. Tapos ang layo pa ng dinadrive ko pa uwi rito. Bagsak na talaga ako sa kama. Sabi ko naman kasi sa'yo sasamahan kita para may driver ka. Ayoko na rin kasing maabala pa kita. Alam mo kahit kailan, hindi ka naging abala sa akin, babe. Alam mo yan. At alam mo rin na ayokong masyado mong binibigay sa akin ng mga oras mo. May trabaho ka at sariling buhay na dapat asikasuhin. Pero parte ka naman ng buhay ko, kaya dapat inaasikaso din kita, babe. Kaya kong asikasuhin ang sarili ko. Hindi ka dapat mag-alala sa akin, Jeric. May problema ba tayo? Ha? Wala naman. Sigurado ka? Jeric, pwede bang sa ibang araw na lang tayo mag-usap? Gusto ko sanang... Kung wala tayong problema, bakit tinatawag mo ako sa pangalan ko at hindi babe? Pwede bang sa ibang araw na lang natin pag-usapan to? Teka nga. Jeric! Iniiwasan mo ba ako? Please! Gusto ko sana muna magpahinga. Gusto ko lang namang malaman kung ano bang dahilan ng pag-iwas mo sa akin, babe. Kung may nagawa ba akong hindi mo nagustuhan, pwede mo naman kasi akong kausapin eh. Ano? Gusto mo ba talagang malaman, Jeric? Gusto ko ng space. Space? Bakit? Anong nagawa kong mali para humingi ka ng space sa akin? Wala, okay? Wala kang nagawang kahit anong pagkakamali. Gusto ko lang huminga muna. Yung makakakilos ng hindi ko kailangan ipaalam sa'yo yung bawat galaw ko. Babe, kung nasasakal ka lang pala sa ginagawa ko, pwede naman akong mag-adjust. Hindi mo naman kailangan sagutin palagi lahat ng mga chat o tawag ko sa'yo eh. O kung gusto mo, babawasan ko rin ang mga pag-chat o tawag ko. Babe, hindi mo kailangan humingi ng space sa akin. Hindi mo ba talaga nakukuha yung point ko, Jeric? Gusto ko lang namang maintindihan mo na pwede naman nating ayusin to nang hindi tayo lumalayo sa isa't isa eh. Pero space nga mula sa'yo ang gusto ko. Yun ang gusto ko na ibigay mo sa akin. Martha, please. Martha, huwag mo naman gawin sa akin to. Umalis ka na, Jeric. Martha! Huwag ka nang gumawa ng gulo dito. Umalis ka na. At kung pwede lang ha, huwag mo akong i-chat o tawagan. Gusto ko munang matahimik ang mundo ko mula sa'yo. Kaya please lang, layuan mo muna ako. Papadudot ilang araw pa akong kinulit ni Jeric noon hanggang sa tuluyan na niya akong binigyan ng space. Sa totoo lang ay medyo nakahinga ako ng maluwag nang sa wakas ay nagawa kong humingi ng space sa kanya. Medyo nasasakal at nauumay na rin kasi ako sa sobrang kaswitan niya. At hindi ko na rin gusto ang mga planong binubuo niya para sa aming dalawa. Ayoko na siyang paasahin pa, Papadudot. Ayoko nang isipin niya na pareho kaming seryoso sa relasyon naming dalawa. Hindi ko naman kasi talaga alam na aabot sa puntong gusto niya akong pakasalan sa hinaharap. Nabanggit niya pa nga noon na kung hindi ko na raw siya mabibigyan ng anak, ay pwede naman daw kaming mag-ampon at sigurado daw siya na magiging mabuti pa rin kaming mga magulang. Yung mga plano niya na yon ay wala sa mga plano ko para sa sarili ko. Kaya bago pa mas lumalim ang nararamdaman niya para sa akin ay tinapos ko na ang namamagitan sa aming dalawa, Papadudot.
Martha, pwede ba tayong mag-usap? Mars, hintayin na lang kita sa parking para makapag-usap muna kay ni Jerry. Sige, Mars. Tungkol saan pa bang gusto mong pag-usapan natin, ha, Jeric? Siyempre, Jeric, hindi pa ba malinaw sa'yo ang lahat? ang alin ba, Martha? Humingi ka lang naman ng space sa akin, di ba? At binigay ko yun sa'yo. Siguro naman oras na para ayusin na natin tong dalawa. Wala na nga tayong dapat ayusin. Hindi mo pa rin ba talaga nakikita yon? Pero ano ba talagang nagawa kong mali, Martha? Bakit bigla na lang gusto mo nang tapusin ang relasyon nating dalawa? Dahil alam kong wala nang patutunguhan tong ginagawa natin. Itong relasyon natin. Paano walang patutunguhan? Martha, seryoso ako sa'yo. Alam mo yan. Mahal kita. Mahal na mahal. Hindi kita mahal. Anong sabi mo? I'm sorry, pero kailangan na nating tapusin ang lahat sa ating dalawa. Sorry kasi nakikipag-break ka na talaga sa akin? Sorry kasi hindi mo ako mahal? O sorry kasi kahit kailan hindi mo naman talaga ako minahal? Martha, minahal mo naman ako, di ba? Sabihin mo sa akin. Minahal mo ako, di ba? Baka naman pwede nating subukan na ayusin to. Promise, mas magiging maayos din akong boyfriend sa'yo. Susunod ako sa lahat na sasabihin mo. Ibibigay ko sa'yo lahat ang gusto mo. Martha, please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo naman gawin sa akin to. Jeric, I'm sorry talaga pero hindi ko na kayang ituloy pa yung relasyon nating dalawa. Ano bang kailangan kong gawin? Gusto mo bang lumuhod ako sa harap mo? Eto! Gagawin ko para lang balikan mo ako! Ito! Jeric, ano ba? Huwag kang lumuhod! Intindihin mo na lang sana yung desisyon ko. Ayoko na mas masaktan pa kita kaya ginagawa ko to. Mahal kita, Martha. Hindi ko kaya mawala ka sa akin. Hindi ko kaya. Please naman. Please ayusin naman muna natin to. Sorry, Jeric. Pero wala na talagang pwedeng ayusin sa ating dalawa. Sorry. Taalis na ako. Kailangan ko na rin umuwi. Martha, mahal kita! Mahal na mahal kita! Parang awa mo na! Huwag mo akong iwan, Martha! Martha! Papa Dudut, hindi rin naman naging madali sa akin ang pakikipaghiwalay kay Jeric. Kahit paano ay naging espesyal siya sa akin at aaminin ko na napakilig niya rin talaga ako. Para kung bumata ng 10 taon ang mga panahon na magkarelasyon kaming dalawa. Wala siyang ibang pinaramdam sa akin kung hindi puro kilig at saya lamang. Siguro kung nakilala ko siya noong kabataan ko at pareho kami ng edad ay baka siya na ang nakatuluyan ko. Pero hindi ngayon na gusto ko na lamang mag-enjoy sa buhay na mag-isa. Hindi rin kagad sumuko noon si Jeric, Papa Dudut. Sinubukan niya pa rin gumawa ng paraan para magkabalikan kami. Sa kabila ng ilang ulit na pagtataboy ko sa kanya, may ilang beses pa siyang pumunta sa bahay para subukan na kausapin ako. Pero hindi na ako lumalabas para harapin siya. Kinukulit niya si Lani na tulungan siyang makausap ako at may isang beses na pumunta siya sa bahay na lasing at sumisigaw sa labas. Napilitan akong lumabas para kausapin siya. Halos sumagulhol ulit siya at nagmamakaawa na balikan ko siya. Hindi ko na rin tuloy napigilan ang sarili ko na maluha noon dahil sa awang nararamdaman ko. Hindi ko naman talaga gustong paasahin at saktan si Jeric noon. Gusto ko lamang na mag-enjoy sa buhay at maging masaya. At kahit ramdam ko kung gaano kaseryoso sa akin si Jeric ay hindi ko na siya pwedeng paasahin pa. Dahil alam ko na magkaiba kami ng pananaw sa buhay. At sa bandang huli mas masasaktan ko lamang siya. Nagigilty pa rin ako hanggang ngayon pero umaasa na mahahanap na ni Jeric ang babaeng masusuklian ng tama ang pagmamahal niya.
Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at salamat po sa pagbibigay ng oras sa pagbabasa ng aking sulat. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Martha. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.